An incredible day for MLBB fans. Impressive action coming your way. And we have Mobile Legends supporters from all across the globe tuning in just to witness this exciting showdown. This is an event that you don't want to miss. Welcome to the Grand Finals of MPL-Philippines Season 7. Ako po si Mara Aquino, your host, and my partners here at the panel, Renmar the Raptor and Womi, are just as excited as I am. Yeah, excitement is the key term here. Kung sino man team ang sinusuportahan mo, hindi lang dito between Execration and Blacklist International, whoever you support, it just all boils down to this because all the eyes from everyone who follows MPL are here on the Grand Finals. History will be made today. At gusto ko lang din ibalik 3,000 plus teams in the open qualifiers. At nandito na tayo sa final 2 teams, the best teams in the Philippines. This is going to be an exciting best-of-7 series. MPL Philippines Season 7 is presented by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. Double up on your passion and achieve that double GG with Smart Double Giga Games. MPL Philippines Season 7 is also brought to you by Oppo A94. Experience gaming at full speed with the all-new Oppo A94. Get yours now for only 13,999 pesos. MPL Philippines Season 7 is also presented by Head & Shoulders. Put your game face on and finally say goodbye to those awkward hashtag It's a GG moment thanks to Head & Shoulders. 100% dandruff-free and itch-free. Now, Max Pinabango pa. MPL Philippines Season 7 is also brought to you by Master. Bring your clay game with the new Master all-in-one clay wash. Sikreto ng mga guwapo. Ngayon, Renmar the Raptor, Womi, papakita natin ang ating schedule for today. This really impressive lineup that we have for the Grand Finals. Dominance versus Destiny. Magaganap na ang labanan ng Blacklist International and Execration. Grabe talaga yung storyline ng dalawang teams na to. For V-Wise and for the members of Blacklist International, it is their chance to finally prove that they deserve the title of being the most dominant team kasi alam natin they had the best record going into the playoffs and they want to continue that and cap it off with the championship. Meanwhile, for Execration naman, nakita natin kung paano nila ginapang ang lower bracket at papunta dito sa Grand Finals. This is the Cinderella run of all Cinderella runs dito sa MPL Season 7 at nadagdagan pa ng biggest upset sa Season 7 after nila natalo ang M2 World Champions. Tamang-tama yan, magkaiba sila ng path papunta dito sa ating Grand Finals. Pero balikan natin ang kanilang history. Noong Season 7, nagtapat itong dalawang koponan at ang Blacklist International natuwan ang Execration. Blacklist, pinakita nila na kapag short ang kanilang laban, they get to win the games. Pero pagdating ng 25 minutes and above, ang Execration talaga, ang masters ng late game. Yeah, the late game, in terms of the drafting for these two teams, you're really gonna want to make sure na maganda yung scaling nila going into the late game. You're gonna watch out for the Aldous pick of Wise. You're gonna watch out for the Harith and Alice and the Claude of Kelra. And so many more other heroes we have to watch out for. And looking at the matchups as well, gusto ko yung nabanggit ni Mara na pagdating talaga ng late game, Execration, parang hindi natatapos ang laro hanggat sila ang manalo. Etong koponan ng Blacklist International, they've stuck with the same lineup that brought them the dominance para sa ating regular season. Nandyan si Oh My Venus, Wise, Edward, Oheb, and Eston. Magkakalaban ang dalawang potential rookie of the seasons. Of course, we've been giving a lot of highlights to Oh My Venus, Wise, Edward, and Nesson. We have to highlight the young rookie Oheb who's been having a fantastic run so far. Last season, it was Flap TZ in his rookie season run. Now, it's Oheb. Pero sa Execration, mamaya makita natin yung lineup nila. Yeah. Tingnan natin ang lineup ng Execration and they've stuck with this lineup all throughout the season. Nandiyan si Atumax, Kiel VJ, Renjo, Calra, and Chuck Mamba. During the playoffs, ito talaga ang nagbigay sa kanila ng success. Almost all of their games nanalo through the late game. And even when all of the odds are stacked against them, talagang nakakahanap sila ng milagro. And speaking of milagro, mukhang kakailanganin muli nila ang mga milagro na yon dahil malupit ang matchup na to. Sobrang exciting nga ng ating matchup. Meron tayong mga manlalaro looking to get the 3rd MPL Championship. Pero itong Blacklist International, they want to take the crown for today. Pagtabihin natin ang stats ng parehong koponan. Look at that, the first blood, turret destroyed, turtle secured,
really, actually turtle secured. Yung dun laman yung Blacklist International. First blood count and turns destroyed more on the side of execration. So Blacklist International, dapat alagaan talaga nila dito yung side lanes nila. They have to watch out for the split push. In the playoffs, nakita natin dito si Renjo. Lagi niyan tinatrabaho yung side lane. Kung saan man siya mapupunta, he will continue to push that no matter what. So Blacklist has to watch out. And doon nga sa mga stats na yun, mapapansin din natin ang pinaka-stellar difference talaga ay yung KDA average ng Blacklist International, showing how efficient the agents are. Pero para naman sa execration, di naman nagkakalayo sa mga ibang stats. So feeling ko, this is gonna be another close match. Napaka-efficient din ng dalawang manlalaro at pagtatabihin natin sila. Nandyan si Oheb mula sa Blacklist International and Kaura mula sa execration. Look at those stats for Oheb. Number 1 in average KDA, number 9 gold per minute, 22 in kill participation, pero lamang lahat laban si Kelra. That's because Oheb had a better regular season and Oheb has also had a fantastic playoffs run. Pero si Kelra nag-step up talaga para sa execration this playoffs. Yeah, during this playoffs, karamihan ng mga games ng execution, makikita talaga natin na ang mga clutch plays ay nanggagaling kay Chakno at kay Kelra. At kanina lang nakita natin kung gaano ba kalakas si Kelra during the playoffs. Many teams have tried, but so far, none have been able to break the code that Blacklist International. With a 12-1 record in the regular season, 92% match win rate, they cruise through the upper bracket of the playoffs and into the grand finals. But before they compete for their first MPL title, let's take a look at their journey this season 7. But right now, Turtle goes over to Blacklist and so dalawang bala na lang ang kulang dun sa base. Pwede na talagang tapos. MPL Season 7 is sobrang magiging smooth yung run namin and I'm confident na kaya namin maging contender for the title. Sa lahat ng mga kalaban namin sa Season 7, kahit iba nyo pa lahat ng hero ko, may magagamit pa din ako sa inyo. All the members of Blacklist as Edward from the back lines going for a TP after a double kill. Diving in on the backside, he is jumping as much as possible with the demonic force, but is whittled down instantly by wise Blacklist. Trying to Queen caught in the middle. Genji, isama mo na yung slow ni Oh My Venus, Enchanted Talisman. that was funny. The eye for an eye didn't actually stop Daytona's welcome there, and here's the retribution here for Oh My Venus with the airstrike that you mentioned before shuts down Lord Hades. Sa lahat ng makakalaban ng Blacklist International sa MPL Season 7, be sure na maghanda kayo kasi pakikitaan namin kayo ng kaiba't ibang strategy. Madami siya output dito ni OM at ayun pa si Edward with the stickiness na ngayon tumatakbo na sila. Welcome to Matilda Airline! Blacklist International, they want to end this game as soon as possible. It has been such a smooth path for the Blacklist International. Here are their keys to victory. First, they need to cut their momentum short. Secondly, prevent the double K double core. Third, watch out for Chuck Attack. Take out hard engaged heroes and finish the game early. Looking at the key to victories para dito sa Blacklist International, unang-una, crucial na patigilin ang hot streak na meron ang execration ngayon. Dahil kahit hindi natin nakikita sa statistics kung ano bang nadadala ng momentum, kitang-kita naman kung paano naglalaro ang execration sa ganito kainit na streak. Simula kahapon pa ay sobrang lakas na nila. Cut their momentum short was one of the highlighted key to victories there for Blacklist International, and they need to do just that laban sa execration. Alam natin, ever since Season 6, ever since the identity of this team was formed, na malakas sila early to mid, na they can bring out a sudden aggression na biglang masusurpresa ang kalaban nila. I believe Blacklist International has the knowledge, the tools, and the capability to make sure that doesn't happen. Iba naman ang landas ng kanilang competitors. Execration started from the bottom, now they're here in the grand finals. After struggling in the regular season, they are peaking at the right time and even slayed giants in the lower bracket playoffs. On their way to their grand finals, but before they aim for their first crown, let's take a look at their long journey here this season. Natanggal kami ni Kuya Rech at ako.
sobrang motivated ko na parang gusto ko patunayan na hindi naman ako totally umina eh. Kinulang lang ako sa pagbabatak. Kampante ako, pero yung pagkakampante ko na makaya namin mag-champion is hindi ko kulangin sa practice. Kumbaga, mas dodoblein ko yung kung paano ako nag-champion ni season 4, season 5. Jack Mamba! Jack no, Jack no, Jack no! Target and Boshi! Champo! Yeah! Oh my goodness! Nagkakabatuan na! Gets Lusty, that's the damage on the Revo actually, not Lusty! This Lord still Blazing to Duet! Blazing Duet! Can Execration steal this away somehow? Lord! It gets secured by E2 Max! Joke lang pala! Diver Boy mas start easy, pero nakapag-killing spree! Dami pang minions! Execution! Execution! Execration will eliminate the M2 champion! Para sa execration ang kanilang keys to victory, they need to ride their momentum. They need to be mindful of Blacklist early rotations. Watch out for Edward. Win side lane matchups and take it to the late game. And they've proven that. The masters of the late game. Oh, sinabi na nga ni Omi kanina, Execration's late game is something that when it happens, even if it gets to 50 minutes, 1 hour, make it 2 hours na rin. Kaya pa rin ng Execration na makahanap ng sitwasyon to turn that into a victory. But yeah, they have to watch out here for the early game rotation of Blacklist International. Yung ultimate bonding experience, the main three of Oh My Venus, Wise, and Eson. Pero minsan na nga nag-iba-iba yan. Si Edward nagro-rotate with the 3 or si Oheb nagro-rotate with the 3. Whatever happens here, kung gusto mo makaabot sa late game laban sa Blacklist International, you have to watch out for that Blacklist rotation. At ito rin, you have to watch out para sa ating live watching rewards dahil gusto namin kayong ma-reward just for watching this live. Meron tayong QR code right over here. First, 50,000 kada game day ang pwedeng manalo ng mga papremyo. At meron din tayong mythical raffle draw. Now, if you filled out the form, you will stand a chance to win the one and only mythical prize, exclusive in-game reward worth up to 300,000 diamonds! Pipili kami ng isang lucky winner today after the team gets the match point in the grand finals. Now, the mythical prize will contain the following: a huge amount of in-game items worth 300,000 diamonds. You also will get to have Oppo A94, the one that I've been holding all season. You will get to have this. And of course, we also have Secret Lab Charcoal Blue Omega, the ones that the casters have been sitting on, super comfortable. I'm sure you really get to enjoy this, lalo na dun sa mga rank games nyo. Meron din tayong 1-year supply of Head & Shoulders shampoo, Havianas vouchers, Paymaya credit voucher, Jansport insulated water bottle na sobrang sakto sa mainit na panahon, 1-year supply of Master Clay facial wash, and MLBB merchandise. Momi Reptar, kung kayo ang mananalo dito, ano nga ba dyan sa mga papremyo na talagang gusto nyong makuha? Ako, para sa akin, pwedeng dalawa, Mara, kasi Sige. nakaka-tempt yung 300,000 worth of in-game merchandise eh. Pero gusto ko rin naman mag-uwi ng isang Secret Lab chair. Uy, oo. Ikaw naman, Ranmar. Oppo A94 Secret Lab Chair, baka naman. Eto na, sisimulan na natin ang ating aksyon. Get ready because you're about to witness an intense grand final action. Blacklist International kontra Execration. Casters, pasok. Destiny fulfilled para sa Blacklist International and Execration. Who would have thought na aabot tayo dito sa MPL-Philippines Season 7 Grand Finals presented by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. Double up your passion and achieve double GG with Smart Double Giga Games. Ako po si Manjin Valdas, kasama ko si Rob Luna. And again, Rob, sinong mag-aakala na dito tayo aabot? Ang daming ginulat, most likely sa Execration pa lang, pero Manjin, this is the grand finals. The giggle is indeed real, pero syempre nais nating ipaalala lahat about sa ating COVID-19 pandemic. We encourage everyone to follow the government's health and safety protocols. This includes practicing social distancing, wearing of face masks, face shields, sanitizing, proper hand washing, and staying at home as much as possible. Let's all do our part and help stop
COVID-19. It's Championship Sunday at wag na nating patagalin. This draft is brought to us by Smart. Here we go. Instant lock. Hina-hype ko na agad, Rob Luna, dahil Estes ang first pick ng Blacklist International. Yes, bihirang-bihira na makalusot ang Estes dito for Blacklist International. Kung papansinin mo, halos lahat na kanilang nakatapat, yan isa sa permaban. Pero for execration, willing sila na labanan itong Estes basta hindi magamit ng Blacklist ang Digi. Ang masasabi ko lang dito, kaibigang Rob, parang ML na ML yung both of the teams, no? Parang hindi pa nga tayo natatapos. Biglang may picks na kagad sila. Kumbaga yung momentum nila dito, gusto nila kagad i-ride. And like what you said, Digi being banned out, but Estes, gaano ka nakakatakot to, kaibigan? Yes, well, kung may Estes ang Blacklist International, lagi mong iisipin yung ube strategy nila. Nasa keys to victory nila to, na pag nagsama-sama ang Blacklist International, ang hirap nilang matibag. Pero for execution, lalo na ngayong playoffs mood nila, from round 1 hanggang dito sa Grand Finals, ilang timba ang kanilang mga pinatumba. Gapang execration. Alam mo pare, maiba lang ako, ang tagal-tagal na. Season 2. Season 1, nandyan na din nung Obs Clan pa, ang execration, OBS pa sila. And finally, nandito na sila sa Grand Finals. Ang tagal nilang hinihiling to. And it's all about the late game. Pinag-uusapan natin lagi nung mga early stages ng season na ang execration, pag nakita mo, puso talaga yung nilalaban nila eh. Sila yung power of friendship na team. May mga nakikita tayong mga teams na, wow, merong mga, may mga objective taking na mga ganito. Meron din sa EXE, pero mas madadamo mo sa kanila yung friendship. And this time, Rob Luna, nilabas ang Claude. Yes, itong Claude na to, hindi mo pa naman masasabi kung ito yung magiging jungler na gagamitin na mismo ni KLVJ. But we all know that it's been Kelra who's been using this one. Kumbaga, isa sa mga naging recipe ng execration for the past days natin dito sa playoff, yung double K. Kumbaga yung spelling mo ng core, double K na K-O-R-A. Core. Ganoon. Double K laban sa The Ultimate Duo. Dito, of course, masayang-masaya din ang V-Wise family dahil nakikita na ngayon si The Queen na nasa gitna ng Blacklist, picking the Rafaela, the Estes, at meron pang Harit. Mukhang tama ka, kaibigan. Ube strategy para dito sa side ng EXE Creation. They've also banned out the Luyi, which is napakagandang pang-counter para dito sa tabi-tabi strat ng ginagawa ng Blacklist International. Yes, isa to sa mga ginamit ng mga huling mga nakalaban ng Blacklist International, specifically Bren Esports. And from that position, kadalasan binaban na ng Blacklist ang Louis, both sa mga 4th and 5th pick nila. Pero looking at execution right now, the respect with Aldous. I like it. Nerespeto dito. Maraming critics, kaibigang Rob Luna. I'm sure nababasa mo rin yun, di ba? Yung mga critics about sa hero pool ni Wise. And this time, nung pinakitaan niya tayo ng Aldous, bigla niyang sinapak lahat ng kritiko at sinabi niya na may hero pa rin ako. So right now, we're waiting for the Wise hero para sa side ng Blacklist. Napapaturo ka dito sa Eudora Pit. Yung Eudora, well, magkakabagyo kasi. Kaya ako tinignan yung Eudora. Sa totoong buhay, sa magkakabagyo. Definitely sa bagyo. Pero speaking of bagyo, Benedetta, isa sa pinaka-comfort pick dito ni Edward sa buong regular, or rather the buong season 7 natin. Nakita natin to against Aura. Wherein, doon ako napahanga sa kanyang Hunter Strike as first item. Kasi ang gagawin lang niya dito is magki-clear ng minion. Dahil sa Hunter Strike, meron siyang 30% move speed. Mas mabilis siyang makaka-responde sa mga kakampi niya. Ang ganda na na-mention mo dito yung kit ni Oheb, no? Pwede nating sabihin na isa sa mga malulupit na super rookies sa liga na ito. Candidate din kung meron man tayong Rookie of the Year award. For sure, nandyan si Edward. Pero makakatapat niya ay isang malupit na rookie din sa side ng execration. Nabanggit mo nga, isang part ng double K, si Kelra, na ang taas ng win rate
sa Alice. Yes, so kung papansinin mo ngayon dito yung Draftman Jin, Blacklist International, they are on to early to mid-game. They would want to finish the game early compared to Execration. Sabihin na natin na sasabay sila sa early, pero yung power spike talaga nila dito, given that si Kelra and si Kel VJ yung pinaka magpo-provide ng damage, that goes to mid to late game. So magkaibang game play style for both of the teams. They have their own winning condition. Ang tanong na lang dito kung sino ang mas makakapag-execute ng mabuti. It's all about late game na naman. Para sa side ng EXE, meanwhile, this is vintage Blacklist International. Hashtag break the code versus hashtag EXE shot. Itaas ang mga kamay. Papakita natin ang lineup this time. Yishun Shin, Estes Harriet, Rafaela Benedetta para dito sa side ng Blacklist. Jawhead, meron kang Glue, Eudora, Alice, and Claude for EXE. MPL-Philippines is under the regulation in the supervision of the Games and Amusement Board. Gera kagad, Rob! Suntukan kagad doon sa Edward sa taas! Ang ganda nung pag-anticipate doon nila Renzo. Given that Renzo is also one of the Benedetta users dito for the side of Execration, alam niya na susubukan ni Edward na mag-cut ng lanes doon sa may top lane. So, medyo nabasa on the first minute pa lang kaagad dito na Execration kung paanong rotation ang gustong gawin ng Blacklist International. Pero for Blacklist, they just have to be passive up until siguro lumabas yung pinakaunang turtle nila, just get those level 4s, probably try to cut the lane once again for Edward. Pero ito ang pinaka-kinakatakutan. Even on the keys to victory, Execration, kailangan nilang bantayan talaga yung mga early rotation dahil sa mga nakakalaban ng Blacklist, lagi nilang sinasabi kailangan yung sabayan ang early advantage ng Blacklist because objective-centric type of team ang Blacklist International. Yeah, I think, Rob Luna, in layman's term, ang sinasabi mo dito, Blacklist International 5-on-5 early game. Meanwhile, Execration 5-on-5 late game. Yes. Doon, malakas yung both of the teams. Nais ko lang din batiin si Dap, ang ating main observer right now. Kelra and Oheb ang hinighlight dito bilang magandang matchup. And kung papansinin mo, sila yung parehas na tinutulungan ng dalawang teams. Here in the bottom side, Kelra outstanding performance sa Alice. Pero take note, si Oheb nire-respeto din yung kanyang Harriet. Yes, well, kailangan lang naman ni Oheb dito is just to play safe. Hindi pa naman mararamdaman dito ang Harriet as early as the next 5 minutes. And not only that, medyo tricky din for the side of Execration. They need to get pick-offs. Pwedeng katulad ng ganito with a flicker from Chakno, pero nagmintis. Yeah, ang ganda ng fake sana na ginagawa ni Chakno, panghuli kay Oheb. Pero mukhang nakaabang si Oheb doon. And with that, may diversion na nagawa ang Blacklist International. Free Turtle in the top lane. Tama ka, Rob. Yung early taking or early objective taking ng Blacklist, talagang napakalakas. Napakalakas, hindi na. Ito kasi yan, Reman Jin, sinubukan nila Chakno with a flicker in and hindi lang nagtumama yung ejector doon kay Oheb. Pero kasi, ito yung early advantage. Or sabihin na natin yung early na gustong gawin ng Execration. This Jawhead and sama mo pa dito yung Eudora, they would like to get pick off. Kaso, pag natuloy-tuloy na nagmimintis sila sa ganon, is that mahihirapan sila going into mid-game dahil wala silang natural minion wave clear. Yes, meron sila ditong Alice, pero bitin pa yan sa early game. Ibig mong sabihin, Rob Luna, alam ng Blacklist na kailangan nilang iwasan si Chak Attack, aka Chak Mamba, na nauntog nga doon kanina. Tapos kailangan nilang iwasan yung kuryente, yung lightning strikes na magmumula kay Eto Max. Baka kaya rin nga siguro pumili ng Joey dito ang EXE. Kasi kung iisipin mo, may way siya para ipaghiwalay ang Blacklist International by using the ejector, di ba? Yes, katulad doon, sinubukan niya ulit doon kay Eson. Nagmintis na naman dito si Chakno. Not the usual Chakno that we used to see on the previous games. Kung isipin mo man, Jane, on the playoffs, nakaka-13 games na ang Execration. 2 best of 5 at isa yung kaninang laro nila na 3-0 nila ang Aura PH. Talagang batak na batak, kaibigang Rob. And tama ka, hindi to yung usual na nakikita natin na early game ni Chakno na nagmi-miss yung mga ejectors niya. Pero kasi, kalaban niya dito, yung pasimuno ng Ubi strategy. Pag
pag ang Blacklist International nahiwalay ang isa sa kanila, automatic hahawakan na agad nung isa yung kamay. Parang halimbawa, si Wise na ejector, biglang biglang nandun si Venus, tutulungan siya, di ba? Yes, definitely. Ang ganda rin kasi ng timing ng pag-purify doon ni Oheb. And alam nila na gano'n ang gustong gawin dito ni Chakno. Meanwhile, for KLVJ, he only needs to farm. Kailangan nila ma-secure yung kanyang mga buff and play it passively up until somewhere na makakasabay na sila sa early team fight. And itong turtle na to, medyo mahirap i-contest to para sa side ng Execration. Second turtle of the game. Execration will not contest. Another free turtle for Team Blacklist International. Gusto ko lang din banggitin na si Edward dito ay nagro-rotate na, no? After ng 4 minutes, makikita mo siya na pumupunta sa mid lane and mukhang pinipilit dito ng side ng Blacklist yung baba. Tama yung sinabi ng panelist natin, you need to shut down one core hero. Si Kelra yun. Look at this. Walang magawa si Chak Attack. This time, si Oheb ang sinasama ni Venus at ni Eson. Yes. Sa bottom lane. Not only that, it's a good target for Chakno as well dahil na-timingan nila na wala pa namang Purify doon yung Harit. Kaso nga lang, like you mentioned, talagang sinasabayan nila Omay Venus and Eson dito, si Oheb, para mas maging libre ang kanyang pagpa-farm. Kasi kung iisipin mo, the late game damage potential na manggagaling sa Blacklist International will rotate around Oheb. So, right at this point, dahil 5 minutes naman, Jin, wala ng energy shield. Okay, protect Oheb as much as possible. Lightning immersion para dito kay Omay Venus. Meanwhile, inatake ngayon ni si Ito Max. Si KLVJ, the king, ang unang mawawala dahil na masyadong napalalim ang side ng EXE. The obvious strategy, ultimate bonding experience, medyo is napalalim paying off para sa Blacklist. Napalalim doon si KLVJ. Hindi na rin siya nakapag-out agad. So Blacklist International, technically na ngayon na ang kanilang power spike. It's all about execution na pahintuin ang aggression na gustong ibato ng Blacklist. Dahil ang gagawin na lang nila dito, Manjin, is isa-isahin ang mga tore ng execution. This is vintage Oh My Venus, pare. Ito yung M1 Estes na nilabas ni Ma'am Shoes, na nilabas ni The Queen. At pinapakita niya dito sa ating Grand Finals kung gaano ito kalakas. Pinilit ng Blacklist yung bottom lane. Execration trying their best to defend. Pero wala silang magawa. Wala silang makuhang damage. And kung iisipin mo, Rob Luna, one win condition again for EXE is to take this to the late game. Pero paano kung alimbawa matapos ng ganyan-ganyan lang ng Blacklist yan? Yun ang malaking tanong. It's all about the execution dito na execution going into mid-game. Meron naman silang konting nakukuha ng mga trade na nakakuha si KLVJ ng invade on the purple buff dito ni Wise dahil kinukuha pa nila yung turtle. Pero 3 turtle na ang nasisecure dito ng Blacklist International at mukhang hindi na wala silang plano na huminto dahil gusto lang nila yung mga tore dito ng execution. And for execution, kailangan lang nilang i-minimize yung mga sabihin natin yung mga tore na nawawala sa kanila kasi kailangan lang nilang makapag-farm si KLVJ and Kelra. Kumbaga kung in layman's term, kaibigang Rob Luna, itong execution, maghihintay sila up until the 15-minute mark. Dahil nag-invest na naman sila ng late game. Right now, meron na silang items, DHS, pero gaano ka-late nila to madadala dahil yung Blacklist International, alam nila yon. Remember pare, nakapagpahinga ang Blacklist International na 2 araw. So they're fully aware na pinoprolong lang ng execution itong game na to. At tingnan mo, yung healing nila, hindi sila nadadamage ng basta-basta. So for sure, execution, kukuha sila dito ng mga anti-regen items. Yes, definitely. Kung papansinin mo Blacklist International, isa sa mga team talaga na mahilig mag-punish. Alam nila kung ano yung playstyle ng kanilang kalaban. Wherein, sabi nga doon sa ating keys to victory kanina, more often than not, 25 minutes and above execution, parang doon lumalakas or doon lumalabas yung kanilang power spike. Kumbaga, wag mong paabutin sa TikTok timers na tinatawag. Umaamba pa lang muna ang Blacklist International dito. Both of the teams respecting each other. 8 minutes na. Kaibigang Rob, first blood pa lang ang nakikita natin. Execution, they know na hindi sila kagad-kagad basta makakapasok. Pero alam din ng Blacklist na hinihintay nila yung EXE magkamali ng entry. Definitely. In terms of pagkamali ng entry, pwede natin sabihin dito, Rencho is an X factor. Kasi alam naman natin that Wise, with the YSS, isa lang naman ang pantakas dyan. What it is? It's the traceless. So, pag na-timingan dito or naunahan dito ni Rencho ng pagpatong dito si Wise at nagamit niya yung kanyang traceless, from that position, pwede nang i-burst down kagad ng mga members
ang si Wise. Pero syempre, andito pa rin naman sila Oh My Venus, nandito Yun sila nga eh. Eson to be able to sustain Oh. their jungler. Speaking of Renjo, he will pop the split, pero nandun si Edward sa gilid, Ito Max, he will save his ally. So ibig sabihin, Rob, ang sinasabi mo dito ay may capability itong si Renjo agawin ang isang member ng Blacklist International. Yun ba ang pwedeng mangyari? Pwede mangyari, and the main target is Wise. Kasi Okay. sabihin na natin dito, si Oheb pwede rin naman, pero kasi mas mabilis yung kanyang chrono dash. Pero look at Shakno Oh. with that ejector kay Eson. At hindi na mabubuhay pa si Eson. Blazing duet mula kay KLBJ. Counter go mula dito sa side ng Execration. Meanwhile, buhay pa rin si Wise. Oh! Anong hihiwalay? Hinawakan na naman ni Venus sa kamay ni Wise. Pero oh no, nandyan si Kelra, the ultimate core player. Inaatake this time si Oheb. That is a 2-for-2 exchange. Napakalupit para dito sa Grand Finals na ito. The mere fact na sumasabay ang execration dito sa early rotation ng Blacklist International, masasabi mong good news para sa kanila. Kasi ngayon na yung power spike ng Blacklist. Napansin mo kanina doon, sinubukan pasukin ni KLVJ, or rather yung Blazing Duet, diretso doon kay Wise na sustain nila Oh My V at ni Eson. Pero with the follow-up coming from Kelra, na secure nila yung kill doon sa YSS. Gusto ko lang i-remind sa'yo, Rob Luna, na itong lineup ng Execration kasi this is a Claude. Okay? This is a Claude na pwedeng mapitas ngayon. Pero ang gusto ko lang sabihin is we need to get a reminder doon sa around the time ng regular season na ito yung ginamit na pantapos na hero. I think may kasama pang Chang'o yun. Tama ba? Sa side ng Brent. So AOE burst damage with the Claude and the Alice. Fully aware ang EXE na magtatabi-tabi ang Blacklist at may damage sila doon. Stun! Mula dito sa Electric Arrow. And that is going to be a pick-off. Execration, ladies and gentlemen. Taking down the tower in the bottom side. Blacklist will disengage in this Lord attempt. Ang ganda nung pag-abang doon kay Edward sa may backlane. Naka-ready na kagad doon si Chakno with the electric arrow na kasama pa rito from Eto Max. Susubukan sana ng Blacklist yung Lord, kaso masyadong mabilis. Nakapag-rotate doon yung Execration. At this point man, Gene, dikit na dikit ang gold natin. Pero it's all in favor ngayon ng Execration dahil sabi nga natin, pang late game ang kanilang draft. Pero sila ngayon ang nagdidikta ng tempo dito sa Game 1. Biglang nabaliktad. Blacklist International, pinilit nila yung bottom lane kanina, but this time, nagka-damage na kasi ang Execration, di ba kaibigan? I mean, kung iisipin mo, naghintay lang talaga yung EXE, naging patient yung EXE, na alam natin hindi natin kaya, try nating mag-poke, and then nawawalan ngayon ng bahagyang damage ang Blacklist International. But then again, ilang beses na napunta ang Blacklist International sa ganitong situation. Diba? Alam nila na kapag hindi nila natapos ng maaga, meron pa rin silang capability para makabalik. And kung papansinin mo, Execration is still respecting the team fight of Blacklist International. Posible na nilang kunin yung Lord doon, pero hindi, ayaw nilang isugal. Alam naman nila yung kanilang power spike is still going in their favor pagdating sa may late game. Pero for Blacklist International, they need to find a way. Kailangan nilang ibalik sa kanila yung tempo. Oh My Venus and Eson has the vision dito para sa Lord na to. Ngayon, dikit-dikit ngayon ang apat na members dito ng Blacklist. Ang tanong, ano ang kanilang magagawa? Meanwhile, sa may baba, Renzo and Edward, talagang kailangan lang nilang i-hold yung bottom lane na yan para mag-force ng reaction sa opposing team. Ito na ang simula. Nagtanong na si Venus, what time is it? It's ube time. Nagtabi-tabi na ang apat na players ng Blacklist International. And look at this. Both of the teams stalking each other. Chakno baiting out the Zaman Force na magmumula kay Oheb. Kelra, magpapop ngayon. Ito na, tunay na pasok ng side ng EXE. Pasok ngayon si KLVJ na Blazing Duet. Ganun lang kabilis. AOEs coming out of nowhere mula sa side ng EXE. Apat ang nawala sa Blacklist International. KLBJ will destroy the tower. 20 seconds down for 3 heroes sa side ng Blacklist. But Edward will save the day. Nice defense mula kay Edward. Buti na lang nandoon pa si Edward dahil pwede nang matapos yung laro na yon, Manjin. And a perfect flank na magagaling doon kay KLVJ. Kompleto yung stack ng kanyang Art of Thievery at tinanggap yung lahat ng Blacklist International. But Edward will do something impossible to try to steal the Lord, pero hindi siya naging successful.
first lord of this game, Edward trying his best to once again get a clutch play. Pero nakaabang si Kiel VJ. BMI in execration. Man, ang taas ng win rate nila dito sa Alice at sa Claude. At kung iisipin mo, yung damage kasi ng Alice, yung damage ng Claude, yung mga ultimate nila, hindi mo tina-target yun, Rob eh. Yes, So and ang daling tamaan ng lahat. kaya ganun din sila ka-confident na ibigay ang Estes for Blacklist dahil alam nila na sasabayan nila yon with raw damage na manggagaling dito sa Claude, pati dito sa Alice na to. Mind you, buo na yung si Halberg dito. Ni kaibigang KLBJ, kailangan ngayon ng Blacklist ng pitas. That is going to be an easy kill sa top lane. Oh no, Kuya Manjin, almost naubos lahat ng mga base turrets dito ng Blacklist International. This might be the first time natin na makikita na ganito kabilis na naubusan ng mga tore ang Blacklist. Pero execration, sila ang mainit ngayon dito pagdating sa laban na to. Coming from that sweep na nagawa nila on the lower bracket finals, Man. mo yung momentum, dala-dala pa rin nila sa laro na to. Parang kung iisipin mo yung execration, kung gagawa ka ng schedule, parang ilalagay mo talaga automatic long games. Kung gagawa ka ng game schedule, dapat lagpas 15 minutes sa prime time, kaibigang Rob. Pwede mong sabihin na sanay na yung mga daliri ng bawat members dito ng EXE. Pero look at Renzo. Oh, man. No damage whatsoever dito as Kelra will go in with the blood. Oh, nice stun! Magpumula dito sa side ng Blacklist. Pero nag-approach as a player. Kelra, masyado nag-overextend. Blacklist International, ito na ba yung run na gusto nila? Pinapatakbo nila this time ang EXE. And Blacklist International will manage to still defend the throne in the middle. At ngayon, si Wise ay kukuha na lang ng orange buff. Hindi na bago to sa Blacklist International na ang isang tore na lang natitira or kahit base na lang mismo, they know what to do. Alam nila kung sino ang dapat targetin. Kailangan nilang gawin yon dahil wala si Kelra. Oh, sakit ng damage output dito. Oh, Kaya head. ng Blazing Duet. Ginamit na yung Moonlight Immersion ni Venus just to get the tower. Nagtabi-tabi this time muli ang Blacklist. They're chasing the Chak Mamba. Pero masyadong mabilis si Chak Nu. Blacklist International. 15 minutes, wala yan sa amin. Sabi nila dito, kaibigang Rob Luna. And now, let's look at the items. Ang pinakamayaman ay walang iba kundi si KLVJ. Pero hindi natin pwedeng ipagkaila na sumasabay pa rin naman dito ang mga damage dealer from Blacklist International. Even Oheb, meron siyang concentrated energy dito with the Oracle. Kaya niyang masustain once na makapagsayaw-sayaw dito yung Harit, kaya niyang tunawin agad-agad dito. Probably si KLVJ. So, ano na lang to, Kuya Manjinip? It's more on paunahan or kung kukuha agad nila or mabuburst down kaagad nila yung mga healers ng Blacklist International. Parang gano'n na burst si Chak Nu, pero look at that! Blazing Duet! Mula na naman kay KLBJ, wala si Wise this time, pero si Edward nandun sa gilid! Sneaky movements mula kay Edward! Sneaky slice and dice! Meanwhile, naging buo na si Pumatong! Renjo pumatong! Sinasabunutan si kaibigang Edward, pero napaalis na si Renjo as Blacklist International will just defend their base. KLBJ buying the immortality. 1-for-1 exchange. Kailangan mag-ingat dito ng execration. Sabihin naman natin na basag na yung dalawang base turrets dito ng Blacklist International. Mas lumalakas ngayon yung mga healing galing na naman gagaling sa mga members ng Blacklist. Kung mapapansin mo yon, pag hindi na burst down agad, si Venus at si Eson, parang magre-reset ang lahat at mag-aalangan pa ang mga members dito ng execration. They have to play it a little slow, Kuya Manjin, dahil nasa kanila pa rin naman ang advantage. Pwede nilang kunin muna yung Lord and from there, baka makahanap sila ng pick-up and probably end the game. Yeah, kung iisipin mo kasi kaibigang Rob, ang Blacklist International, sila yung parang walking fountain na team. So if ever hindi sila ma-burst ng EXE, tama ka, may instant reset lagi ang Blacklist. And kung isipin mo, they also have damage output. Yes, I like that Blacklist International are forcing the Lord dito, Manjin. Vision shit coming in! But Wise with the last hit! Si Kelra makakuha pa rin ng kill dito, pero yun yung tusok ni Edward kay KLVJ. 2-for-1 exchange lamang this time ang execution. Pero Wise, nakuha niya ang Lord. Is it going to be enough para lang maligtas ang buhay ng Blacklist sa game number 1? Remember, 18 minutes na, malapit na ang TikTok timers.
Dalawa na lang natitira sa blacklist, Rob Luna. Nandito pa naman si Edward. Pwede pa nilang linisin yung mga minion wave. Magre-respawn na rin ang Lord. Oh, ang no. tanong, kaya ba na execution i-ento? Eto Max, nagbaback na sila dito. Edward! Edward saving the day once again. Clutch plays mula kay Edward. Isa sa mga win conditions na nakita natin kanina is to really shut down Edward. Pare, twin hit pa ni Edward to na medyo kinabahan dyan. Teka, nakikita na ako masyado. Pero sabi niya talagang magpapakita ako. Edward picking off eto Max. Kailangan mo talagang respetuhin si Edward. And buti na lang nakuha ni Wise doon yung Lord dahil kung nasa execration side pa yon, kahit nandyan si Edward, mahihirapan siyang i-clear ang minion wave. Nagkaroon ng konting breather dito ang Blacklist International and nagpe-pay off ngayon yung kanilang calculated risk na pagkuha doon sa Lord. Ngayon, nagmamarcha na sila ngayon, Manjin, sa may bottom lane. Paano ang magiging siege? Paano ang atake na gagawin dito ng Blacklist sa base ng EXE? One of the greatest mechanical players na masasabi ko, si Edward dito, kabisado yung kits ng kanyang mga kalaban. Look at this, napakabilis ang pasok ng Blacklist International. Of course, with this Lord, hindi pa naman basag yung tore, pero Edward, nandoon, nakipaglaban sa 5. Oh no! Isang minutong wala si Quiz Edward, pero that was a sacrificial play para makuha ng Blacklist International yung tower. Wise will pop the vision, and they will now disengage. But okay, Chaknu, tuloy pa rin ang laban dito. That is the split. Zaman Force coming in. Holy Baptism para kay Eson. Wala si Chaknu pero meron siya immortality dito. May shield. Pasok si KLBJ. Umikot-ikot. Blazing duet. At nandoon pa rin si Renjo. Wala siyang mahuli. Sumabog si Renjo pero sumabog din si Venus. Pero my! Catching 3 doon sa bush. Mukhang ubos ang side ng Blacklist. Execration Nation. Sila ang mananalo para dito sa unang laban. Oh my, Manjin, grabe. Sinubukan nila maging agresibo doon. Nabasag nila yung tore pero kapalit noon si Edward. And this team. Wow! That winning moment is brought to you by Oppo A94 Execration. Riding their momentum, Rob. Oh wow. Alam nila na mangyayari yung ube strategy. Papapansin mo, even on the drafting phase, willing silang ibigay yung Estes dahil alam nila na kaya nilang i-out-damage by having the Claude on their lineup, and even Kelra, nag-itemize siya doon ng maigi, and minsan hindi nga nagbibuild ng necklace of Durance ang isang Alice, pero napilitan siyang gamitin dahil kailangan niyang inigate talaga dito ang mga healing prowess nila Oh My V pati ni Eson. Pero at the point, doon sa pinakahuli na pagbasag ng base turret dito ng execration, yun na rin yung naging mitsa para sa pagkatalo nila. Dahil yes, nung napatay nila si Edward, nawala na ngayon yung taga-depensa. At ang ganda rin ng pag-chase doon nila Chaknu, napabalik nila si Oheb, na force nila into a teamfight na hindi handa ang Blacklist. Napakataas ng history between two of these teams. Remember, Rob Luna, last time na nakita natin ang EXE versus Blacklist, kinakancel nila si Venus. Pero di yun nangyari ngayon. Naku po, pasa muna natin kay Midnight at kay Wolf para sa analysis. In the first game of the championship, ang mga quote-unquote underdogs execration ang nakauna na dominant performance laban sa Blacklist International. My name is Wolf, your analyst, kasama si Midnight. This game naman ang nakita natin ay comfort picks para sa execration, pati rin naman sa Blacklist. Pero ang nanaig ay ang execration, and these are the reasons why. Following post-game statistics brought to you by Smart. My first reason is hindi napigilan ang double K, double core connection. But for you, Midnight, ano ba ang dahilan ba't nanalo ang Blacklist International? Well, again, it's a mixture of execration bringing their identity and again, the late game factor. Even though Blacklist International nakuha nila yung kanilang ube strategy, and in theory, sila din dapat lamang sa matchup with the YSS versus Claude and Harriet versus the Alice. Ang problema kasi nila dito is yung team fight. Yung team fight presence ng execration, mas marami silang way of initiation against Blacklist. Kasi if you think about how Blacklist wants to engage, it's primarily the Harriet trying to open up here for execration or the Benedetta with the added sustain of the Rafaela. But, again, ang problema dito, Wolf, kasi is ang daming control sa side ng execration. You have Kelra with the flick initiations. You have Chakno on the front line. So, ang daming way ni execration para labanan si Blacklist. And isa lang
yung paraan ng Blacklist para lumaban doon. So parang naubusan ng option dito ang Blacklist International. It kind of makes us think na mukhang na break ng execution yung parang code a little bit ng Blacklist International. In fact, yung Blacklist International halos palagi silang natatalo kapag ang kalaban nila ay gumagamit ng Claude, be it from the gold lane or galing nga dun sa jungle. And why don't we look at the highlights brought to you by Smart. As we can see, yung Blacklist International na-activate naman eh. Dumating sa point na it's ube time na talaga. Around the 5-minute mark, they were pushing turrets one after the other, non-stop. Pati yung objectives sa kanila pumunta like turtles. However, yung execution naman ay nakapag-farm sila with Alice. Habang si Renzo naman ay pinaka-role player na masasabi ko. Kasi ang ginagawa lang niya talaga ay mag-keep ng isang lane na laging naka-shove. Tapos kapag nagkaroon na nga ng clash dun sa may late game, siya yung taga-peel ng side ng execution. And alam mo, Wolf, tama kayo. Yung sinabi natin sa Blacklist International, nag-activate naman, it's ube time. Dito natin makikita yung difference ng hero matchups sa nature of lineups. Kasi ang ginagawa ng execution is it punishes heavily those types of lineups na nagdidikit-dikit sama-sama. Tama ka rin sinabi mo kanina, Blacklist International usually loses to Claudes and even the Alices. Kaya nga lagi nilang kinukuha yan. Sa side ng Blacklist International, the way they take down heroes is by choosing a target and trying to take them down. Sa side naman ng execution, ang daming spill damage. Yes. Meron kang Alice, meron kang Claude. Even sabihin natin si Chakno pag nabanggaya, pag dikit-dikit kayo, sama-sama pa rin kayo, sama-sama pa rin kayo mararamdaman yung pagpasok ni Chakno. So again, ang daming spill damage ni execution pagdating sa team fights. So kapag nagdikit-dikit si Blacklist International, hindi kailangan pumili ng execution ng target. Kung sino man yung pinakamalapit i-burst down, yun yung ita-target lock nila. Oh, watch out for Kelra. Napakaganda ng kanyang performance in this particular game. Siguro clash na yun nabigyan siya ng Blacklist International. But in this one, yung Blacklist, sila pa nakakuha ng Lord through the Yi and Shin. However, the fight will be in favor of execution dahil nga naman dun sa mga stun ni Kelra. I think ang nagiging connection nga ng double K is, sino pa talaga yung una mag-initiate? Initiate by dealing damage, which is weird, pero ganun talaga nangyari. So mauna ko na rin si Kel VJ. Tapos kapag ang Blacklist International or kung sino man yung kakalaban sa EXE ay nag-focus na kay Kel VJ, bigla na lang tatalon si Kelra. Minsan baliktad, pag nauna naman si Kelra, pag tinoko siya ng kalaban, tapos si Kel VJ naman yung babalik for the second fight. And Chakno, yung mga -1 na peeling na ginagawa ng execution ay pabor pa sa kanila. Kasi parang showtime sinong mauna? So nauna ngayon si Kel VJ. Nung nagdikit-dikit ang Blacklist, yun na. Si Kelra ay tumalon with the stun that eventually, yun na yung dagger sa Blacklist International. Look at that beautiful stun. And you know already what's gonna happen sa mga ganang moments. Wala na rin si Venus nung time na yon. So no healing factor will be there. So masasabi natin na yes, maganda yung draft ng execution, but at the same time, yung execution yung mas malupit Exactly. And alam mo, si Claude nga dito, hindi nga siya kumbaga yung pang MVP. Actually, ang MVP dito is si Alice. Si Claude, yung taga-assist, taga-support, siya yung babawas at si Kelra na bahala. Ito yung ginagandaan ng lineup na execution na lagi silang may secondary core, may taga-buwat na pangalawang player. And that is Kelra, the MVP of the game, brought to you by Smart. 82% kill participation. Magtataka ka, bakit farmer, bakit core, pero 80% yung kill participation? Ang trend kasi ngayon sa execution, mag-farm na muna. Makikita nyo si Chakno at si Etomax sa kanilang roles sa early stages ay kumuha ng mga kills. Parang sila yung early game na threat mula dun sa side ng execution. And then si Renjo naman, siya yung taga-kuha nung quote-unquote dead lane or kung saan siya yung talagang tumatangke lang ng isang lane habang yung double K connection ay nagpa-farm lang. Kaya nga naman, in the end, mataas pa rin ang kill participation na execution kasi naghihintay lang sila ng kanilang timing. Para naman sa mga nakaabang sa malulupit na timings, you can participate sa ating live watching rewards. If you're part of the first 50,000 entries, may chance kang manalo ng skin worth 599 diamonds. We also want to hear from you guys. Kung meron kayong feedback sa MPL-PH Season 7, drop it down sa ating MPL-PH Season 7 Esports Survey so that we can help out each other out at mapaganda ang broadcast pa ng MPL. Game number 1, best of 7, marami pang pwedeng mangyari. Execution, catching up steam. Tingnan natin kung paano mag-adjust ang Blacklist International sa Game 2 as we throw it back to the casters. Doon natapos ang Game 1 nitong best of 7 matchup natin. Iba ang game ng best of 7. Pero again, Rob Luna, just wanna say na again, last time na nagkita ang Blacklist at Execration in local tournaments, Blacklist won. Yes, and
ito yung pinakauna sa masasabi natin na ang execration ang sumapak against Blacklist International. And you know what? Baka ito lang kasi, baka nagpapainit pa ang Blacklist International. Given that execration, nagkaroon sila ng, sabihin na natin, mainit na laban against Aura PH for 3 consecutive matches. Baka yung Blacklist, kailangan lang ng game na yon to download everything against execration. Pero, hindi natin may kakalaman, Jane. Execration, that Cinderella run na ginawa nila for the lower bracket up until the grand finals is something historical talaga dito sa Season 7. Ang masasabi ko, pareha Cinderella story ang ating nakikita. Execration para sa playoffs and Blacklist International nung regular season. Kitang-kita natin dito, Rob Luna, yung emotions nung pumunta tayo sa mga bootcamps. Itong dalawang teams na to, magkaibang style, magkaibang culture within. Pero nakita din natin yung pagka-unzone nung team na gusto talaga nilang makuha ang panalo. Adjustments din. Ito, pag-usapan muna natin yung konting history dito, pare. Go. Blacklist International, nag-switch up sila bigla ng captain. Nakita natin, napag-usapan natin with Kuis Bonchan, Kuis Dexter, na willing talaga silang mag-adjust at ibigay kay Venus ang manibela. Well, dyan mo masasabi na it's for the team. Kung doon sila mas magiging successful, wherein nakita naman natin for the whole regular season, isang series lang sila na natalo, then it's all worth it. Tama ang kanilang naging desisyon. And for Dexter, he's been providing a lot of not only information but data para sa buong Blacklist International kung paano nila na-formulate yung kanilang draft. And in the words of Venus, like legit niya talagang na-lead yung buong koponan. Meanwhile, sa kabilang side naman, you have execration. Zapno, first time nakilala si KLVJ. Yes. And KLVJ, man, proving to everyone. Naalala ko pa yung quote na sinabi ni Renjo eh. Ano yun? Ano yun? Alam nyo na kung sino ang sinaing nyo. Sinaing nyo, or sa madaling salita, sinayang Grabe, nyo. pare. Pero speaking of Eto sinayang, Blacklist International ngayon, Manjin, respecting the Claude I like it. Execration. Bakit nga ba, kaibigang Rob? Nakita din natin to kanina against Aura Philippines. Anong meron sa Claude pick? Mention to kanina ng ating mga analyst na ang Execration, mahilig sila sa double core. Ayan nga, yung kay KLVJ and yung kay Kelra. Like, parang medyo kakaiba yung kanilang strategy na ang pinang-i-initiate nila nung game 1 is a blazing duet. Wherein, kadalasan iisipin mo, it's all about Shaq doing the set, doing the plays. Iisipin mo, mag-unstoppable siya with the ejector. Pero iba ang tirada dito ng Execration. Pero still, Blacklist International locking the Estes. Yeah, mukhang kabisado rin kasi ng lahat ng players ng team EXE kung paano pinapagalaw ang Claude. At halos sila lang din talaga ang gumagawa. But yeah, ito, napaturo ka rin sa Estes pick. Isang mabilis na pindot, isang mabilis na pick para sa side ng Blacklist. Estes Benedetta, same lineup, pero same lineup din para sa EXE. You have the glue, tas meron ka pang Jawhead. Men, yung Jawhead, kayang paghiwalayin ang isa sa side ng tabi-tabi strat ng Blacklist, ganun din ang glue. Ito ba yung nakikita ng Execration na way para matalo ang Blacklist? Ang isa sa mga ginagawa na kapansin-pansin talaga with Renzo on game 1 is talagang nakakapag-stay siya. So yun lang naman ang kailangan ng Execration. Merong isang mag-stay on other XP lane. Then probably on team fight, kung papansinin mo, nandi-disrupt ng maigi yung glue ni Renzo against the backlines dito ng Blacklist International. Pero you would want to respect as well Blacklist na merong lang na mali sa execution nila kanina and they would want a similar draft to going into game 2. So ngayon, ang iniisip ko dito, Manjin, ano ngayon ang gagamitin ni KLVJ given na ban yung dalawang hero na nagbigay sa Execration ng success sa mga naging laro nila. Okay. Lancelot is one and probably a Granger. Oh, pwedeng din gamitan ni KLVJ. I remember the time na si KLVJ nagkikimi pa nga di ba? Yung mga marksman na malalayo. Nostalgic yun Nostalgic yun na kayang-kaya niya mang outplay. Actually, yung Granger ay open dito and I think it's also great against this Ubi lineup. From afar mong titirahin yung yung burst damage. Pero wow, look at this! Mukhang Blacklist this time
targeting Kill BJ's hero pool. Iniipitan nila dito ng jungler ang execration as kung papansinin mo rito, ano pa ba ang mga available para dito for Blacklist? They could probably lock on a Granger on their side. Nakawin nila, no? Or even a YSS could still work. Nakita naman natin yung yung power or rather yung winning condition ng Blacklist International. Naging successful sila for the first 5 minutes of the game, kaso hindi lang nasundan. Yeah. Dahil nasabayan sila ng execution. Ang ganda kasi nung block ni Chakno doon sa bottom lane eh. Nakikita natin na yung Blacklist International, they're forcing the push na nakikita natin sa bottom side. Pero nagbantay si Chakno na kahit na alam ni Chakno na hindi na siya nakakakill, yung plano pala doon is to just defend the bottom at mabigyan ng farm si Kiao BJ at si Kelra. Pero again, ito yung naging formula ngayon ng Blacklist. Eliminate natin yung mga pwede magbantay, yung mga jungle, at ituloy pa rin natin ang Ubi strat. Alam mo, Manjin, I really like the invisible battle na nangyayari ngayon. Ano yun? It's about Coach Bonchan versus Coach Pakbet. Look at the way nilang nagda-draft dito. It's all about, kumbaga, they have all the datas na alam nila within each other. Isipin mo, even for execration, kahanga-hanga yun, ang dami nilang pinagdaanan. So, Totoo. meaning, ang dami nilang inaral ng mga teams. Men, ang masasabi ko lang si Pakbet, ever since season 1, nung OBS pang execration, nai-imagine ko na lang kung anong nararamdaman niya ngayon na nasa grand finals pa na siya. This time, drafting for his team against siguro one of the respectable drafters. Best drafter. Isa sa mga best drafter din ng buong liga, Coach Bonchan, pare. Naalala mo, ilang beses tayo pinakitaan ni Coach Bonchan ng mga kakaibang picks, yung mga Popol and Kupa Digi, yung mga push strategies, even yung, if I'm not mistaken, first time kong nakita yung Nana sa kanila nung iba pa yung team ng Blacklist. Nasa ibang org pa sila nun. I think that was EVOS ata nung season 3. Exactly. Yun yung mga talagang unorthodox pick na nagagawa nila noon sa mga previous season. Pero right now, Menjin, Granger ngayon ni Wise. Okay, Rob Luna, meron tayong naisusulat Na Roger wins na games. Roger wins games sa pahina ng versikulo 1, chapter 1, libro, aklat ng Aether Clan. Ako, magagamit kaya nila yon Ngayon, dito. meron kasing naisusulat doon na ang sinabi doon, isa pang counter sa Roger. Yun yung di ba, pang playoff sana. Oo, parang ganun yung pagkasabi, parang isa pang counter sa Roger sa playoffs. Sa playoffs makikita. Ito ba yon? Nakita na natin sa regular season ang Benedetta against sa Roger. Nakita na natin ang Roger against Ling, Roger against Lancelot, okay. Pero this time, it's up against the Granger ni Wise. Oh, wow. Paano to ngayon? So, ito yung nangyari, kaibigang Rob, ha? Tinarget ng Blacklist ang hero pool ni Kiel. And nung last few moments nung draft, hero pool naman ni Wise. So, it's all about the junglers right now para sa laban na to. Definitely, it's all about the junglers. Ngayon, medyo may konting pagkakaiba to sa Game 1. Ano yun? Wala masyadong AOE dito ang side ng execration unless they would want yung sumikat nga na combo para sa isang Lunox, yung Ruby DD play na baka maging Kelra DD right at this point. Pwede niyang gawin yon to show some of the members dito ng Blacklist. Pero at this point, execration mukhang sasabay sila sa early game na gusto ng Blacklist. Eto na ang sabi ng Blacklist, hindi kami makagalaw kanina this time. May make sure namin nasa amin ang game number 2. Wise is on Venus. The mid 3 na meron ng Blacklist. Sila naman this time ang magtatabi-tabi. Nabati ko ang ating main observer na si Dap for this game. So looking at it, Rob Luna, it's going to be Oheb versus Kelra once again. Parehas na best picks. Si Kelra, best pick niya rin yung Harit. So alam niya ngayon yung mga possibilities na pwedeng gawin ni Oheb. Pero again, pag binigay mo kay Oheb yung Harit, may mga times na nagbubuhat Sa diba? kanina, nung Game 1, halos nag-lock item si Oheb. Nagawa niya yung kailangan niya. Yun nga lang kinapos talaga sila on the late game given na nakapag-farm din sila kay LVJ. But this is a different hero na hawak ngayon ni The King. This is the Roger wherein pwede tong magkaroon ng initial burst with the Lycan Pounds and baka masundan pa with the burst damage na manggagaling dito kay Kelra. Single target mechanical outplays ang gustong gawin ng EXE. But I just want to remind you, 4 flickers ang meron
sa side ng Execration. Meanwhile, iwas Posoy muna ang Blacklist International with the Purifies na meron sila. So I think this time, alam ng Blacklist na susugod muli ang EXE because of this Jawhead and because of yung kakasabi mo nga lang, Roger Pounce. Parang ganito. Here we go. Pounce in mula kay Kiel. Oheb. Nakita mo yun, kaibigang Rob? Yung threat na binibigay ng isang Roger. Yes, pero ito na. Ito ang dito talaga magkakaalaman yan, Manjin. Dito sa mga objective early on. Itong turtle na to, ang ganda ng positioning dito ng mga members ng Blacklist. A secure turtle para dito kay Wise. So, kung iisipin mo rito, paano ba magpa-pan out ang mga team fights natin dito? Kung titignan mo for Execration, it's all about Etomax sa paglagay niya ng real-world manipulation. But Edward, delikado yung pasok dun. Inabangan si Edward. In-expect ng EXE yung switch na ginawa this time ng Blacklist International. So may libreng turret gold na makukuha doon sa top lane. But meanwhile, sabi ng Blacklist, teka lang, lipat muna tayo sa bottom side. Knockout tayo ng orange. And let's try at least to weigh down everything. Diba? So may nakukuhang kill yung EXE. Pero may mga onting objective naman sa Blacklist. So medyo tabla pa. Blacklist International, one of the teams talaga na mahilig mag-punish. Speaking of punish, pwede niyang ma-pick off dito si Kelra, pero meron pang light or rather may order of brilliance pa yung ating Lunok. So ngayon medyo magiging a little bit passive muna tayo, Manjin. Parang magkakaroon tayo dito ng mga team fight in terms of the turtle. Tapos ang mangyayari with the pick off, it's all about Shakno at this point. So hindi pa natin nakikita dito yung tinaguriang ube strategy kasi up on this point, parang kailangan lang muna nilang i-clear yung mga minion waves, kailangan muna nilang i-secure yung mga buff sa kanilang mga jungler. Pero once it hits around 5-minute mark, pag wala ng energy shield, Blacklist International, dito na sila talaga literal na magsasama-sama. Mag-aabangan magtatanong na ulit si Venus ng what time is it. At gano'n na nga ang nakikita natin. Medyo chillax muna ang dalawa. Pero sabi ng EXE, kailangan nating targetin si Edward. Nag-pop na ngayon ng pang-amoy si KLVJ. Edward will pop his ultimate to get out of the way. So, nanti-threat lang muna ang EXE. Nakaabang ang Blacklist. Stun coming in from the Rafaela. Shakno will pop the ejector shield. Wise! Ooh! Kinulang pa! Buti na lang kamo nakapag-shield si Shakno. Pero sabi ng Blacklist, sa amin na lang muna ang turtle. Yes, since na-poke ng maigi doon si Shakno, ang ganda rin kasi ng abang nila dyan sa death brush na yan. With the holy baptism na magagaling kay Eson, muntik-muntik pa nga doon yung Jawhead. Pero nag-result kasi lahat yon with the perfect na defense ni Edward doon sa may top lane. Perfect positioning ng kanyang Alecto final blow, kaya hindi nakabasag ang Execration on the top lane. Wow, this is vintage again. Blacklist International. Kumbaga para silang defense is the best offense. Sila yung mga talagang mag-aabang dito. And alam nila na paparating yung sugod lagi ng EXE. Kaya hindi agad-agad nakaka-kill ang Execration. Napapaturo ka dito pare kay Edward sa kanyang item. Ano yun? Dahil yung Hunter Strike available na ngayon dito kay Edward. Ito yung isa sa naging susi niya sa huling laro niya with the Benedetta kung paano siya nakakaikot ng mas mabilis sa mapa. Kahit iwanan mo yung Benedetta sa may top lane at pag nagsama-sama ng mga members ng Blacklist, ang bilis niya na makaresponde. Pero yung raw damage coming from KLBJ will be enough. The double K is now online in the top lane. Ito na ba pagbawi ng Blacklist? Isang mabilis na kill para kay Renjo. But look at this, Kelra and Kiel working together. I like Execration dito. Yung ginagawa nila na hindi sila masyadong nagre-react doon sa ube strategy ng Blacklist International. Kung magbabasag kayo, magbabasag din kami. Even trade-off, nakakuha pa sila ng kill doon kay Edward. And right at this point, Execration once again is dictating the tempo against Blacklist International. Inaangasan din nila Hindi sila natatakot na nagkakasama-sama ang Blacklist International. Ang nangyayari dito, pare, nagkakaroon ng diversion play. Nagkakaroon ng misdirection play. Kasi Blacklist, pumipersa sila ng reaction mula sa Execration doon sa sama-sama puwersa nila sa baba. Pero ang EXE, sige, kaya na ng dalawa yan. Bahala na yung dalawa mag-farm dyan. Yung dalawa magsisplit doon sa top lane to the point na Blacklist na yung nagre-react
kaibigang Rob. Saka kung iisipin mo, no, Renzo, kinakaya niya na i-hold ang lane. Even 4 na members ng Blacklist International yung nagpo-push. Isa lang yung death ni Renjo dito. And once again, na-delay muli yung Blacklist. Here we go. Detonata coming in para kay Wise. Pero si Eto Max, siya ang unang tutumba. Tumama doon yung mga Rhapsodies. Split-split para naman kay Renjo. Mahuli this time si Oheb. Yung Zaman Force ay mawawala. Renjo, mapapatumba rin dito. Slam! Slam! Of course, para kay Renjo and Blacklist. Sila yung nawalan ng 3. Execration will now take the tower in the mid. Ang ganda nung initiation doon ni Eto Max. Yes, na-pick off siya doon ni Wise. Sa kanya tinutok mismo yung Rhapsody. Pero kung papansinin mo doon sa mismong real-world manipulation, nakatutok doon siya sa kay Oh My Venus. And with the damage dealer ng Execration, talagang pinasok nila yung 2 healers ng Blacklist. Perfect yung pag-prioritize nila dito ng mga target against Blacklist. Kaya sila ang nakakakuha ng mga even trade. Gravity. Even though nakaka-trade ang EXE, Blacklist na nakakuha ng turtle, pero in terms of team fight, EXE ang nagwawagi. Kelrab niligtas ni Chaknu. What an ejector! Grabe yung presence of mind doon ni Chaknu. Alam niya na hindi naka-ready yung Order of Brilliance doon ni Kelra. Saktong pagbato na buhay pa yung Lunox. Blacklist International, kanina pa sila attempt forcing reactions for the side of EXE. Pero kapag nagre-react naman yung EXE, nagkakaroon yung EXE ng mga outplay movements. Yung focus firing ng EXE dito, pare, laging on point. Laging merong isang target. Tapos bigla na lang nawawala. Oh no, medyo na-force dito ni Chakno na gamitin yung eye for an eye nung Benedetta, pero makakatakas pa rin naman si Edward. Yeah, tama ka eh. Ang ginagawa rito talaga ng Execration, pero mamaya na yan dahil may pick-off yatang magaganap. Renzo, muntikan siya doon, pero going back doon sa gusto kong sabihin, Manjin, parang medyo nagiging reactive ngayon yung Blacklist International doon sa mga mga previous na team fight nila against EXE. Pero Blacklist, they know their winning condition. Kailangan nilang i-force yung reaction for Execration. Kailangan yung momentum kung saan panalo kayo, comeback kayo. Execration sobrang confident ngayon sa mga movements nila. And nakakatakot to, Rob Luna, dahil nga mechanically gifted ang mga players na to. O kung iisipin mo, no, naban na nila kanina halos yung 3 heroes dito ni KelVJ, pero hindi mo kasi pwedeng iban halos lahat ng hero eh, dahil KelVJ, the king, kumbaga isa sa mga jungler natin na napakalawak talaga ng hero pool. Man, ang masasabi ko lang, ine-expect ng Execration na ganito yung gagawin ng Blacklist. Alam nila na magtatabi-tabi, wala tayong nakita, Rob, na 5-on-5 na sumugod yung EXE. Lagi nating nakikita, parang ito yung Blacklist, dito may sumugod, pahiwa-hiwala yung EXE. Exactly, and agree ako sa'yo na alam ito ng Execration, and that's one of the reason kung bakit willing sila na ibigay yung Estes para sa Blacklist International, kasi talaga, yun din yung gusto talaga nila na mangyari dahil alam nila na kaya nilang sabayan. Kung papansinin mo sa mga team fight, ang galing mag-prioritize ng mga ng target dito ng Execration. KelVJ is on point most of the time sa pagpasok sa backlines dito ng Blacklist. Pero yung pag-push ng Blacklist doon sa may top lane, yun din yung isa sa naging mitsa talaga sa kanilang pagkatalo dahil ang ganda ng point of initiation. Eto Max with a perfect real-world manipulation na ipit ang mga members doon ng Blacklist. Wow, the Cinderella story, kaibigang Rob, unti-unti nang natutupad sa Execration Nation. 2 panalo na lang, makukuha na nila yung championship. And gusto ko lang, curious lang ako, Rob, first time ata to sa buong Season 7 na nagkaroon na 2-0 ang Blacklist. Laging may 1 muna eh. Sa totoo lang, ang daming historic runs talaga na nangyari dito sa Season 7, specifically with Execration. This is the first time na pumasok yung organization itself sa sa Grand Finals. And mukhang matutupad na ba? 2 panalo na lang ang ilang seasons na hashtag na, Kuya Manjin, ang Give Billy a Trophy. Oh my glob. Ay, nai-imagine ko na ngayon kung anong nangyayari sa Execration Nation. Pero kung iisipin natin, this is still Blacklist International.
Marami na silang codes na na-break all throughout the regular season. And this time, hindi pa nila mahack ang EXE sa game number 2. Gusto ko ngayon malaman, pare, how can Blacklist International come back? Anong baon ng Reyna? Anong baon ni Queen Venus dito sa game natin na to? Knowing Coach Bonchan Manjin, mabilis siyang makapag-adapt. With those 2 games, kadalasan nakikita na nila kagad kung ano yung pattern, saan sila nagkamali, which part of the draft, which part of their execution. Wala na akong masabi pa, kaibigang Rob. Gusto ko na lang manood ng malupit na MLBB talaga. That was so intense. That was game number 2 for you. Tanungin muna natin ang ating mga analyst, ano nga ba ang pwedeng gawin ng Blacklist para at least makuha to. Pero teka lang, tayo magkakaroon muna pala ng break. Magbabalik ang MPL Season 7. Welcome to the Giga Life. Your passions, your stories, your life. Simplified with just one app. This is the future. The Giga Life in just one tap. Experience more Giga moments when you make the smart choice. With the Philippines' fastest mobile data network. How do I know it's T1? Simple, smart ako. Oh, you're keeping it real. I'm calling shotgun, wanna see my baby run. Oh, what's the word on the sea? We've been kicking up the dust, you know what I mean. We got a good thing going. We got a good thing going on. Moment na sana, pero hassle ang kate. Yung kati na yan, dahil sa dandruff yan. You need Head and Shoulders. Unlike beauty shampoos, tanggal ang dandruff that causes kate. No more hassle sa moment. Goodbye na sa kate dahil 100% dandruff-free ka. Sikreto ng mga gwapong Master Gamer? Para fresh all day, bring your clay game with Master. New Master All-in-One Clay Wash. Fights germs, controls oil up to 12 hours, and helps prevent pimples. New Master All-in-One Clay Wash. Sikreto ng mga gwapo. Ngayong bago na ang mundo, mas humirap ang goals ko. Kaya yan with Enervon Active because it has 12 immunity and energy power-ups. Bagong mundo, ready ako! Come back active, powered by Enervon Active. Unilab yan. Dami ko ng sakit na napagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid. Bitin sa akin pag nawala ang init. Asus! Pahid ulit. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na sa isang alaksan. Manny Pacquiao po, mandirigma. Isang alaksan, tapos ang laban. Alagang Unilab yan. Welcome back to the MPL-PH Season 7. At nandito tayo sa post-game analysis ng game number 2. My name is Wolf, kasama ko si Midnight. At ang gusto kong sabihin ay ang execration so far. Masasabi ko pinakaunang team na nakapag-behind sa Blacklist International. 2-0, imagine mo yun sa isang series. At ang nakita ko adjustment nila ay this time mas maganda yung trade-offs
na nakukuha nila compared sa Blacklist International sa mga objectives at pati na rin sa mapa. Do you agree with me, Midnight? Definitely. Parang kinumpile ni Execration lahat ng records ni Blacklist International. Tinignan lahat ng weaknesses and stats. Kasi ito, yung identity ni Execration mixed with systematic gameplay, pero actually may magandang quote dito from Coach Ducky na ang way para matalo mo si Blacklist International is counter-initiate. So the idea is, if you really want to fight against Blacklist International, again, identity na Execration, kunin mo muna yung farm mo at sirain mo yung economic battle ni Blacklist International. Diyan papasok yung sinasabi mong trade-off, Wolf. Huwag mong sabayan si Blacklist. Ikaw ang gumawa ng sarili mong gawa. Literally, nakita natin na hindi sila sumabay. Hinahayaan lang nila. Siguro magpapa-1, pero lagi sila nauuna sa pag-trade-off. Kunwari, kahit yung pag-push sa bottom lane ng Blacklist International, dalawa yung kapalit para sa side ng Execration. Kaya eventually, lumamang sa economy ang side ng Execration. Bakit hindi natin tignan sa ating highlights brought to you by Smart? Midnight in this game, na-ban ang Claude. At sinabi natin na yung Estes Harith lineup ng Blacklist International, ang problema nun palagi ay Claude, be it jungler or EXP lane. This time, it was banned out, pero yung Execration, handa pa rin, men. May Roger bigla. Ready. Kasi parang dalawang school yung pupunta mo against Blacklist International. Fire with fire. Kung gusto nila mag-group up, then pick Claude. Kasi it's an anti-group up hero. This time around, walang Claude. Sabi nila, okay, magsasama-sama kayo sa bottom lane. Meron namang top lane. Doon tayo sa may top lane. Actually, ang ganda nga nung first part ng highlights natin, pinunish lang nila yung lane ni Edward. Hindi nila pinansin yung bottom lane push ng Blacklist. Kasi meron naman silang glue to hold the lines. Pero Blacklist International, again, nandun pa rin sa kanila yung idea na, okay, tuloy-tuloy pa rin natin yung game plan natin. Pero Execration, hindi sila nag-react. This is where I actually commend Execration. Kasi usually, magre-react sila dito. It's a team that likes fighting. Pero this time around, sabi ni KLVJ, hindi guys, objective tayo. Focus tayo sa goal. Kung ang goal ng Blacklist International ay Torre, ang goal din natin, Torre. Focus. Ang goal nila, mas mabilis dapat silang kumuha ng Torre over Blacklist International. And we saw that in the highlights of the game. So far, katulad dun sa bottom lane, kahit yung mismong pag-damage lang nila sa Torre, na mapapalow nila yung Torre, okay na yun eh, kasi it's always a threat. Na pag na-push yung wave, pag na-shove yung minion wave, almost all the time sila yung makakalamang. And double K connection, really outplaying Edward. Tignan mo yung in-out juggle ni KLVJ. Pati yung paggamit niya ng kanyang passive na killing spree, more than perfect. And the last play of this game, Chakno pa rin. Chakno. Alam mo, makikita niyo maya. Alam mo, Wolf, sa dinami-daming games na nakita natin from the side of Blacklist International, sabi ng Execration, isa lang ang laro nyo. 4 heroes push while Edward defends. And for the whole game, ang katapat ni Edward ay dalawa. Si KLVJ, pati si Kelra. That's right. The double K connection. Hindi lang yan. Yung magandang nakikita natin mula sa Execration, kaya nga naman naging MVP of the game si KLVJ, brought to you by Smart, ay dahil parang mahilig pumatol ang Execration. Pag sinabi ni Chakno na, oy, i-go ko na to, meron talagang babackup. And I think this is the good sync ng side ng Execration, kasi pag merong nag-initiate, meron talagang magpa-follow up. Kumbaga, sinet up mo, ipa-follow up ko. Yun yung nakikita natin mula sa Execration. Kaya nga naman, so far, 5 straight games nang nananalo sa araw na to ang Execration. And I know you're amazed as much as I am. Isa pang amazing fact though, pwede kayo manalo ng skin worth 599 diamonds through the live watching rewards. If you follow this link or scan that QR code, may chance kang manalo if you're part of the first 50,000 entries. At gusto rin namin malaman kung ano ang feedback ninyo sa buong MPL-PH Season 7. If you follow that QR code, scan that QR code, meron kayong link na mapupuntahan, and that will help us know your insights about MPL-PH Season 7. Pagtulungan po natin pagandahin palalo ang broadcast ng MPL. My goodness, Midnight, who would have thought ang team na dominant ng sobra-sobra ang performance sa Blacklist International ay ang Execration pa. Magbabago ba ng picks ang Blacklist International? Hindi na ba Estes ang kanilang pipiliin? Let's find out as we head into game number 3. Back to the casters. Same question para dito sa Caster's Desk. Maraming salamat, Wolf and the Midnight. Estes pick para dito sa Blacklist International ay hindi gumana against Execration. Nag-agree ka ba doon, Rob Luna? Kailangan ba ng onting change up ng formula sa Blacklist? Kasi lagi na nilang ginagawa all throughout regular season. And let's be honest, Execration hindi talaga nagre-react eh. Parang unfazed sila
doon sa ginagawa ng Blacklist International. The mere fact na sinabi mo na ito yung ginagawa nila all throughout the regular season, it only states na madami nang napanood ng mga VODs dito ang execration, and it looks like na decode nila yung strategy ng yung technically pinag-uusapan nga nating ube strategy. Kasi ang ginagawa nila rito, kumbaga nilalabanan nila yung economic game dito ng Blacklist International, tapos hindi sila gaanong nagre-react. Papansinin mo rito pagka sinusubukang mag-push ng Blacklist International into a certain lane, most of the time doon kay Renzo, ang gagawin ng Double K, magbabasag din sila across the map. Hindi sila nagre-react. Kumbaga, kung iisipin mo, sa totoong buhay, pare, no care, long hair don't care. Ang execration. Long hair don't care. Parang, sige, magtabi-tabi kayo dyan. Dito kami sa gilid. Bahala na kayo. Kung papansinin mo, no, ang gusto pala ng execration talaga, why nila ganito yung nagiging ban nila, ayaw nilang maging aggressive yung mga hero dito ni Oh My V. Pero given na EVE ang priority ng Blacklist dito, ang gusto naman nilang sabihin, hindi na kami mag-i-este, hindi na kami mag-i-healing galing, ayaw na namin nung ube strategy. Ang gusto naman namin ngayon is balagbagan. 2 mage kaagad dito. Oh My V with this EVE, and this Lunox might be a hero ngayon ni Oheb. Gusto ko yung binanggit mo dito, no? Makikita natin this time si The Queen na umatake para sa side ng Blacklist International. Galit na ang Reyna. Galit na ang Reyna, pero pare, binabanggit din to nung game number 1 and nung recent series ng EXE. Mahilig silang mag-priority pick ng comfort pick. That is the Claude na mapupunta sa execration. And ito pa, yung Double K, pwede nilang iswitch-sharu itong Claude. Hindi pa natin alam sino ang gagamit ngayon sa side ng EXE. Yung spelling din ng Claude nila, K. Claude. Claude, kaya naman pala lumalakas, no? Pero alam mo ngayong nakita ko yung Kufra dito, alam mo yung halos, ito yung bago ko natulog, ilang beses ko pinanood to kagabi, Kuya Manjin. Yung Tyrant's Revenge na may flicker, sabay ulti, sabay dikit-dikit. Yung kanilang mga, dawas brainies. Pinili na naman ni Kufra si Chakno. Oo, si Kuya Joshua. Bakit ganun kalak? Alam mo ba, nagano nga, di ba, nagkaroon tayo ng konting break, napapause ako. Bakit ang lakas ng Chakno ni Kufra at ng EXE? Tapos syempre mga kaibigan natin all throughout sa EXE, sila Kuya Nick, sila Kuya Alo, sila pala, sabi nila, tinraining daw pala nila. May ganun? May ganun. May ganung pag-training. Grabe naman pala yung pinagdaanan. Kumbaga, sa Dragon Ball, Kuya Manjin, pumasok sila sa silid ng sa capsule. Oo, yung panahon, nakalimutan ko na. Pero pag pumasok ka kasi doon, pag nag-training ka ng isang araw, katumbas nun, 1 taon. Doon yun sa may Cavite. Oo, iba pala pag sa Gen 3. Oo, South Boys tong mga to South Boys for execration, proving to everyone that we can make it to the grand finals, and now up 2 games against the undefeated. Well, 1 defeat lang, pero talagang naging dominant, sobra-sobra na Blacklist International. Pero syempre, to, kaibigang Rob? Kuya Manjin, ang mga agents, talagang masipag yan pagka sa mga press cons, even sa Twitter, grabe talaga yung community niyan, specifically ng B-Wise. Nandyan sila lahat ngayon, nagkakapit bisig sila. They're providing energy ngayon sa kanilang mom shoes. Kasi kung iisipin mo kung gaano ka nagkakapit bisig ang Blacklist sa game, ganun din yung mga fans nila. Kapit bisig din sila ngayon. Again, giving energy to Blacklist International. Here we go, 2 picks left para sa side ng Blacklist execration. Nakuha na rin nila yung Kagura. So nako, pare, AoE damage na naman. Saka kung titignan mo rito for execration, puro comfort pick nila ngayon yung mga nakuha nila with this Kagura, probably goes to Eto Max. Tapos syempre Renzo, ito yung ginamit niya all throughout the past 2 games. And kung titignan mo, ano pa ba ang posibleng maging kulang dito? Ang daming pwedeng maging pick dito ni Kelma. Pwede niya ngang ulitin dito yung Alice Pwede niya rin i-pick dito yung Esmeralda. Kumbaga mamimili na lang dito ang execration ng Lason para sa Blacklist. And even a Harit could also be a good pick. Depende na lang dito sa magiging pick ng Blacklist. Wala pang tunay na tank
Or ang Blacklist ngayon, kaibigan wala Rob, pa silang jungler, wala pa silang hero ni Wise. That's one of the reason bakit pinan ng execration dito yung Aldous and as well yung Brody. Ngayon, kapit kamay ang mga members dito ng Blacklist. Ano kaya ang magiging hero ni Wise? Titignan mo yung itsura ni Wise. Medyo kahit papaano. Parang seryoso na. Seryoso na si Wise. Ayaw na ni Wise dito na maulit ang game number 1 and game number 2. We're waiting for the pick this time of Blacklist International. Meanwhile, Execration, ang daming options. Bukod sa mga binanggit mong options para kay Kelra, again, pwede mag-switch si Kelra at si KLVJ para dito sa Claude na pick. And here we go. Zapno coming in. Execration and Blacklist. Na-lock na dito ang picks, Rob Luna. We're gonna see it in a while. Yishun Shin, and that is the Khalid for EXE. So AOE CC centric para sa side ng EXE. Meanwhile, ang daming damage output sa side ng Blacklist. Nilabas ang alas ni Wise, ang tinaguriang Wise SS. Ito na ba magliligtas sa side ng Blacklist? Remember, ladies and gentlemen, na ito ay best of 7. So kailangan ng 4 wins. Ito yung lineup, Rob Luna. Ano bang nakahain sa atin ngayon? Wow, kung titignan mo rito, Manjin, medyo may konti lang na tinwik dito si Coach Bonchan. Kung kanina Estes yung gamit dito sa ganitong line-up ng Blacklist International, pinili naman nila ngayon yung mas mabilis. And even with Oheb having the Lunox, mas mabilis siya na makakapag-provide ng damage. Kumbaga, ang gusto lang namang mangyari dito ng Blacklist International is to get the early to mid game. At yung lahat ng hero nila doon nakasentro. Totoo. Ito na, kaibigang Rob. It's all about the championship. It's all about being number 1. Wise, magsisimula muna dito sa purple. Meanwhile, on our split screen, maglalaban muli ang dalawang super rookies. Khalid versus Lunox, pare medyo aggressive para sa Khalid dito Saka ang ganda rin ng adjustment dito ni Coach Pacbet. Kasi, di ba, ang sinabi ko kanina, puro mga mages, yung Harriet, Esmeralda, and even yung, I think that was, yung sinabi ko na isa pang hero for Alice. Yung Alice para dito kay Kelra. So ngayon, alam nila kasi na medyo mas mabilis yung power spike ng Blacklist International. So kailangan nilang sabayan ng isang Khalid. Ito isa sa mga perfect hero na pwede mong piliin sa gold lane kasi kailangan mo lang naman magkaroon ng Blade of Heptasy at sasabay na yan. Hindi pa nga siya gumamit dito ng execute kasi ang gusto lang naman mangyari dito ni Kelra hindi mabasag agad ang kanyang tore. Totoo. So ang ibig mo sabihin sa akin ay execration. Si KLBJ lang magpa-farm. Meanwhile, yung 4, gigera na. Sasabay sila. Kasi for Blacklist, yun lang din yung gusto nilang mangyari dito, Manjin. Yeah, magpa-farm lang din si Wise. Kuha lang siya ng mga orange buff. Si Edward naka-execute din. So talagang ready to attack this time ang Blacklist. And syempre si Venus, nandun na siya sa kanyang mga signature mages na alam mo naman kapag binigyan mo siya ng mga long range damage outputs, may mga potential carry moments, of course. Si Venus, ilang beses natin nakita. Saka hindi na masyadong magiging passive yung dalawang support dito ng Blacklist International. Pwede na nilang iwan. Kasi kung papansinin mo sa Game 1, halos similar yung draft ng Blacklist. Kailangan nilang gumalaw as 3. Wherein ang ginagawa ng execration is hindi sila nagre-react kung saan nagpo-push ang Blacklist International. Ngayon, pwede na lang iwan si Wise habang nanghaharas sila Eson and si Oh My V. Okay. Speaking of haras na itong turtle. Nabanggit natin na nung Game 1 at Game 2, laging Blacklist na nakakuha ng unang turtle. Magandang simula para kay Wise at level 5. KLVJ ay level 4 pa lang. So anong advantage ang pwedeng gawin this time ng Blacklist? Well, it's given na mas mabilis talaga na makakapag-farm ang isang YSS against sa Claude. In terms of power spike, mas lamang talaga ang YSS. Pero in terms of power spike nga, kailangan din, parang sabihin na natin Blacklist International is in a little bit of ticking time bomb. Correct. Kasi kailangan nilang ma-utilize yung early game on their advantage or else baka maulit na naman kung ano yung nangyari nung Game 1. Totoo, no? Parang ngayon pa lang, pwede na silang umatake, level 6 on Wise. Pero alam mo Rob, alam din nila to kasi look at this. Binabantayan ngayon si Oheb
para magkaroon at least ng konting advantage. Buo na ang kanyang Clock of Destiny at 3 minutes. Maaga-aga para dito kay Oheb. Napakaganda. Meanwhile, ito yung sinasabi natin pag-atake. Void Crystals coming in. Papasok si Edward dito, pero buti na lang meron siyang eye for an eye. Could have been bursted down. Mula kay Eto Max. Muntikan doon si Edward. Pero I like the real world manipulation doon ni Oh My V. Tinimingan niya. Pagka sini umbrella out doon nung ni Eto Max, alam niya na wala ng ibang pantakas yung Kagura dahil naka-flame shot nga siya. Correct. Hindi lang umabot doon yung burst potential ni Edward. Kung umabot siya doon, he could definitely use just to execute at baka nakuha nila yung kill doon sa Kagura. So, right at this point, Manjin, ang kailangan lang natin panoorin is kung paano gagawin ng Blacklist International ang kanilang early rotation as we are heading to the 5-minute mark na mawawala na ang mga energy shields. Sa mga ganitong situation, Rob Luna, na para bang tabla pa din ang laban, paunahan lang din talaga sa bush ng Turtle, no? Or paunahan dito sa push ng mga gold lanes. Napansin mo ba na usually ang tina-target ngayon ay mga gold laners talaga, no? Oo, yun yung sinashutdown talaga nila ngayon. But speaking of shutdown, Blacklist International, they're just simply doing their job on the early game. Correct. Another turtle secured. Kung papansinin mo, no, ganito talaga ang playstyle ng Blacklist. Mahilig talaga silang sumabay sa mga turtles. Talagang kung sasabayan mo yon, kailangan manalo ka. Pero for execution, hindi namin kailangang sumabay. Kailangan lang namin na hindi kami ma-pick off. Kailangan lang namin bigyan ng emphasis dito yung ating jungler na si KelVJ. Makuha niya yung kanyang item, makapag-farm and provide damage on the late game. And may vision din kasi ang side ng Blacklist International dito because of the Mountain Shocker. Kaya mauuna sila. This time, EXE ang nag-aabang, no? Bihira natin makita si Chakno na nag-aabang ng initiation. Usually, yan yung nangunguna eh. Yes. Usually, yan yung first strike ng kanyang kamandag. Pero again, they're respecting the capabilities, the burst output of Blacklist International. Alam din kasi ni Chakno na hindi pa ready yung kanyang mga damage dealer. So, ang ginagawa niya lang is just going into the bushes na makakapag-provide nga ng vision to their to KelVJ, even with Kelra. And from there, hayaan lang nila mag-farm. Kumbaga, it's all about Blacklist eh. Sila ang magsiset talaga ng tempo dito. And knowing Blacklist, isi-secure lang nila muna yung mga turtles dito to the point na makakuha sila ng pick-off and from there, makakabasag sila ng Torre. Pero ang X-Factor for the side of EXE, si Renzo, dun sa baba, talagang hindi siya talaga nakokontis. Uma-advance. Rob Luna, parang kumakampi na nga siya sa Blacklist International dito. Ginawa niya ng bahay itong gitna ng second and first turret. Sabi ni Edward, ako din. Kaya ko rin gawin yan. So, tama ka, no? Stay lane. Static lane for Renzo dito. Kaya nawi-withstand ng EXE yung mga potential gank na gusto sanang gawin ng Blacklist International. Exactly. Pero ang magiging sagot lang, sabihin na natin dito yung dalawang side lane natin, si Edward pati si Renzo, talagang magkakat lang sila ng lane. So parang 4v4 nga yung ating match-up dito. And for Blacklist, kailangan lang nila kunin yung mga objective against execution. Kung papansinin mo sa mapa, talagang wapa kills. Wapa kills. Ang mga members ng EXE dahil alam nila na kahit pa na makalamang kayo sa early, as long as hindi kami napipick off, sasabay kami. Katulad niyan, what a pick off kay Eson. Speaking of pick off, Kelra getting the first blood. So may onting bawi ang EXE. Even though nakuha ng Blacklist ang Turtle, this time, ni-scout ng Blacklist ang mga heroes na pwede mag-invade sa kanila dito sa bottom jungle part. Wise will secure the orange buff. 7 minutes na, Rob Luna, wala pang nagkakapusyan ng towers. Ganito ka-intense yung dance-off na nakikita natin. Yung rotations nakikita natin sa buong mapa. Both of the teams are definitely respecting one another. Pero to raid, or rather nakabawi naman ng kill ang Blacklist International kay Etomax on the mid lane with the help of Oh My V. So ngayon, papansinin mo rito, susubukan na ng Blacklist na makabasag ng Torre. Okay. Nice pick off mula sa Blacklist International. Kanina pa nila hinahanap yon. Meanwhile, inuubos lang muna ni Edward yung mga mini clue in the bottom side. May rotation coming in from Wise. Sabi ni Wise, tara na, magbasag na tayo. And wala na atang magagawa si Renzo. There you go. Easy tower. The first tower para sa laban na to.
7 minutes 53 seconds. Alam natin kung ano ang gustong mangyari dito ng Blacklist International to choke out resources dito for execration. Isa-isahin yung kanilang mga tore. That's one of the reason kung bakit maganda ang naging pick dito for the Khalid. Kasi nawi-win-stand. Naho-hold ito ni Kelra yung kanyang sariling lane, kaya hindi basta-basta silang mauubusan. Pero kung papansinin mo, yung mga members ngayon dito ng Blacklist International, they're heading towards the top lane. So, isisecure mo na nila tong turtle and move forward. Basag na naman ng tore. So, pwedeng ulit-ulitin lang to ng Blacklist International, and for execration, they would want to find the opening. Kumbaga, saan nga ba yung power spike natin? Saan nga ba magsisimula ang late game ng execration? Napakalupit sa Blacklist kasi nga alam na nila na ganito yung dapat gawin. And Rob Luna, may napansin lang ako pero ano yun? In a while, dahil magkakaroon ng laban, Edward trying to escape, hindi na siya mahuhuli. But oh my Venus, with the brute force breastplate, secondary item. Gusto niyang tayuan dito ang mga members ng execration pagka ginamit niya ang kanyang real world manipulation. Kumbaga, kung ako ang fino-focus nyo sa team fight, come on, ako ang unahin nyo. Fight me. Fight me. Fight me. Sabi ni Ma'am Shu. Kasi kung iisipin mo, kapag nag-real world manipulation ka, may shield ka, may extra armor ka pa na ibibigay sa'yo ng brute force. So, ibig sabihin, kung pumasok si KLBJ, handa si Ma'am Shoes na saluin lahat ng physical attack. Saka mahihirapan din na mag-mobilize yung mga members ng execration sa loob ng real world manipulation. Specifically, pag pumasok sila doon, o kung naging aggressive sila sa loob. Kasi magiging parang magsa-slice and dice lang doon si Edward. Tapos pwedeng makahanap ng magandang initiation doon si Oheb. Kung papansinin nyo, hindi masyadong aggressive ang players ngayon ng Blacklist International. Kumbaga, ang gusto nila dito is just to get the turrets, or kung sinabayan sila ng execration, one big team fight and probably get KLBJ kasi alam natin kung ano ang gagawin ng Claude. Lilikuran sila dito ng Blazing Duet at ready. Ang tanong ba doon, ready ba ang Blacklist? Mukhang naka-ready sila, kaibigang Rob. Mukhang hinanda ng Blacklist ang armor nila dito sa mga entries na pwedeng gawin ng EXE. Men, 10 minutes na tayo. At dalawa pa lang ang nawawala or namamatay in both teams. And ganito ganito ka mechanic, o sabihin na natin fundamental sa dalawang team na to. Alam nila na hindi naman nila kailangan ng kills. They just know their objective, their power spike, and their winning condition. And eto na, it looked like execration, mukhang gusto na nilang sumuntok. May onting paghawak ng tenga. Kaibigang Rob Luna, sabi nila kanina pa kayo. Alam mo men, all throughout MPL, ever since Season 1, kilala natin ang execration bilang agresibong team Kilala natin sila bilang, tara, laban, ganun, tara, gerang. Pero kakaibang disiplina ang nakikita natin with execration. Kung hindi kayo sasabay, kukunin lang din namin, magpa-farm lang din kami, mas lamang kami sa hero namin sa late game. For Blacklist International, dito sila nagiging magaling sa mga late game decision making. Kumbaga, naghahanap lang sila ng magandang opening para makakuha ng pick-off. Again, EXE. Halos parehas ang ginagawa ng both teams. Ganito din yung nangyayari nung minute 1 hanggang minute 5. Hindi pa tapos yung laning stage. Sanay. May tatlo sa gitna, may dalawa na nagka-cut. May nagpa-farm dun sa top lane. Pero mukhang gusto nang pansinin dito ng Blacklist sa may bottom lane si Renzo. Alright. Nagamit niya ang kanyang ult. Hindi talaga, Kuya Rob Luna. Walang mag-give in, kaibigang Rob. Walang magpapahuli, kumbaga. Pero kasi, Kuya Manji, kung iisipin mo yung mga huling naging laban ng execration, sa kanila nga ang record ng pinakamatagal na laro ngayong Season 7. Kahit apaabutin mo pa to ng 1 oras. Pumapabor, no? Parang, kumbaga, kung iisipin mo itong laban na to, laban ng torpe at saka ng kumbaga hindi ko na alam yung tawag pero dahil naglaban naipit yata doon si Chakno. What a perfect real world manipulation coming from Oh My V. It's a perfect opportunity din, Manjin, para kunin ngayon ng Blacklist ang Lord. May onting sagot ang Blacklist dito. And now, alam ng EXE, wala nang ambahan, wala nang hawakan ng tenga this time dahil Lord na nakataya. Pero still, since nawala si Chakno, babalik na naman tayo, kaibigang Rob. Sa chillax lang muna. Ambahan lang muna. Parang walang ganap kaibigang Rob. Kumbaga, uulitin ko, parang labanan ng torpe at pakipot to
to eh. Oo, Parang ganun eh. Kung sino ang mauuna. Pero speaking of mauna, it's look like Blacklist. Talagang tutuluyan na nila. Ayaw na nila ng Lord Dance. Kumbaga, kung ang execration gusto nilang sumabay na kayo. Pero at this point, Blacklist International, they're getting ahead on Game 3. Yeah, tama yung binabanggit mo na execration, yung record nila dito ng mga late game, lamang sila pag in terms of stats ng damage output. Kasi nga, Claude to eh. Pero sabi ng Blacklist, wag na nating hayaan na maging confident sila kasi may damage ang Blacklist, pare. This is a White Division Shin, Lunox, Benedetta at Eve. 4 heroes sa kanila ang kayang sumabay pagdating sa burst. So ngayon, EXE, alam nila, wala na yung mga healing dyan. Hindi na tayo pwedeng sumugod. Blacklist this time. Pasok ang Lord doon sa top lane. Nako, kaya bang depensahan to dahil buhay na buhay pa ang Lord ng Blacklist. Naglabas ng Diamond Real World Manipulation dito si Venus. Meanwhile, si Edo Max Kilate ang buhay. Ito na ang unang amba. Edward right now popping the eye for an eye. No one will die as execration. Hindi man nila madedepensahan yung Torre, pero napatumba naman nila ang Lord. Blacklist magre-reset. Kukuha pa ng mga ibang Torre. Ito na ba ang clean up, kaibigang Rob? Pwede nang i-rinse and repeat lang to ng Blacklist. But Edward, gusto niya pang i-clear yung minion wave sa may bottom lane and full disengage for Blacklist International. Alam nila na nagawa na nila ang trabaho nila. Na-secure nila yung Lord, nabasag yung base turret sa taas, and it looks like execration. Gusto nila may mangyari dito, Manjin. Oh no, nakita nila na wala na yung Holy Baptism. Napagamit na ng Brilliance dito si OF. Sandstorm mula kay Kelra. Pero yung burst dito ng Lunox, mawawala ang Kagura. Dalawa na ang wala sa side ng execration. Pasok dito si Edward with a triple kill. At si Renjo tumatakbo. Blacklist International. Apat sa kanila ang buhay. At sa tinagal-tagal ng prosesyon, sila ang makakakuha ng game number 3. Break the code para sa game na to, 2-1. Wow, what a perfect counter-engage na magagaling from Blacklist International. Napakatagal nung laban, napaka-intense nung tinginan. This winning moment is brought to us by Master Sikreto ng mga guwapo. A game of mind games. Perfect execution coming from Blacklist International. Alam nila na hindi sila sinasabayan. Kunin natin yung mga objective, i-secure natin yung Lord, basagin natin yung taas. Nung time na magdi-disengage na sila, execration, they would want to find a counter-initiate against Blacklist International. Kaso yung talon ni Chaknu, na-bait siya nila Oheb into a one-team fight na hindi sila handa. Kasi pagpasok nila doon, ready din si Oh My V. Like legit, ginamit niya yung real-world manipulation at hindi na makalabas doon sa swimming pool. Kaibigan, ang execration. Kaibigang Rob, ilang beses natin nakita ang EXE sa mga ganong situations na lagi silang naghahanap ng big play para maka-comeback. Big play, wipe out, comeback. This time, nakaabang ang Blacklist. Nakita ng Blacklist na nagbaback sila. Alam nila na aatake to si Kelra, aatake to si Chaknu. Pop ng real world manipulation and then outplay. Yun yung kinailangan ng Blacklist International. Tama ka. Blacklist International is ready for action dito sa ating game. And hindi sila papayag na mas-sweep. 2-1 ang ating score. Alamin natin ang analysis ng nangyaring laban. Wolf, Midnight, your turn. Yung mga games na nakakuha ng EVE ang Blacklist International, napakagandang panoorin dahil alam nila kung paano nila i-execute. It really looks like it's telegraphed. Alam mo yung mangyayari. And in this particular game, that's exactly what happened. My name is Wolf. I'm with Midnight, your analyst. And let's talk about game number 3. And these post-game statistics are brought to you by Smart. That EVE, first picked by Blacklist International na binakapan, of course, ng Rafaela. And even with the COD on the side of execution, hindi nila kinaya yung methodical approach ng Blacklist International. Yup, very systematic. And ang nangyari sa ginawa ng Blacklist International is instead of going for the defensive route, palitan natin, gawin nating aggressive. That's why the EVE pick worked. Even though ube strat pa rin to, no, Wolf, sama-sama pa rin. Pero nakita kasi natin, both of the teams, they were waiting for their own timers. Kumbaga, walang unnecessary skirmishes na early game. Let's just get our items, and kapag ready na mag-objective, let's go for the objective. Pero si Blacklist International, siya kasi yung lamang dito, kasi pwede siya mag-establish ng box or ng kanyang zone whenever they want to push with the real-world manipulation of EVE.
basically, kontrolado ni Blacklist International yung area na gustong labanan ng execration. At this time with the Benedetta, ito yung nag-make sure na parang walang trade-off na makakuha yung execration. Unlike in the previous games na parang yung kanyang Benedetta ay hindi nakakapag-counter, this time nakiklear niya yung mga waves na tinatry na split push ng execration. Do take note, nag-carried ang execration din. So ito yung move nila minsan na gusto nila ng jungler clone. Yung side lanes nila ay ginagawa nilang double sustain kung saan kaya nilang mag-keep ng waves. However, hindi nila nagawa yun sa Blacklist International at makikita natin sa highlights kung bakit nga ba. And obviously, ang problema kasi dun sa Khalid and the Glue side lanes ay wala silang threat. Yeah. Away. Alam, ito yung mga heroes na stay lane. Pag sinabi natin stay lane, hindi sila masyado umaalis unless may nangyayari. Having a Claude jungle and Blacklist International not playing aggressively as much as possible, you just want to pressure the lane that you are staying in. Pero si Blacklist International, again, they were just getting their own timers as well. Kumbaga, ginaya lang din ni Blacklist yung gusto mangyaring ni execution. Pero mas maaga kasi darating yun for Blacklist International. Actually, napag-usapan natin ito kanina, Blacklist, kailangan nila kumuha ng tore and kailangan sila yung leading at in a certain point. Kasi kapag tumagal pa tong game na to, baka mabaliktad pa ni execration. Pero again, the advantage of team fights is always in favor of Blacklist International kasi kaya nila mag-establish ng threat or ng area for their team fight and meron din kasi silang Lunox. Si Oheb dito, kapag nilapag na yung real world manipulation, lahat na mahuhuli ni Oh My Venus nasa mercy ng Lunox. Ang makita natin na ang execration ay pumik pa rin ng Kufra in this game. In fact, this is the first loss of the Kufra ni Chakno ngayong araw. Sabi natin, at usually, ang execration, sila mismo ang gumagamit ng Rafaela nung kinalaban nila yung Brenny Sports to kind of answer or counter the Kufra. At ito naman ang nakita natin ngayon. Pinik pa rin nila yung Kufra, si Eson tuloy ang ating MVP of the game brought to you by Smart. 86% kill participation in a very low kill score game. Sobrang baba, 7-1 at the first blood natin was what, 6 minutes, 7 minutes? But then again, yung pwestuhan kasi kung paano nga ba ginagamit ni Eson yung kanyang speed boost para makailag ang mga members ng Blacklist International sa mga talon ng execration. Do take note, ito ay Kufra plus the Kali gustong tumalon pero nakita natin yung slow-mo kanina sa highlights na iwasan nila dahil sa speed boost at doon na nga nag-ube ang side ng Blacklist International. Meron kayong chance manalo ng ating live watching rewards. If you want to get a skin worth 599 diamonds, all you have to do is be part of the first 50,000 entries sa ating live watching rewards. Just follow this link or get to that QR code. By the way, gusto namin malaman din kung anong iniisip nyo about MPL-PH Season 7 broadcast. If you follow our esports survey through that code, makikita namin kung anong feedback ninyo. Help us improve the broadcast of MPL-PH. Now we're going to game number 4. And sure na tayo na magkakaroon ng game number 5 because Blacklist International have put themselves onto the scoreboard. I wonder kung ano pa ang makikita natin sa susunod na game. Ibalik na natin ngayon pabalik sa mga casters. Thank you sa napakagandang analysis, Midnight Wolf. Man, it ain't over till it's over, sabi dito ng Blacklist International. Rob Luna, itong laban na to, para bang laban ng hindi siya hintayan more on objectives, and then teka lang, mamaya tayo gumera. Kailangan lang natin ng one big team fight. Yes, and speaking of one big team fight, yung parang yung Blacklist International na figure out na nila na yung kaninang S-test nila, yun yung medyo nagdadrag sa kanila to the point na pwede silang manalo into team fights. Pero kasi ang medyo nagkaroon ng sagot doon ng execration na bakit natin sila kailangang labanan head-on na wherein na nanalo sila as 5. Pwede tayong mag-push sa iba't ibang lanes. So, ang ginawa ng Blacklist International on Game 3, medyo ginawa nilang offensive ang hero dito ni Oh My V. Yung Eve na yon, isa sa mga naging susi for the side of Blacklist International into getting that game. Yes, and even Oheb, yung kanyang triple kill sa dulo, it really made sense dahil ang ganda ng pagkaka-counter engage nila against EXE. Tama ka kasi yung Estes, ito yung type na kapag nag-ultimate, alam nyo, dapat laban kayo. Pag nag-moonlight immersion, laban kayo doon. Pero yung Eve kasi, may part na pag nag-ultimate yung Eve, chillax lang muna, mga ma'am shoes, mga knock shoes pag lumapit sila, tsaka tayo lumaban. Ganon. At yun yung nangyayari, di ba? Hindi makalapit si Chakno. Si Chakno kanina pa nag-aabang na wala akong mahuli. Alam natin na kailangan katakutan yung Kufra ni Chakno. I mean, yung Chakno ni Kufra.
Pero parang walang nagawa dito di ba? Oo wala din kasing mga mga specific team fight na nagkakadikit-dikit talaga yung mga members kasi it made sense talaga kung Estes pa rin yung pick nun. Pero for the Kufra, wala silang mga simple na mga pick-offs. Yeah. Yes, umabot nga tayo na 2 lang ang kill for 10 minute mark. Pero alam ng Blacklist International yung kanilang winning condition. Aside from getting turrets and the turtles on the early game, pwede rin naman nating i-secure kagad yung Lord. And from there, sabi ng execution dito, okay sige, kunin nyo yung unang Lord, kaya naming dumepensa, may damage dito si KLVJ, ngunit nabasag yung kanilang base turret sa taas. And perfect na sana yun kung nakakuha na magandang initiation si Chakno doon sa paghabol nila habang nagbaback or habang nagdi-disengage ang mga members ng Blacklist. Kaso nga lang, na-bait sila doon, nila Oheb, nila Edward, and that perfect real-world manipulation coming from Venus really sealed the deal for Game 3. I like it na pinount out mo dito, Rob Luna, na ang laki talaga ng nagiging epekto. Sorry, ang laki talaga nagiging effect nitong Estes pick sa side ng Blacklist. Nag-iiba yung playstyle if ever. And this time, still, execution canceling the Queen once again. Kumbaga kung papansinin mo rito, Manjin, talagang si Oh My V ang X-Factor for the side of Blacklist International. And for execution, mamimili lang sila ng ng laso nila. Would we want Venus doon sa medyo sustain type, sa medyo defensive? Sige, yun ang gusto ng execution. That's one of the reason why they ban Diggy, Matilda, and PNK. Kasi pag ito ang gamit or hawak ni Oh My V, mas nagiging mabilis yung kanilang rotation kasi mas may damage doon yung kanyang mga hero. Pero nagawan yun nila ng paraan with the Eve. Yun nga. And speaking of Eve, pare, binan yung Eve naman dito ng side ng Blacklist International. Alam ata nila na pwedeng i-first pick din ni Ito Max. And ilang beses na rin tayo nakakita ng mga E to the Max plays mula kay Ito Max. And this time, Execration thinking about their first pick. Sila magdidikta ngayon nitong mangyayaring draft. Ano kaya ang pipiliin? Open dito yung mga carries na lagi nilang pina-priority. Pero iba! Nagnakaw sila! Kinuha nila dito ang hero ni Esson. Pero for Blacklist International, medyo malilibre sa kanila ang another game for a Benedetta for Edward. And sabihin na natin hindi ganun ka high impact yung mga Benedetta ni Edward for the past 3 games. Well, Game 3, nagawa niya naman yung kanyang trabaho. Pero hindi mo rin kasi basta-basta pwedeng iwan siya sa lane Totoo. So parang pagka binigay mo ang Benedetta dito kay Edward, kailangan makakuha ka rin ng isang static laner nyo. Wherein si Rencho ang kanilang nagiging sagot. Pero Blacklist, again, since kinuha nila yung Rafaela, pwede pa rin naman tayo gumamit ulit ng Estes. Ilalaban pa rin. Tinaguri ang Filipino Estes nung M1 with the Lunox. So this time may damage output na ang Blacklist. Lunox pa rin. Pero still, nag-stick din ang EXE with the Claude. Nagkaroon tayo dito ng meta, Rob Luna, kung saan kapag nag-Rafaela ka, napakagandang i-match up para sa isang marksman. I'm really thinking hard dito for execution if they would want to put this Claude on the hands of KLBJ pa rin or they might actually switch this one. Kasi kung iisipin mo kasi, ang isang Rafaela, you would want it to partner up or to pair with sa isang sa iyong marksman. Pero given at sa Claude, parang hindi niya kailangan masyado ng kasama. So there's a part of me na baka ito ay hero ni Kelra and probably execution might want to pick an early centric type of jungler para sa kamay dito ni KLVJ. A good marksman is a Roger na ginamit nila nung Game 2. Pero for Blacklist, gusto lang nilang ulitin yung same recipe na ginawa nila on Game 3. And I think better itong recipe na to ng side ng Blacklist kasi Estes lang yung mag-i-heal. Tapos may Lunox ka pa rin na da-damage. And meron ka pa ring way para ma-scout yung execration kung saan sila pupunta because of the Mountain Shocker. Hindi laging maka-initiate si Chakno sa mga usual nating nakikita ng mga Chak Mamba plays. So yeah, with this, Yishin Shin, Lunox, Estes, same formula sa side ng Blacklist. Ang nagbago this time ay EXE
Nakita rin natin si Chuck nung isang araw gamit itong Rafaela na nag-i-initiate Oo. Flicker Holy Baptism. Ang kadalasan, tapos ang ina-itemize niya pa definitely is yung Thunder Belt, wherein nagpo-provide din ng slow doon sa Light of Retribution niya. So sobrang bagal mo. But Execration, it looks like hindi na nila gusto na magkaroon pa ng Benedetta dito si Edward. Pero ang dami pa namang open na hero for Edward. He's been very stellar on using yung mga katulad ng isang Lapu-Lapu. Pakito? Even a Barats is a good pick for Blacklist International right now dahil meron silang Estes. So pwede nilang gamitin yung Barats to tank or to be the frontliner for Blacklist habang hinihil ni Oh My V. Yeah, actually nag-agree ako sa Barats dahil ang ganda rin ng Barats against a Claude na jungle. Lalo na kapag walang Purify. Yes. Mahuli mo kagad. I think kahit nagbe-BMI, pwede mong mahuli ang isang Claude. Kahit sabihin na nating nagbe-blazing duet ka pa. Dahil medyo may parang certain cooldown pa yung dun sa BMI mo. So hindi mo fully utilize yung blazing duet pagka ginamitan ka ng Detona's Welcome. But Lapu-Lapu ang binan dito ng Execration. So, we'll see mga kaibigan. Yeah, I think mas gusto ng EXE dito na alisin pa rin yung damage capability ng side ng Blacklist International. Aggressive din kasi maglaro si Edward pagkahawak niya yung Lapu-Lapu. Siya yung isa sa mga Lapu-Lapu user na madalas nagfi-flicker bravest fighter as the initiation. May initiating factor talaga. Ilang beses natin yung nakita kay Edward all throughout the regular season. Binabansagan nga siyang the playmaker of Blacklist International. Dahil doon sa mga strikes niya, sa mga pakito, sa mga lapu-lapu, nirespeto yon ng Execration. Or pwede rito, Manjin, pwede rito gumamit ang Execration ng another Alice could still be a possibility. Pero Uranus, nako, ito yung naging paboritong hero pa man din ni Kuya Renzo noong mga nakaraang laro niya. Ikaw pa nag-cast mismo noon. Yung Ionic Edge niya ng 50 minutes. Men, 67. Kasi 2 games yun. Grabe. Na pinagsama, kinuha at ninakaw ngayon ng Blacklist. Tama nga naman. Kasi kung iisipin mo, may Estes ka, depensa pa rin sa side ng Blacklist. Tapos, static laner. Ito yung parang naisip ng Blacklist, kailangan manatili ulit sa lane. Kaso ito ang magiging problema nila dito, Manjin. Given na meron ngang Claude ang side ng Execration is paano mo pahihintuin yung Blazing Duet. Kanina, nag-agree tayo in regards with the Barats kasi pwede nilang pang-disengage. Pero right at this point, looking at the 4 heroes dito ng Blacklist International, anong crowd control ang meron sila dito? Meron silang slow with the Estes. Kumbaga, ang gusto ng Blacklist International with this hero na Lunox and YSS, talagang makipagsabayan lang into damage. Pero for Execration, sobrang libre nung kanilang mga damage dealer. Itong Ling na to and as well, itong Claude, magiging libre ang paggalaw doon sa team fight. Nagigets ko yung point mo, Rob. Walang panghuli ngayon ang Blacklist International. Depende pa sa huli nilang pick kung yun yung gusto nilang mangyari. Pero ganitong lineup, Blacklist International are already aiming to win the early game. Early game sila dito, pero pag umabot ng late game, libreng makakapag-blazing duet at libre ding makaka-out ang isang Ling. And welcome to Hook City! Sabi ni Eson Esports! Tumunog na ang signature sound. Yung bell tumunog na dahil nilabas na ang signature hero ni Eson Esports. The 50-50 make it or break it Iron Hook plays from Blacklist International. After an intense draft, doon lang din pala tayo mapupunta. The Iron Hooks doon lang from din pala. Uncle Eson. Ang dami mo pang sinabi, Rob Luna eh. Oo nga eh. Oo eh. Pero well, pan-championship ang mga hook dito ni Uncle Eson. Pero, so papansinin ngayon natin dito ang Blacklist International kung paano nila ihuhulma ang early game ng Blacklist. Yeah, we're hyping the Franco dahil nabaliwala lahat ng mga
binanggit natin na pwede mangyari kasi again, kapag may Franco ka, dalawa lang naman ang pwede mangyari. Either mahook ka or hindi ka mahook. Yes, pero kasi hindi lang naman hero ang kailangan mong i-hook kasi yung factor din ng isang Franco is yung early game. Yeah. Given na yung mga members dito ng execration, yung mga damage dealer nila dito, medyo scaling. Meaning, kailangan pa ng oras, kailangan ng space para makapag-farm. And etong Ling na to, medyo buff dependent. Fully aware ang execration na pwedeng umabot na mag-Franco ang Blacklist International. We've seen it time and time again all throughout the regular season. And this time, nakahanda for sure ang EXE. Ayan yung binabanggit mo, Rob. The Iron Hook canceling yung jungle capability dito ng isang Ling. Tignan mo yung besto pa ni KelVJ, oh. Talagang hinila niya yung orange buff niya para lang hindi umabot si Eson doon sa Hook. Speaking of Hook, Aegis popped from Kelra at mukhang tinatakot na ni Eson Esports ang execration. Ang ganda rin kasi ng ng pag-provide ng vision doon ni Chakno kasi hindi agad-agad nakakuha ng maganda or hindi nakakita ng magandang angle dito si Eson to hook the orange buff. So far, hindi pa nagkakaroon ng impact dito yung Franco pick ng Blacklist International at medyo libre din ang pagkuha ni KelVJ sa kanyang mga buff. Sinubukan nila na makapick up sa baba, but Kelra, ready siya dito, hindi siya nag-purify. That Aegis actually saved his life. Yeah, kasi hindi, kapag kinagat ka ng isang Franco, hindi mo rin talaga mapupurify. Yes. So, mas okay na lang na mabuhay ka after the bloody hunt and then outplay kayo. Same formula muli para sa side ng execration. Rob Luna, late game is the key. Kelra now picking up the Claude. Si KelVJ hindi nade-delay kahit na may Franco dito ang Blacklist. Oh no, this is actually dangerous for the side of Blacklist International. I mean, Execration are just simply gonna play this passively against Blacklist. And for Blacklist, medyo nasa kanila yung bola at, on the early game. Pero mukhang ang EXE gustong sumabay. Speaking of bola, nagpailaw na si Venus! Pero lumipad naman si KelVJ! Flame shot coming in. Renjo sinabunutan si Edward. Pero makakakuha ng isa ang Execration. Wise will fall down. Sabay si Ito Max pa ang nakakuha ng turtle. Hindi lang yon, it's the jungler of Blacklist International ang na-pick off ng EXE and nakasecure pa sila ng turtle. So kung isipin mo, it's all about Blacklist getting ahead on the early game pero nabaliktad. It's Execration ngayon ang humahawak ng bola or rather ng tempo ng laro. And pwede mong i-comment dito yung mga positioning and pag-provide ng vision dito ni Chakno. Correct. Yung unang-una, hinayaan niya muna mag-level 4 dito si Kelra para maiwan niya ng matiwasay. Tapos, yung perfect initiation nila doon sa may turtle and another pick-off from Execration na pick-off nila doon si OMIV and Eson. Hanggang ngayon, hindi pa rin natin nararamdaman ang impact ng isang Franco. Hindi pa rin natin nakikita yung mga miracle hooks in this early game from Eson. Pero malapit siya mag-level 4. Pero may mga items na din ang EXE. Rob Luna, meron pang isang situation sa side ng EXE actually. Kasi nabanggit mo to, they will play it passive. Hindi sila mag-prepare sa kasi alam nila na parating yung hook. Pero ang dali rin nila may iwasan yung hook. Pero ito ang hindi nila may iwasan. Yung ultimate na meron si Eson dito. Pero BMI out from Kelra. Pa-enough yung damage doon nila Oheb. Mapapansin mo, medyo nagiging desperate na ang Blacklist International. Gusto nila na may mangyari na kaagad dito. Correct. Flicker with a bloody hound. Pero hindi pa rin enough. Kulang pa rin yung damage nila kay Kelra. Hindi nila ma-shutdown yung Claude. Men BMI yon. And mind you, yun lang yung panghuli ng Blacklist dito to get pick-offs. And gusto ko lang din sabihin, Rob, na ilang beses natin to nakita. May mga Kufra games tayo na nakita na tinatapatan ng Rafaela. Dahil mag-super movement speed lang yung Rafaela, may iwasan yun. So ibig sabihin, handa yung EXE dito na every time makikita nila si Eson, mag-holy healing lang na mag-holy healing si Chakno, magla-light of retribution lang. Nakakaiwas sila. Nako, pero hindi sila makakaiwas pa rin doon sa kagat. But Renjo will survive. 3K ang buhay ng Turtle. The Turtle will go in the hands of KelVJ. And this time, ina-atake na ngayon ang Blacklist International. Wise once again falling down. Yun yung Tempest of Blades connecting onto 2. Meanwhile, Chakno ay nandito pulado. Nagkahiwalayan ang Blacklist. Kelra, mapapa BMI out once again. Ito Max coming in with the Rushu Umbrella Flea.
Nothing will happen yet, pero still pitas at kuha ng turtle para dito sa side ng EXE. Wow, another team fight na naipanalo dito ng Execration, Manjin. Nagsimula yon with a bloody hunt doon sa may death brush. Kinagat ni Eson si Renzo. Munti ka nila mapapatay, yes. Pero dahil yung innate ability ng ultimate dito ng isang glue, nabalik nila kaagad yung buhay. Na-pick up si Wise. Tapos kahit na nagkadikit-dikit, mapapansin mo, yun yung posible na mangyari sa late game. Hindi nila mahawakan. Aside from the bloody hunt, the ultimate ng Franco dito, wala na silang gagawin. Si KelVJ, libre lang ng pagkuha niya dun sa kanyang Swords of Revealing Light. Buti na lang nandun pa si Oh My V to provide sustain, to provide healing dito sa mga members dito ng Blacklist International. Pero aabot tayo sa point na kukulangin na sa damage ang Blacklist. Kukulangin din yung healing. Kasi ang daming damage output sa side ng EXE, ang daming burst. Yin Yang overturn. Meron kang Blazing Duet. AOE. Kaya pa mag-peel out dahil may glue. Ito na yung sinasabi mong kagat. That is the first pick-off na pwedeng magawa ng Blacklist. Makakita pa kaya tayo ng marami nun. Kailangan nilang ulit-ulitin yon, Manjin. Yes, that's a good pick-up for Eto Max. Pero at the end of the day, this is still a support. Hindi, kailangan nila makakuha ng pick-up dito with Kelra. Kailangan nila ma-pick up dito si KelVJ dahil sobrang libre for the past 6 minutes. Nakakakuha ng mga items dito ang double K. And mind you, si Edward, sabihin na natin 0-0 siya dito. Ay yung impact ng isang Uranus dito, hindi mo masyadong mararamdaman. Hindi siya makakapag-cut, hindi siya makakapag-split dahil merong Ling ang EXE. Meron Demon Hunter Sword. The more HP na meron ka, yes, the more burn damage na pwede makuha. And like what you've said, KelVJ, never siyang na-delay. Pare, look at this level 10. Yung kalaban niya dito, kaka-level 9 pa lang ni Wise. Hindi rin kasi nagkaroon ng impact, hindi rin nagkaroon ng magandang early game dito ang Blacklist. And right now, they're really desperate on getting this turtle. Kailangan nila to, Manjin. Kailangan nila ma-secure to at possibly makakuha ng kill, pero nire-respeto ng Blacklist ang damage ngayon ng Execration. Turtle Dance ang ating nakikita. Kumuha muna ng purple si Kiel. Retribution in mula kay Wise. Here we go, Iron Hook. Sino tatamaan dito? That will be Chaknu. Blazing Duet, pero may Moonlight Immersion. Pero yung damage output ng Yin Yang overturn ang makakakuha dito sa side ng Execration at 2 kills. 5-2. Napakaganda sana ng hook, pero bitin pa rin para sa side ng Blacklist. Nandito na, nagiging factor na ngayon yung mga items, yung mga na-farm dito ng mga damage dealer ng Execration. Yeah, tama ka doon. Perfect talaga yung pagkaka-hook doon ni Chakno. And this instant replay is brought to you by Oppo A94. Balikan natin yung hook dito ni Eson. Na-pick up nila kagad dito si Chakno, pero perfect nung Blazing Duet. Sabay mo pa dito yung Tempest of Blade ni KelVJ at yung ultimate nung Kagura ni Eto Max. Dikit-dikit ang mga members dito ng Blacklist. Ube strategy will not work on a Yin Yang overturn. Oh my glove. Ito na rin yung binabanggit mo na matutunaw talaga ang buhay ng isang Uranus. Pero may pag-counter go ang side ng Blacklist International, pero na-cancel yung kagat. Pero okay lang dahil hindi pala. Lugi pala yung Blacklist doon. Na-cancel yung kagat nung Tempest of Blades. Habang kumakagat si Eson, nung tumalon si Kiel, na-knock up siya. Si Eson. Oh, napaka-unfortunate yon. Yun pa naman yung pinakakailangan nila to lock down a member ng Execration. And meanwhile, yung top lane, nakapag-push pa doon sila Renzo and sila Eto Max and Execration with a huge lead of 4,000 gold against Blacklist. Given yung draft ng Blacklist dito, supposedly, sila yung mas makakakuha ng mga kalamangan sa early game. Correct. And titignan mo yung mapa, Manjin, wala pang nababasag ang Blacklist. Oh my. 27k to 23k. Tama ka eh. Kapag nagtabi-tabi kayo, kailangan mo lang yung mga AOE burst damage. At eto na, Renzo! Sinabunutan dito yung Estes ni Venus. And with this, Execration Nation. For the first time sa series na to, Rob Luna, umabot tayo ng 7-2 at 9 minutes. And the Execration, sila pa makakakuha ng libreng Lord. Mountain Shocker pang scout. Oh my glove. Meron pang instant burst ng Lightning Tronchon si Eto Max. Nako, Manjin, delikado ngayon dito ang Blacklist. Kung kanina,
pang early to mid-game centric ang kanilang mga draft. Hindi nila nagawa ang trabaho nila ngayon. Hindi sila nagka-impact sa early game. Hindi nila napahinto yung mga farm dito nila Kelra and nila KLVJ kasi they actually play it safe. Correct. So, yung dun sa mga turtle fight na nagkaroon sila ng advantage kasi nakakakuha sila ng mga pick-off, and with this Franco pick, it's dragging Blacklist International right now dahil wala na, it's past his prime. Kumaga wala na masyadong magagawa ngayon dito ang Franco sa late game. Nahihirapan ang Blacklist dito kumuha ng mga picks. Tama kayo, parang kahit kumagat ka, as long na walang follow-up, lugi kayo. And yeah, matutunaw yung mga HPs nila. Dahil nga, ang sakit na ng power spike ng mga cores ng side ng EXE. Look at this. Sumusubok yung Blacklist dumepensa, even though may mahook. Kahit na dalawa pa yung mahook, parang hindi sila makakakill kagad eh. I like execution na dumidisiplina sila dito, Manjin. Pwede silang mag-force ng push doon together with the Lord. Correct. Pero hindi nila kailangan eh. They know their advantage. Lamang sila dito kahit tumagal pa tong laro na to, and they just want Blacklist to do the initiation. And Esod will actually miss on the hook again. And isa na, or wala nang ni isang outer turret dito ang Blacklist International. Paano makakabalik ngayon dito ang Blacklist, pare? Anong win condition? Ang nakikita ko lang dito, iron hooks after iron hooks. Yun talaga, kailangan nila makakuha. Hindi lucky, kailangan nila makalculate ng maigi kung sino yung pwede nilang ma-pick off. Yes, number one is yung hook dito ni Eson, or pwede pa rin naman nilang simulan ng flicker with the bloody hunt. Pero kailangan makuha mo yung dalawang damage, is either of the two. It's either you go for Kelra, you go for KLVJ. Pero kasi kung mapipick mo si Chaknu, mapipick mo si Etomax, parang it will not matter. Kasi kayang mag-deal out ng sobrang damage dito ng double K sa mga members ng Blacklist, at mas hindi aabutin ng sustain to ng Estes ni Oh My V. Sobrang totoo. Dapat mahuli mo yung nagbi-BMI, mahuli mo yung lumilipad. Dalawa yung problema mo eh. Actually, hindi nga dalawa eh. Pati yung Kagura ay napakalakas na din. May flame shot pa, kaibigang Rob, na pwedeng gamitin din pang takas. Na if ever kagatin siya, flame shot niya palayo si Eson, tapos mag-second skill out lang. Ito kasi ngayon na nagiging problema ng Blacklist eh. Parang dahil nawala na yung winning condition nila ng early game, they might have to play it passively. And given yung hero dito ni Edward is a Uranus, hindi ganon kalaki ang magiging impact niya on this game compare pagka Benedetta yung gamit niya or Alapu-Lapu. Kasi wala lang, kailangan niya lang magstay. Yes, makunat dito yung Uranus, pero ang ginagawa kasi ng execution, they don't care. Kumbaga, iwanan natin dito si Edward. Let's go for Oh My Venus. Pwede rin natin pasukin dito si Wise. And from that position, mas makakalamang na tayo all throughout the team fight. Blacklist Internationals stalking execration, waiting for the perfect opportunity to strike. But execration, they're definitely ready na sumagot. Blazing Duet is up. All of the ultimates are up. They're freezing the lane right now, Rob Luna. And ngayon, look at this. Ito pa yung kit eh. Yung split kit ng isang lane. Yes. So hindi talaga pwedeng magsama-sama ng bigla ng Blacklist dahil pwede silang ma-counter push. Pero alam mo, Mikel, kailangan pa rin sumugod dito ng Blacklist International. If they would play it passively, in the long run, sila pa din ang matatalo dito sa laro na to dahil lalo lang madadagdagan yung mga damage items dito ng execution. Pero sobrang confident na nila Kelra and together with KLVJ to secure the Lord. It looks like Blacklist, ito ang final hurrah. May play na gagawin ng Blacklist ha. Napagamit sila dito ng Shadow Mass. Pero nakita yon lahat ng EXE. Oh, Divine Glaive. Para kay E2 Max. Burst kung burst talaga. And look at this, Kelra. Sinusolo ang Lord. Malayo ang Blacklist ngayon. Nandito si Eson lang nakaabang. Nakadating na ang Blacklist. Pero si KLVJ nakaabang din. Reset para sa Lord dito. Split mula kay Renjo. Tignan natin. Si Venus ang main target. Pinabalik. Pero napagamit pa rin si Venus dito ng mula ito immersion. Na-burst down ang Kagura. Pero burst down din ang Estes. 4-on-4 situation. Knock off with the slam. Oh my globe. Execration taking down 2 heroes. Hindi pwedeng i-hook. Hindi ba hook si Renzo? Hindi abot
dun lang sa may ulo tumama. Oh, hinaharangan ng mga maliliit na glue. Oh my, pero alam mo Manjin, you have to commend Renzo kasi finorce niya si Oh My Venus na bumalik doon sa team fight. Tapos na pick off nila si Etomax pero nawala naman si Oh My V. Nawala yung sustain nila, hindi ready yung Blacklist International on that team fight. And that hook, ginulat si Oh My Venus ni Renzo eh. Oh no. Yeah, tsaka tama ka yung mga mini glues, pwede mong gamitin pangharang dun sa iron hook. Kasi ang dami nun, ilan ba yun? Saka kung iisipin mo rin, kahit ma-hook doon si Renzo, hindi na rin enough kasi para yung mapatay. Damage. Yes, mapipilitan doon si Wise na mag-traceless in and gamitin yung kanyang passive just to kill that glue and hindi yun worth it. Dahil yung pick-off doon kay Oh My V, yun talaga yung naging nail on the coffin doon sa mismong team fight. Ngayon, Manjin, with a 10,000 lead, may Lord pang kasama, execration. Oh, ito na yung hook na hinahanap nila. Pwede naman pala ma-hook, Rob Luna. Basta wag lang yung mga mini glues. Meanwhile, KLVJ attacking the bottom tower. Nice defense mula dito sa side ng Blacklist. But that is the Lord in the top lane. Execration now disengaging. They will discipline themselves. Magsasama-sama sila ngayon sa gitna. Hook coming in from Eson pero na dodgeballs lang! Ying yang overturn na tama sa dalawa! At eto na yung mga ultimates sa loob ng base ng Blacklist International. Isa pa lang nakakuha nila. At ayun na yung split-split na naman kay Renzo. Buhay pa rin si Oheb dito. Ang daming stacks na may heal kagad yung Lunox dahil doon sa split-split. Isang Starlight Pulse, bumalik yung buhay ni Oheb. Pero Manjin, di natin maikakaila. Execration, ang laki ng lamang nila ngayon against Blacklist International. Blacklist needs to find a way. Sobrang confident na ng EXE dito. Doon na sila nag-ultimate sa base mismo ng Blacklist International. I agree with you, Rob. Kaya pa to ng Blacklist. May iron hook sila. Pwede mong i-iron hook sa pinakaloob ng base pero hanggang kailan? Pero kasi ang damage na lang ngayon ng Blacklist, Manjin, is all about Oheb and that is only a single target. Pwede kang makakuha ng isang pick-up with your Chaos Assault. Pwede kang makakuha, it's either you go Etomax, kahit sino for the side of execution. Kaso, pag hindi na withstand nila Oh My V, yung initial damage from the double K, sila rin yung sasamain. So, kailangan talaga nila dito ng isang mabilis na pick-off, probably go on a disengage mode, and from there, baka makakuha ng advantage dito ang side ng Blacklist International. Pero pinahihirapan sila rito ni Renzo. Naiwan ata si Oe, pare. Siya yung sinaniban dito pero naging bola. Pero grabe, malabolang kristal. Pumatong sa Jolin. Pumatong sa Jolin. Pwede pala yun. Pero kung iisipin mo, even though Blacklist ang gumagangster dito, nag-aabang ng hook, si Renzo, ni wala pa pala siyang deaths. Yes, and at saka talagang confident siya na pumapasok mag-isa. Itong glue talaga ang nagbibigay ng lakas ngayon for execution. Hindi na mapigilan ngayon ang EXE. Gusto na nilang kunin ang 3-1 score. Nawala na ngayon si Oheb, the only damage output for the side of Blacklist. Pero nandito pa naman si Wise. But this time, Edward coming in. Wise with the traceless. Tamang passive muna dito ng Weapon Mastery. Wise traceless in once again. Ito masyado naging malalim this time. Blacklist International, they will survive 12-5. Pero hanggang kailan, kaibigang Rob? Sumasabay pa rin naman dito, Manjin, ang Blacklist International. Even execution, they are disciplining them. Oh no! Kelra, this might be the opening for Blacklist. Ang lalim ni Kelra masyado, minaliit niya yung damage output ni Wise. And look at that, 50 seconds down para kay Kelra. Malapit na tayo sa 20 minutes, Rob. Pwedeng isugal ng Blacklist to dahil buhay na yung Lord. Pero si KLVJ, nakaabang lang doon sa may top lane kaya hindi rin makakaalis doon basta-basta si Edward. Pero sabi ng Blacklist dito, kailangan na may mangyari, kailangan na natin tong Lord na to para makahinga pa tayo, para makapag-push tayo dito against execution. Humihinga pa ang Blacklist. Pero nakaabang dito ang EXE. KLVJ nakaabang din. Slam coming in from Renzo. Wise, traceless, floodbloods, pulado si Renzo. Mapipitas nila pero may mortality. Meron pa bang kagat? Si Eson, napagkamit kagad ng ultimate si Renzo para makaalis. Blacklist International, sila this time ang gumago. 48k para dito sa Lord. Aabot pa si Kelra, Rob Luna? Yun ang malaking tanong. Posibleng umabot dito dahil kalahati pa naman mambuhay ng Lord na knock
off dito yung dalawang members ng Alright, Blacklist. may pasok na ngayon si Janglu, monster kill para kay KLBJ. Napakabilis nun. Pero si Wise makakuha pa rin ng kill. Pero tatlo na wala sa side ng Blacklist International na nakapa. Si Resto at si Kelrada double K. Oh! Game to play! And they will save the day, ending this game. 5 heroes are out. Execration Nation 3-1. Match point for Execration. Na-secure ng Blacklist yung Lord. And this winning moment is brought to you by Oppo A94. Manjin, isang panalo na lang. Who would have thought that Execration aabot sila sa ganitong pagkakataon? Napakatagal nang ginagawang hashtag ang Give Billy a Trophy. And they're canceling Blacklist International sa championship, men. Anong nangyari dun sa Lord Fight? Oh wow, ang nangyari doon ang ganda ng initiation ni KLVJ. Starting off with the Tempest of Blade, wala rin kasi silang panghinto Once na bumaba yung Ling doon, kung malayo naman doon si Eson, and I believe na cooldown pa yung kanyang Bloody Hand, libreng-libre yung yung double K to be exact, to deal damage to the members, at na-pick off nila agad si Venus. Siya yung naging main target kasi pag wala na si Venus, wala nang sustain. And the only damage na meron sila is with Wise and Oheb. Yes, na-secure ng Blacklist International yung Lord, pero na-wipe out naman sila. I can't believe it, kaibigang Rob. Execration. Ito na ba ang destiny nila, pare? 1 win away. Kailangan ng Blacklist dito ng miracle comeback play. Kailangan nila ng 3 straight wins. They need to force game 7, ladies and gentlemen. That has been game number 4. Atin na munang ipasa kay Wolf at kay Midnight. Is this true stone? Yan ang laging tanong ni Eson, at nandito na sila sa point kung saan ang Execration ay isang game na lang sa pagkakapanalo ng Grand Finals. Man, I can't believe it. Double core, double K connection na naman ang nangyari sa game number 4, and the following post-game statistics are brought to you by Smart. These statistics will help us understand kung bakit namin na-feel na ang double core ay talagang bread and butter ng Execration. Again, paulit-ulit natin sinasabi na identity ng Execration yung double core talaga. Why is it working? Kasi may backup plan from Kelra and KLVJ. Kung hindi mag-work si KLVJ, nandyan si Kelra. Kung hindi mag-work si KLVJ, pag hindi nag-work si Kelra, nandyan si KLVJ. Yes. And both of these teams, alam nila na late game ang laruan. Kasi nakita na natin kanina, early game, Blacklist International, if we try to take trades against Execration, ang gagawin ng Execration is they take trades as well, Wolf. And feeling ko, pagdating natin sa last game, na-break na natin yung code talaga ng Blacklist Internationals. We have laid out the conditions here. Number 1 is the Cloth. Number 2, yung Estes pick ng Blacklist International. Kabisado na ng Execration. And number 3, tanggalin lang yung Eve. Yeah. Insurance policy na nakita natin mula dun sa Ling na jungle, tas Claude na side lane, wherein in fact itong Claude ay na-pick ng 3rd. Tapos ang naging problema para sa side ng Blacklist International, pinili agad nilang hero ni Wise. Laging, sa past 3 games, before game number 4, laging binaban ng Execration ang mga natitirang hero ni Wise, like Aljus or Brody. Minsan, depende na lang sa kung ano pa available. But this time, ang finocus naman nila ay si Edward. Napilitang mag-Uranus, and we believe na hindi yung Uranus ang best pick. It's not a comfort hero for Blacklist International. And especially laban sa isang glue. Makikita natin sa highlights, brought to you by Smart, kung bakit natin sabi yun. Kasi yung Execration, sila yung may greedy lineup. Greedy meaning to say, kailangan mag-farm ng dalawa nilang cores. Ang main weakness nun ay kapag ang early game hindi napunta or hindi sila napag-farm sa early game, mahirapan sila up until the late game. But, Midnight, the greedy lineup had the advantage sa first 4 minutes of the game, and already nararamdaman na natin sa game number 4 na EXE na yung makakatapos ng laban. Yep, 2 reasons bakit sila yung lamang ng early game, Rafaela and the Kagura. Again, group up ang Blacklist International. And against these 2 heroes, it's really hard for Blacklist International to fight into the Rafaela because of the sustain and mobility. At bawal din sila magdikit-dikit kasi mapapano sila ni Etomas. Ito yung first
engagement na nakita natin kung saan superior talaga si Execration pagdating sa team fights. And actually, may nakita tayo, ayan, ito sa part na to, dito natin makikita yung mechanical prowess and insane decision-making of the heroes. Ang ganda ng call ni Eson dito to flicker in and kinagat niya yung isang kampeon ng Execration dito, pero quick Tempest of Blades from Ling para ma-cancel yung suppress from the Franco. Yep, eventually si KLVJ ay makakatakas din sa clash na yon. And I think Renzo just doing Renzo things. Basically, siya yung humihiwalay sa team niya para i-push, i-shove yung wave na yon at pwede siyang dalawan kasi nga naman mayroon siyang insta-lockdown. And Kelra once again was, Etomax once again was phenomenal this game. Masasabi nga natin na si Etomax pa talaga yung nag-deal ng pinakamaraming damage siguro dahil sa kanyang yung overturn. But at the same time, siya rin yung nagsisimula ng laban para sa Execration. At ang weird dito, ang simula ng laban para sa Execration ay laging counter-initiation. Yeah. So medyo history tayo, yung sinabi mo kanina dun sa game number 2 na ang way para isagutin ang Blacklist International o the code sila is out-counter-initiate mo sila. Yep. Ibig sabihin, kapag nag-initiate ang Blacklist International sa kanilang ube strat, i-counter-initiate mo with good timings. And we saw that from Yin Yang overturn, pati na rin yung Blazing Duet na tinatawag nating the Blazing overturn. And ang maganda kasi sa ginagawa ng Execration dito is again, hindi na sila yung super aggressive like the old Execration that we all know and love. Kumbaga, relax na yung Execration dito. Sabi ni Billy, guys, konti na lang magcha-champion na tayo. Relax nyo na yung mga puso nyo. Hindi natin kailangan lumaban ng head-on collision against Blacklist International kasi pwede natin silang hintayin. Blacklist, again, ang strategy nila is they like to group up. And if hindi ka nila mahuli or mapatay with a single jump or single burst, Execration, nasa kanila ni advantage kasi ang dami nilang pang-initiate din. Nandyan again si Etomax, nandyan din yung Ling with the Tempest of Blades. And Wolf, ito yung isa pang maganda sa side ng Execration. Pwede ka pang mang-disrupt ng isang hero sa side ng Blacklist International because of the split-split of the glue. So parang all in all, yung weapon ng Execration dito, nasa kanila lahat to counter-engage against Blacklist International. Nakita ninyo yung napakagandang clash mula sa Execration. Si Chakno pumunta sa gitna ng laban na para bang siya ay Kufra o kaya Johed. This time, Rafaela. Kaso nga lang, again, the reasons kung bakit ang Execration ay nanalo sa counter-initiation kasi magaling silang pumatol sa kakampi, hindi sila nag-iwanan at sabay lagi ang kanilang pagbigkas. The MVP of the game brought to you by Smart is Renzo with the glue. So far, eto na yata yung nakitang destined na hero para kay Renzo all throughout the playoffs. Nakita nyo ang gaano ka-komportable ang side ng Execration kapag nag-glue na si Renzo. Kasi meron kang sustain na para kang Uranus. Kaya mong i-keep yung lane at meron ka pang pang-peel dahil nga naman dun sa kanyang ultimate. And man, Renzo is really proving to be one of the best players out there. Midnight, off camera, sinasabi ni Midnight na nakakapagtaka na si Nixman, si Renzo ng 2 seasons. In fact, yung sa season 4, siya pa yung pinakamalupit doon. Yeah, for me personally, standout ko si Renzo. And dito nakikita natin kung bakit nagiging standout si Renzo sa kahit anong team na punta niya. Trabaho lang, walang personala. Nakita natin yung paggamit ni Renzo ng glue. It abuses the dead lane concept na medyo mahirap i-explain dito kasi abutin tayo na siyam. Pero basically, may isang lane na kahit anong effort ng kalaban mo, pag pinuntahan ka nila doon, sasayangan nila yung oras mo. And actually, nakita natin yun nung pinuntahan siya ng Lunox, pinatay lang siya ni Renzo at ng isa pang kanyang kaibigan. Ng +1, kumbaga. And +1 for you guys, kung makakuha kayo ng chance sa 599 diamonds worth of skin through this QR code or the your links sa ating live watching rewards. All you have to do is be part of the first 50,000 entries dito sa ating live watching rewards. Also, we want to hear your feedback sa MPL-PH Season 7 broadcast through the esports survey. Sa QR code na yan, just scan it and we will hear what you think kung sa ating broadcast at tulungan natin mas pagandahin pa ang ating broadcast. Now, hindi mo tayo babalik sa ating game because I think that Mara has something going on for us. Mara, sa'yo na muna. Mga ka-ML, malalaman na natin kung sino nga ba ang mananalo sa ating mythical raffle draw with mythical prizes. Mythical prize, nandito ang huge amount of in-game items worth more than 300,000 diamonds. Meron din kayong Oppo A94, Secret Lab Charcoal Blue Omega, 1-year supply of Head & Shoulders shampoo, Havaianas vouchers, Paymaya credit voucher, Jhazz for insulated water bottle, and 1-year supply of Master Clay
facial wash na siguradong magugustuhan nyo dahil all year, guwapo kayo. And of course, meron din tayong MLBB merchandise. Eto na, i-announce natin ang winners ng ating mythical raffle draw. Dalawa ang makukuha nating winner for this one. One lucky winner. Makukuha lahat ng mga binanggit ko. Yung white, yan ang inyong MLID number. Ang yellow, yan ang inyong server ID number. Kung ikaw ang nanalo para sa ating mythical raffle draw, congratulations! Hintayin lamang ang mensahe ng Mobile Legends sa inyong MLBB app. At ngayon, currently, at 3-1, Execration is leading the series kontra Blacklist International. Ngayon, sasamahan na tayo ng ating casters. Casters, pasok! Kami nga ay papasok dito sa game number 5 between Execration and Blacklist International. Rob Luna, nabanggit mo to. And nabanggit din ng ating mga ng ating mga analyst. Glue wins games ba? Para dito sa side ng Execration, kailangan ba itong i-eliminate ng Blacklist? Nakita natin na in-eliminate nila yon ng game number 2. Pero ngayon, hindi nila binan. Mas nag-focus sila this time sa lane. Binan ang Selena, binan din ang Jawhead na papaturo ka ngayon sa Matilda. Yes, well, dahil kaya ako tinuturo yung Matilda Don Manjin is this is a hero wherein nagsashine din talaga dito si Oh My B. Yung Estes nila wherein yun yung naging successful sa kanila all throughout the regular season. The nice one baby meta ika nga. Mukhang hindi talaga mag-work against Execration. And to answer your question kanina about the glue, kaya namang sabayan itong glue na to ng Blacklist International if they give an offensive or something, isang hero na pwedeng ma-utilize ng maigi ni Edward. Yung Uranus, medyo naging passive kasi siya and hindi yun fault ni Edward. It's just ganun yung mechanic kasi talaga nung hero na yun. Yeah. Speaking of glue, pare, kinuha pa rin ng EXE. Tama ka, I think better itong Matilda ngayon sa meta kaysa yung Estes. And yung point mo na yung Uranus ay medyo passive nga ang dating, pinalitan ng Blacklist. Kumuha sila ngayon ng Action Jackson na Benedetta and finally nakuha nila yung Brody. Itong si Brody. Para kay Wise. Eto na. It looked like Blacklist International gusto na nilang sumabay sa balagbagan against Execration. Kasi hindi talaga nag-work sa kanila yung mga healing galing, yung mga talagang sa ube strategy against Execration. Kasi na-decode nila yung strategy na yon. And for Execration, itong glue, together with the Rafaela, baka sila naman yung medyo magsasama-sama pero still, Manjin, in the hands of Execration. Favorite talaga eh. Di mo talaga pwedeng ikaila eh. Sabi ni Backbaits dito, oy guys, kailangan na natin yung mga pang-championship na heroes nyo ha. Kapag eto na yung last game, kailangan piliin nyo na yung mga fave picks. Lock in agad yung Claude. Alam na alam nila paano pinapatakbo itong hero na to. And together with the Rafaela, mukhang late game na naman. Ang gusto ng EXE. Pero for Blacklist International, they have their comfort picks. Meron silang Brody dito and as well tong Benedetta ni Edward na talagang ma-utilize nila na maigi to the early on the early game. And for Blacklist, mas nagiging successful sila sa pag-rotate across the map pag ang hero dito ni Oh My V medyo offensive compared to having such as Estes na medyo nagiging passive. Yeah, nakikita nga natin na Matilda na ang pwedeng gamitin ni Venus. Remember, the Matilda Airlines. Siya ang nag-welcome sa ating lahat sa the Matilda Airlines. Paano niya ngayon magagamit ito para maibawi nila? Kailangan ng Blacklist ng 3 panalo. For the supporters, of course, of Blacklist International, the agents and the VY's family. Kailangan nyo nang ibigay lahat ng inyong energy. Itaas nyo na ang inyong mga kamay. Dahil ito na ang potential last game. Dahil for sure, sa side naman ng Execration, ang buong lupon ay nakataas din ang mga kamay. Dahil isang panalo na lang, pare,
Mabibigyan na ba si Billy ng trophy? Magkakatotoo na ba ang hashtag? 4 na games. Game 5, is picking. 4th pick, Chang'o para sa EXE. Iiwas sila dito sa push at mukhang magsaspam sila. This will go in the hands of Ito Max. Blacklist International taking their time in picking the last 2 picks. Ano ang kulang ngayon sa lineup ng Blacklist, kaibigang Rob? Well, wala pa silang hero dito para kay Oheb. Itong Matilda na to could still go in the hands of Eson. Pwede pa rin namang mag-iba ng hero dito, si Oh My Venus. Pero, ano yun? Ang nilak ng Blacklist International. Ano yung pinili? Ang intense yung pinili. Harriet Oh! Echo! Okay! Alam ng Blacklist International na ginamit ito ng execration on their previous games, specifically with Omega. Pero ready ba sila pag sila naman ang nakatapat ng Faramis? Hindi ito yung Faramis Bane kasama si Lina sabay arrival at basag trip lang. Pero ito yung totoong trip. Ito talaga. Ito yung totoong trip. Oh my. Is this the key ingredient for Blacklist International to get back in this series? A Faramis and a Harriet. Ngayon, execration. Sila ang unang nagbigay sa atin ng Faramis hero. Pero kung tatandaan mo, Manjin, isa rin to sa hero ng Blacklist eh. Hindi lang sa season na to, season 6, nagamit na rin nila to. And ang mahirap dito para sa for a Faramis pick against execration, medyo mabilis ang magiging rotation nila dito. And same thing, pagka nilapag ang Cult Altar, regardless na may ma-pick off ka dito sa mga damage dealer ng Blacklist, paulit-ulit lang, lalo na pag yung Harit pa. Laban lang. Palag kung palag. Laban lang hanggat sa matapos ang laban ang gusto ng Blacklist International para dito sa ating game number 5. We all want to see game 7 kung pwede nga mangyari. Pero sabi ng EXE, ayaw na namin. Pinili na nila ang kanilang big time heroes. Men, ito yung Claude at ito yung Alice na nagpagapang sa execration hanggat sa mapunta na sila sa Grand Finals. Kailangan lang ng execration dito is to hold the line for the side of Blacklist International. They would go on fire. Talagang mainit ang pagpasok ng early game dito sa Blacklist International. Nagawa ito ng execration sa mga ibang games nila na nakaka-comeback sila with these 2 heroes. Itong double K-core nga nila. Itong Claude together with this Alice. Ang tanong, Manjin, magagawa rin ba nila ulit dito sa Game 5? 4 na flickers ang meron ng execration. Gusto nila ng maaksyon na laban. Ganito na din ang Blacklist. Nilagay na at binigay na kay Venus ang Matilda. Eson now using the Faramis as well. Nakita natin ang Faramis na tama ka, no? Parang push trip lang. Yes. On the side ng execration versus Omega. But this time, masakit pa din kasi kung iisipin mo yung second skill tapos yung passive na pumapasok sa'yo. Exactly. Yung Ghost Bursters na meron. Pero ang kailangan Faramis lang kasing gawin talaga rito ng Blacklist is to force execration into awkward team fights dahil sila talaga yung lamang dito sa early game. Kumbaga, itong si Venus talagang magro-rotate lang yan across the map with the Soul Bloom. Alam mo na lahat ng mga heroes dito ng Blacklist, lamang na lamang sila. Pero sobrang squishy din kung iisipin mo. Matilda, Brody, even the Harriet. So, magbe-make sense dito pagka nakauna ng mga item or nakakuha or rather secure dito ng items agad-agad sila KLVJ and sila Kelra, masasabayan pa rin naman nila. Kayang sumabay. Kayang sumabay. Pero it's all about the early rotation of Blacklist International. Correct. Parehas nag-heal si Chakno at si Venus. Naglolokohan sila dito. Soul Gloom para kay Venus. Sabay Light of Retribution lang kay Chakno. Biruin mo. Parang lugi ka dun ah. Parang kung iisipin mo, if ever man execration nga makakuha na ng game, ang pantapos ni Chakno ay Rafaela. Hindi na yung parang like the championship, Kufra. Lahat na nakita nating mga clutch games ni Chakno, mga Kufra, mga Johed,
Atlas. Pero hindi pa natin pwedeng i-out dito ang Blacklist International dahil itong early game, ito ang kailangan nating bantayan talaga sa team na to. Nagagawa nila ang kanilang winning condition, Manjin. Correct. And with Wise getting ahead on a marksman, alam natin kung ano ang kalalagyan mo with this Brody. Sakit niyan, especially yung marks na ihahatid sa'yo ng Brody. Those abyssal marks together with the torn apart memory. Masakit Magiging yan. malaking factor talaga yan for Blacklist International. Look at Wise. Ito na nga, abyssal marks coming in. Kakasabi mo lang, hindi full stacks yung abyssal marks pero lumipad! Grabe! V-Wise connection! Grabe yung gap closer doon ni Oh My B with the flicker. Naabot ngayon. Ang sakit, kaibigang Rob Luna. Flowing blood out from Kelra. Pero nakita mo, parang galit na yung V-Wise eh. Oo. Nakita mo yung parang sabi ni Venus, halika dito Wise. Lumipad sila at pinitas nila si Chakno. Talagang talagang mainit na ang V-Wise dito. Kung sa mga previous game nila, si Venus medyo estes, talagang parang nag-heal lang siya, talagang nagpo-provide ng sustain for the team. Ngayon, siya na ngayon ang nangunguna. Siya na ngayon ang sumusugod para sa kupunan ng Blacklist. At si Wise, tignan mo dito, kumuha din siya dito ng mga extra gold sa bottom lane. So magiging maganda yung farm niya. Meanwhile, para sa side ng EXE, ganun pa rin, no? Farm pa rin, and look at this. Nanakawan pa ng purple si Wise. What a nice steal na manggagaling for Eto Max. Napaka-sneaky, pero ang ganda ng abang ni Oheb with the Zaman Force. Susugurin nila, welcome to Matilda Airlines, sabi ni Oh My Venus. Ang ganda nung calculation doon nila Oheb, and sakto rin yung dating ni Oh My Venus. Alam nila na mag-flowing blood paalis doon si Kelra. Meanwhile, on the top lane, Manjin, Edward, siya yung binabantayan dito ng ibang members ng Execration. And still, Renjo, kailangan lang niyang magstay dito. Yeah, Renjo, nakita natin yung kanyang pagka-static lane na hindi makaangat ang Blacklist. Pero this time, may mga nabubutas kasi sa side ng EXE. Pero ito may mga lanes na nabubutas ang EXE na nakakapitas na yung Blacklist. Ito yung hinahanap nila kanina nung Game 1 and 2, pati nung Game 4. Ngayon yung EXE kailangan mag-ingat kasi at least nakakapasok ang Blacklist. Baka pwedeng ma-dodge nila yung pag-farm ni KLBJ. Pwede. Saka si Oh My Venus ngayon dito, siya nakakakuha ng mga pick-off, and for Execration side, hindi pa naman sila totally out regardless na nagkakaroon ng early lead dito ang Blacklist International kasi we all know na pang late game talaga centric itong kanilang line-up. Correct. With the Claude, with the Alice, it's all about Blacklist International to put up a fight against EXE. Speaking of fight, here we go! Round number 3 ng paglaban ng Blacklist International in the bottom side. Dito magiging perfect. Hahabulin nila si KLVJ! Circling Eagle in! Kakabanggit lang natin na pwede madaling si KLVJ dito sa pagpasok ng Blacklist at nangyayari ngayon, Rob Luna. Ang bilis din kasi ng mobility doon ng Blacklist International. Ang ginawa lang naman doon ni KLVJ, nag-BMI together with the Blazing Duet just to clear the wave. Pero delikado dito sa may top lane si Renzo. Tuloy-tuloy ang pag-atake ni Venus, the mastery ni Venus dito ng kanyang Matilda. Dito nagme-make sense ngayon, Manjin, yung pick ng Chango ng Execration. Kasi alam nila na pagka na-overwhelm sila with the early aggression ng Blacklist International, mapupunta sila sa point na kailangan nila ng mabilis na minion wave clear. And doon papasok ang isang Chango. So siya ngayon ang mag-hold the line for the side of Execration habang nagpa-farm sila KLVJ and si Kelra. Nakay to the max ang bola kung ikaw ay part ng Execration. Pero pare, hindi tinitigilan ng B-Wise dito ang pag-atake. Kailangan nila to. Ito, isa sa mga winning condition dito ng Blacklist is to be very aggressive against Execration. Hindi nila, kailangan nila palang pahintuin yung mga farm dito nila KLVJ and Kelra. And they're doing a great job securing 2 turtles at pwede pa nilang kunin ulit yung susunod. Yeah, kumbaga yung Execration, yes, may mga damage output sila kanina na pag-farm sila. Pero para bang Mamshu nyo galit na eh. Galit na talaga. Nakita mo yung amba? Ghost Boosters kasabay dito ng paglipad ni Venus. Kung isipin mo yung combo ng Paramis at saka ng Matilda, grabe, magugulat ka, biglang may lumilipad na lang na. Ang daming by Circling Eagle, tapos yung maligno na si Paramis, talagang hahabulin ka ng multo. Kino-ghosting ka niyan, pare. Ito na nga, lumipad na naman si Venus.
Venus nyo galit na, taking down Kelra in the bottom side. This time, Blacklist International is leading and they're dictating every team fight. Mukhang galit na nga Manjin. And looks like Execration gusto nilang i-force si Edward sa top lane at sila ay magiging successful. Medyo na late si Eso ng dating. Pero sabi kasi dito ng EXE, saglit lang. Hindi nyo pa ba nakikita ang farm game namin kanina pa? Lagi lang ang plano is patagalin yung laro. Pero okay lang yun eh. Yung trade doon dahil nabasag naman yung inner turret sa bottom lane ng Execration. So unti-unti lumiliit ang mapa ngayon ng Execration and Blacklist International need to ride this momentum Manjin to be able to take this game. Tuloy-tuloy lang ang pagsakay! Sabi dito ni Oh My Venus. Meanwhile, nandito naman si Oheb sa kanyang blazing duet. Ang ganda ng meteor shower. Habang si Renjo, sinasabunutan na naman si Oheb dito. E2 Max, napa-flicker second skill. Pero naku, walang namatay. Sa side ng Blacklist, lumipad na naman si Maaksyong like legit. Oh My Venus surviving and then E2 Max falling down. Ang ganda nung circling eagle doon ni Venus kumbaga napalayo siya doon sa ultimate ni Kelra. Basag pa yung gitna. Pick up pa kay Eto Max. Sama mo na si Renjo. It looks like Oh My V like legit Manjin. Mapapa Oh My V ka eh. Oh My V. 7-1. And here comes the Cult Arthur. Sabay push and out. Blacklist International taking all of the towers. Ito ang pinakamalinis na laro ng Blacklist International on the entire series. Alam nila yung kanilang winning condition. Alam nila kung sino ang kailangan nilang initiate. Pero for Execration, they've been on this position, Manjin. Yung mga comeback na to, kahit hanggang sa maubos lahat ng tore nila, laging may puso, laging nakakabawi. Nakita natin yon sa laban nila against Bren, sa laban nila against Aura, maging sa laban nila ng OMG. Hindi biro ang naging hagdan ng Execration dito. Eliminating two M2 champions, 1 M1 representative, 2 M2 representatives, 1 M1 representative, and even the 2-time champions Aura. Diba? Parang, pero ngayon hindi natin pwede baliwalain yung efforts itong team na to. Hindi talaga. Sila isa sa may pinakamagandang naging run talaga on any season natin ng MPL and for Season 7. Pero Blacklist International, they may be down for a 2-game against EXE. Pero lumipad si Venus. Inatake niya ngayon ang 5 sa side ng Execration. Masyado naging malalim si Venus dito pero may Cult Altar pa rin naman. Pero this time hindi aabot. Na late ang paglagay ng altar doon ni Eson. Hindi na bumangon si Oh My V. Pero may trade-off naman yon. Nakuha nila doon si Renzo and that is, sa totoo lang, okay lang eh. Parang it's an even trade-off. And at this point, kailangan lang gawin to ng Blacklist na hindi makalabas ang mga members dito ng Execration, hindi makapag-farm dito sila Kiao VJ. Correct. And hihintahin na lang nila lumabas ang susunod na Lord and probably makakuha sila dito ng base turret. And for Execration, kailangan lang nilang mag-hold the line. Kailangan lang nila na hindi ma-pick off. Dahil pagka nagkasabay-sabayan kasi sila dito, Manjin, like a 5v5, tapos nauna yung Cult Altar dito ni Eson, baka ma-wipe out nila ang Execration. We all know na kahit maligno ka na lang, kaya mo pa rin bumasag ng tore. Totoo. Kahit bangkay na. Kahit bangkay ka na lang. Talaga. Pwede ka pang sumalakay. Talaga. Speaking of salakay, Renjo trying to get rid of Edward. Tama kay, ang laking advantage itong Cult Altar na to. Dahil, look at this, si Venus, unfazed eh. Lipad lang ng lipad eh. And ang nangyayari, hindi nila napapatay agad. Doon ako nagtataka, Rob eh. Wala silang panghuli kay V. Meron lang sila siguro yung second skill ni Kelra. Ang pinakapanghuli na kasi nila talaga dito, Manjin, aside from the slow of the Light of Retribution ni Chakno, is yung ultimate ni Renzo. Pero you can only pick one. Pero dito ngayon papasok yung mga Cult Altar dito ni Eson kasi yes, ma-pick up mo yung isa pero babangon ulit yun. Totoo ka dyan. At saka ano yun eh, unli bangon yun eh. Hanggat nandun yung 10 seconds. Hanggat nandun yung altar. Oo nga. Kaibigang Ang Rob, mahirap pa doon, hindi mo pwedeng sirain yung altar. Kasi yung altar, mumu din. Mumu.
Talagang ano din no? May samaligno. May samaligno talaga. Pero ito naman, Jin. Kailangan na ata dito tumawag ng execration ng mga Luminous Lord na Oh ay my buhay. God. And looking at the items ngayon dito, ng Brody, sobrang kunat ni Wise dito. The only damage item na meron siya is the Raptor Machete. Yes, Totoo. meron siyang Bloodless Axe, but just to sustain. Totoo. Ito na yung Zaman Force, libreng Lord to para sa Blacklist. Lord. Nasa na si Mangke, Pueng Robluna. Nako. Yun ba yung kailangan ng EXE para dito sa mga maligno na to? Si Kelra na ang main target. Sakay na! Nag-Winter Truncheon pa. Pero tinamaan siya dito ng mga Soul Gloom. Meanwhile, Edward with the final blow. Nobody will fall down. But still, yung amba ng Blacklist International, yung pag-atake ng Blacklist, biglang natakot ang execution. Oh no, mga kaibigan. Blacklist International. In this game, mukhang nakita na nila yung sagot doon sa ginagawang double core ng execration. I mean, parehas pa rin naman yung gameplay nila to get ahead on the early game. Pero yung pagiging offensive, ito yung nabago sa laro na to. Tama na ang depensa, sabi ng Blacklist. O, opensa na kami. Mid is going to be down. At ngayon, eto pa. Papasok na sila sa baba. Sugod ngayon ang Lord Blacklist. Tatapusin ba nila to? Napagamit na si Kelra ng kanyang blood. Oh, nothing will happen yet. At KLVJ umaamba this time ng kanyang Art of Thievery. Execration. Sama-sama lang muna. Quarantine muna sila sa base nila as Blacklist will convert this to a push dito sa top lane. Nakuha naman na ng Blacklist yung Torre doon sa ibaba, pati doon sa gitna, and even invading the purple buff dito ng execration. Pero it looks like na mukhang gusto pa rin ituloy ito ng Blacklist International on the top lane. They know the ticking time bomb. They know na pwede pa rin kumambak dito ang execration given na scaling yung double K. Yeah, the Alice at saka yung Claude. Nakita natin yon sa mga previous games ng execration. Binibigay sa kanila itong mga late game scaling heroes. But still, yung Matilda dito ni Venus, pare. Ito pa yung kakaiba sa Matilda niya eh. Hindi ito yung type na Matilda na sumasama eh. Ito yung mala-assassin na Matilda eh. Siya talaga yung sumusugod. Sumusugod mag-isa. Ano din talagang synchronized din kasi talaga yung mga members dito ng Blacklist International. And this is, kumbaga mapapansinin mo, if ever Blacklist International takes this game, ano ba ang naiba on the previous 4 games? Is that yung isang naging panalo nila kanina, Eve, si Oh My Venus. Correct. Offensive mage. Ganon din yung setup dito ng Matilda. The only loss na meron dito ang Blacklist International is when they pick the Estes. The nice one, baby meta, is not working against execration. So, iniba nila. Iniba nila ang baby nila rito, Manjit. Iba na. And here we go once again. The game resumes. Pasok si Edward with the final blow. Lumipad na naman si Oh My Venus. Here you go. Si Renjo nandoon sa gilid as Blacklist International will now back down. Walang nangyayari doon sa initiation pero nilabas dito ang altar. Yung altar na Mumu. Nandoon yung pasok ni Kelra. Lumaban sila doon sa altar. Pero alam nila na wala na. Nako, eto na ba yung pagpasok ng execration? Napitas ngayon si Wise. Execration. Pinag-uusapan lang natin, Rob Luna, yung mga big game winning plays na pwedeng magawa ng EXE. And this time, nakapitas sila. Hindi rin willing mag-all-in yung Blacklist International regardless na nandun yung cult altar nila. Pwede silang sumabay, pwede silang magpakamatay dahil alam naman nila na pwede sila doon na mabuhay and force the base turret on the top lane. Pero I don't think it's a good idea kasi execration just can simply farm its way for another 5 minutes and out damage the members of Blacklist. Pero look at Edward. Lumabas dito ang EXE. Main target si Ito Max. Focus fire sila doon. Venus, ayan na! Sakay na! Yataps! Si Ito Max. KLBJ, nako. Takbo Kuya Kiel. Art of Thievery para sa super speed up. Pero hinabot siya ni Edward. BMI inabangan. Abangers. Blacklist International. Pero nakabang din si Kelra. Pero may gold altar! Buhay ang mga Mumu! Wow, what a
perfect cult altar na manggagaling from Eson na pick off nila doon si Ohe pero bumalik yung maligno. Ang pinakamaganda ron, Manjin, is that nawala rin si Kelra and si Eto Max. Even na may Cyclone Eye pa yung Chango kanina, hindi pa rin inabot dahil pinatay siya ni Oh My V. Yapi! Divine Glade bilis si Eto Max dito. Buhay na yung Chang-O. Meron siyang meteor shower. Mapapabak ngayon ng Blacklist International. Yung epekto talaga nung ano ba tawag doon? Yung cult altar. Ano ba tawag doon sa mga mumu? Mga maligno ni Eson? Mga maligno ni Eson. Mga kampon dito nung Faramis. Pero ito naman, Jane, ang pinakamahagiging mahalagang objective ngayon dito for Blacklist is the next Lord. Kasi ito na yung posibilidad na matapos nila tong laro na to and force a Game 6 against Execration. Pero unti-unti, nakakabawi ang Execration dito regardless na nagkakaroon sila dito ng pick. Kasi the longer na madrag itong laro na to, mas nagiging pabor sa side ng EXE. Here we go. Execration still hoping for the best to get this Lord. Pero look at this! Nako, sumakay na talaga yung tatlo. Blazing duet para kay LBJ. Pero eto na naman ang mga maligno ni Eson. Pero si Eto Max naglagay na ng mga asin. Meanwhile, dalawa na ang nawala sa kanilang mga kampe. Buhay na rin si Eson dito habang si Edward nandoon pa rin sa pagsugod ng kanyang final blow. Mukhang libre na itong Lord na kukunin ng Blacklist International. Kinulang yata Manjin yung asin dahil hindi natinag yung mga maligno ng Blacklist. Nabitin! Baka kailangan din ng bawang. Kailangan ng bawang lang ritual. Oh, wow. Now, Blacklist International will definitely be confident. Mabubuhay pa naman dito si Chaknu and si Kelra. Kaya nilang depensahan to with this Alice. Ang ganda sana ng initiation with the Blazing Duet doon sa ilalim ng damo. Pero yung damage output ng Blacklist, sobrang sakit pa rin talaga. Here we go once again. Major shower from Eto Max. Eson tinatakin niya lahat. Nilabas na naman yung altar. Pero patay na rin dito sina Ohe. Pero ayun pa rin. Grabe, the ghosting technique is real. Blacklist International will survive and they will force Game 6. Grabe yung sakripisyo na ginawa doon ni Eson, Manjin. Alam mo kung anong ginawa niya? Di ba nag-meteor shower doon yung Chango, pero that winning moment is brought to you by Head and Shoulders. Pero mabalik ako doon sa Chango. Alam mo ginawa niya? Pag ultimate ni Eto Max, kumbaga sabi ni nung Faramis, tatanggapin mo, akin na lahat yan. Tapos nilapag niya yung altar. Sinalo niya lahat eh. Take me down. Ayun. Yun yung tinatawag na the ultimate sacrifice. Kumbaga kung may tsunami, hinarapan niya. Hinarapan niya the ultimate sacrifice. Gumanon si Eson. At hindi kami pwedeng basta-basta lang. Kaya hindi natunaw yung Lord. Kasi nga, napunta lahat yung damage output ni Eto Max doon sa Faramis na yon. At dahil nga na pwedeng mabuhay ulit, parang wala lang ding nangyari. Hindi ko kinakaya yung game na to, hindi ko kinakaya yung series na to, kaibigang Rob. Maging yung mga nanonood ngayon sa kanilang mga bahay. Maligno wins games. Maligno wins games. It's 8:56 in the evening. Kakatapos lang ng dinner ng mga families natin. And we're hoping na napasarap ang kain ninyo dito sa series na to. Blacklist International hoping to extend this to Game 7. Execration, isang panalo na lang sana para sa pangarap na kampyonato. Pero biglang nag-switcheroo ng lineup ang Blacklist International. Opensa naman sila ngayon. Oh wow, ito na talaga, Manjin. Ramdam mo na talaga na we are on the grand finals. Hindi pwedeng mabilis na matatapos. This could be dragged into a Game 7. Ang tanong ko sa'yo, handa ka ba? Handa tayo dyan, kaibigang Rob Luna. Laban lang para dito sa Grand Finals. Men, yung adjustment ng Blacklist nakita mo talagang literal. Imatilda mo na, sugod tayo. Ganon. And the EXE, it's still the same playstyle from Game 1 to 4. Well, alamin natin kung parehas ba ang thoughts natin sa thoughts ni Wolf at ni Midnight. Hindi papayag ang Blacklist International na ganun-ganun na lang. This time, nasagutan nila yung problema nila for the past, 5 games. Ang glue ni Renzo, sinagot ang isang last pick para miss. At makikita natin sa ating post-game statistics brought to you by Smart kung ano nga ba yung mga nangyaring mga ambag
Actually, hindi pa natin makikita yung abag ni Eson sa stats lang. Pero makikita natin mamaya sa last play of the game kung gaano kaganda yung Cult Altar. Yep, alam mo, binago ng Blacklist International yung laro nila dito. Execration, sabi nila, okay, na-break na namin yung code, pero pwede naman kasi mag-patch. Pwede naman mag-reprogram ng Blacklist International. Instead of the nice one baby ng Blacklist, ang ginawa nila dito is let's go baby naman with the Matilda Air Force. And nag-iba yung flavor or yung timpla ng teamfight for Blacklist International. And hindi ito yung typical na nilalaro ng Execration. Kasi sanay na sila na, okay, defensive lang ang Blacklist International. Kapag nag-all-in sila with the engagements, napapano sila kasi puro sustain lang. This time around, puro offensive capabilities ang Blacklist International. So even if Execration tries to engage, lumalaban lang din yung Blacklist Wolf. Nagkaroon ng konting dilema ang Execration kung paano nga ba sila abot sa late game. Kasi kung dati double core setup, ngayon parang ang dami na masyadong greedy. Like the Chang'e pick is technically speaking, sa mid laners, sa linya ng mga mid laners natin ngayon sa meta, ay kailangan masyado ng farm. And makikita natin sa highlights, brought to you by Smart, ano ba yung mga nangyari? For example, sinabi mo midnight na action ang gustong gawin ng Blacklist International, action Jackson, walang pang-punish ang Execration sa early stages kasi kailangan pang mag-farm ni Etomax. Yep, kumbaga hindi nagkaroon ng connection between the Rafaela and the Chang'e. Again, sinabi mo, it's a really greedy support. Actually, it's the greediest support out there. So, kailangan mo ng pantawid talaga for Execration. But the problem is, pag tinignan mo naman yung silence mo, which is usually doon nanggagaling yung solution to delay the game, kailangan din nila ng farm. The glue stays in his lane. The Alice, as much possible, kailangan niya kumuha ng items. Kahit pa sabihin natin si Kedra, ang laro niya rito is sumasama siya agad sa kanyang teammates. It's not gonna be effective against Blacklist International. That's right. So this allowed a great window for Blacklist to abuse the lack of power on the side of Execration. Kaya naman nagkaroon ng napakalaking gold lead, 8,000 gold lead by 10 minutes in. And remember, Wolf, this is a Brody. Si Brody, kapag binigyan mo ng momentum, parang Lancelot din yan in terms of macro objectives. Kasi si Blacklist International, ang gagawin lang is group up, let the Brody take the fights, take the towers, and then ang dami ring spill damage that can come out from his ultimate. Actually, I love the item choice here. The Bloodlust Axe, although medyo weird pakinggan na naka-Bloodlust Axe yung Brody. The thing is, kapag nag-ultimate siya, it provides a lot of sustain because of the damage output na nilalabas ni Brody. And dito na natin nakikita yung effect ni Eson Wolf. Yung ultimate niya na magsusustain sa Blacklist International. Even if they lose fights, okay lang kasi mabubuhay sila ng paulit-ulit and yan yung naging key para tapusin yung laro. Nakita natin yung Execration na nakuha sila ng, parang sila yung nanalo doon sa laban na yon. But it was the Cult Altar that sealed the deal. Yun nga lang, ating MVP of the game, brought to you by Smart, is Oh My Venus. 92% sa kanyang kill participation and 39,000 damage dealt all throughout this game. Siya yung nagiging leader, kumbaga, nung aggressive maneuvers ng Blacklist International. Kaya hindi ganun ka ganda yung early game farm ng greedy lineup and composition ng side ng Execration ay dahil sa aggressiveness na meron nga naman si Oh My Venus at ang kanyang Matilda Airlines. Yan na nga ang dahilan kung bakit nanalo ang Blacklist International sa game number 4 and they have forced at least one more game dito sa ating series. Pupunta ba tayo sa Game 7 o matatapos na ba sa Game 6? Sabahan natin yan mamaya. For you guys out there, nga lang na gustong manalo naman ng skin worth 599 diamonds, all you have to do is to participate sa ating live watching rewards by going to this link or scanning that QR code. If you're part of the first 50,000 entries, may chance kang manalo ng treasure box. We also wanna hear from you guys. If you have feedback sa MPL-PH Season 7 or sa MPL-PH broadcast in general, just scan that QR code, follow the link generated by the code at tulungan kaming improve pa ang broadcast ng MPL. Speaking of broadcast, mukhang tatagal pa rin talaga. Hindi papayag ang Blacklist International na ganun lang. We'll find out kung ano nga ba mangyari sa game number 6 as we throw it back to the casters. Tayo ba ay sasakay muli sa Matilda Airlines ni Oh My Venus? Execration, kamunti ka na. Pero syempre, hindi papayag ang mga agents dyan. Rob Luna and Banjin Paldas nagbabalik para dito. Of course, sa game, Game 6. Game 6. So, nakalaban na ito. Officially, it was the same nung Season 6. Kasi we also have 6 games back that day. So, hindi natupad for Execration to close the deal dahil nga the Matilda Airlines and yung Cult Altar. Sabi nga nung ating butihing kaibigang si Prof B, yun daw ay tinatawag na bangkay sa lakay. Bangkay sa lakay technique.
mula sa Blacklist International. Well, totoo talaga. Kasi pagkabuhay ng mga bangkay, sasalakay. Sasalakay. Totoo. Diba? And with that, man, Blacklist International showing us something new once again. This time, execration naman ang kailangan natang mag-adjust dahil for the past 5 games ay ginagawa nila dito yung talagang scaling type na late game. So are we gonna see it again, Rob Luna? Makikita ba natin muli ang mga Claude pick, ang Alice pick, or this time ba ibaba ng EXE ang Matilda? So parang mamimili sila dito no, Manchin. Like, the usual bans ng execration for their first 3 bans, of course, that's gonna be the Digi, the PNK, and it's either the Eve or probably yung Matilda. So kailangan nilang pilian yan. So PNK hindi talaga pwedeng palusutin dahil mas ramdam mo pag yan ang hero ni Oh My V. Pero it looks like Blacklist International na figure out na nila yung kailangan nilang gawin. Yung Estes yung nagdadrag sa kanila into losing matches. Pero since ban yung Matilda ngayon, ban yung Eve, at mostly mga hero ni Oh My V, ano ang ibibigay ng Blacklist na offensive mage? If they would stick to the Estes, kailangan nilang palitan yon. Kailangan nilang medyo ibahin yung recipe nila dahil for 3 games, hindi yun nag-work sa kanila. Hindi gumana ang panlasa ng Estes sa mga nakaraang laro. And execration, mas gumagana pa rin sa kanila dito yung peeling off Blacklist 1 by 1. Para pang nawala na tayo sa era ng nice one baby meta. Saka for Blacklist International, kailangan mo lang i-secure yung hero ni Oh My V, Wise, pati ni Edward. Sobrang flexible ni Eson at pati ni Oheb na pwede mong i-fit in yung draft sa kanila. Depende sa kailangan nung team going into the 4th and 5th pick. Meanwhile, for execration naman, they've been very creative with their own draft. Gumagana sa kanila yung double core, pero they might want to think kung gusto pa rin nila yung ganong approach. Totoo. Another Rafaela pick for execration. Mukhang ito talaga gusto ni Chakno na pantapos. First pick, Rafaela. Who would have thought, pare? I mean, ginagawa naman na siya sa MPL Indo. Pero saan ka makakita na aabot tayo sa era ng ganon, di ba? Era ng first pick ang mga supports. Eto na naman. That's gonna be a deny pick din kasi para kay Oh My V. Pero still, Blacklist International wants to prove everyone here on the MPL na gagana pa rin ang nice one baby. Totoo. Estes, priority once again for the Queen. Talagang ito kasi yung ano ni Venus Ito yung Dark Magician niya Ito yung ano niya yung Blue Eyes White Dragon niya Kumbaga sa isang hero kasi ito yung talagang pinaka-closest into her heart. Diba? Kung isipin mo kung may Chakno Kufra, pagka sinabing Estes, Venus yun. Venus agad. Pero pag sinabi mo rin naman, Claude, EXE yun. EXE. Ito yung kahit sino pa dun sa double K ang gumamit. Oo. Pero Benedetta once again would be on the hands of Edward. So, ngayon, ano ba ang ipipick nila rito? Would they want to secure a hero dito para kay Wise? Pero it's look like Oheb. Side lane muna dito. Damage after damage ang binuhos dito ng dalawang teams. This time medyo iba ang EXE kasi itong Lunox ay pwede pang mapunta kay Ito Max at pwede pang ma-switch kay Kelra. Actually, ganun din yung Claude Pwede pang mag-adjust si Kel VJ dito, depende sa mga magiging picks. Agree ako dyan. And Kelra could definitely use the Claude as well. Pwede pang gumamit ng assassin dito si Kel VJ if he would want to. Pero going into the ban ngayon dito mga kaibigan, wala pang jungler dito ang Blacklist unless this Benedetta. Baka gulatin tayo. Baka si Wise ang gumamit, pero for the longest time, Edward lang ang gumagamit for Blacklist International. They will be canceling the Ling. So, ang magiging primary target ngayon dito ng Blacklist is probably yung glue. Well, let's talk about the glue. Sige. For the past 5 games natin, parang nagiging X-factor dito yung glue ni Renjo. Sobrang tama ka, kaibigang Rob, kasi talagang kapag meron kayong nice one baby meta na
kaya mong tanggalin yung isa eh. Yun din yung naging problema nila kanina eh. Pagka binigay mo yung glue sa execration, talagang pinapasok lang ni Rencho si Oh My V. Tapos, pinapatungan niya, tapos pinipilit niyang bumalik sa teamfight. Tsaka kung iisipin mo, pag nagtabi-tabi kasi kayo, pare, yung glue, wapa kills, talagang susugod siya pag yung may mga army of glues na siya. Oo, yung mga mini-miss niya. Yung mga mini-miss. Wala na siyang pakialam kung sino mahuli dun. Basta sugod siya sa 5 kasi marami siya eh. Oo. Kaya, tignan walang natin. malakas sa marami. Well, totoo. Kaya tignan natin kung pipiliin ba to ng execration. Binana mga hero ni Wise. Pinipilit dito ng EXE na mag-iba si Wise ng hero. Eson and Blacklist. They're taking their time para dito sa 4th pick nila. Oh, wow. Wala na rin yung Luyi pala ni Ito Max. Sobrang excited ako dito kung ano ang ilalabas ng Blacklist International. Kasi kung papansinin mo, no, in terms of pattern, hindi pa sila nagiging successful with the Estes pick dito sa Grand Finals. And they would want to stick. And mind you, Manjin, match point to for execration. Okay. Blacklist International have one more chance to force Game 7. The very first para sa Grand Finals ng MPL. Yeah. Sagot nila rito, Granger para kay Wise. Granger Wise, pero Uranus Renjo. May glue ba tayong makikita? Urenjo, no? Urenjo, ang ginamit niya ng 67 minutes. Pero kailangan pa ng final pick ng execration. Sino ang mag-a-adjust? Si Kelra ba? Or si Kel VJ? Pwede pa rin kasi tong Lunox na to eh, no? In the hands of Eto Max. Max, oh. So, yeah, I agree with you. Or, they might still go with a Claude dito ni Kelra and pick a Kel VJ hero. So, ang dami ang flexi ng draft dito ng execration. But they would want to have the Kagura. So, meaning, itong Lunox ito would be on the hands of Kelra and itong Kagura doon pa din kay Eto Max. Pero still with the Franco, Manji. Again, Hook City. Hindi nag-work sa kanila to on the review dun sa isang game natin dito sa Grand Finals. Hindi nakakuha ng magagandang hook on the early game. Not enough impact to get ahead on the game. Pero Blacklist International, Coach Bonchan would still stick dito sa ganitong strategy. Stick to this strategy and he wants to prove to us that they can force Game 7 with the Essons Franco. Kanina na shutdown to. Rob Luna, naiiwasan ng execration yung mga Iron Hooks. Gamit lang yung Holy Healing na meron dito, yung Light of Retribution na meron dito yung Rafaela. So same story ba mangyayari? Well, we have to find out, Manjin. Pero ang difference kasi dito, wala namang Ling. Yun yung isa sa nagpahirap din sa kanila during that game is na open yung Ling together with this Claude. So right at this point, isa lang yung sabihin na natin pinaka-problema nila going into late game. At pwede nilang sabayan dito ang ibang members ngayon ng execration. Yeah, tsaka kasi kung iisipin mo, Rob, mas madaling mag-Franco ngayon kasi Claude pick to na kailangan talagang mag-farm eh. Agree. Kasi yung Ling tama kay madaling makakaalis. Pero itong Claude medyo mabagal to eh. May mas mabilis din kasi yung mga Lancelot, yung mga Ling sa pagkuha dito ng power spike na mabilis. So yeah, I think kaya to naisip ni Bonchan is kailangan natin mag-delay pero hindi pala delay ang gagawin kundi first blood kay Ito Max. Papagamit si Ito Max ng heal. Ang ganda nung pagkaka-knockback doon sa flame shot. Pero wow, that was a perfect opportunity for the hook together dun sa slow din ni Oh My V. So kailangan maging mindful ng execution dito sa mga ganong mga hook ni Eson. Yep. Pero hindi delay si Eson actually. Actually, nakita niya ata sa mabandang Kramer. Na-steal niya yung maliit na Kramer dito. So may onting delay. Ito lang kasi ang kailangan talagang gawin dito ni Eson Manjin. Talagang sundan lang kung saan iikot si Kel VJ. Potentially, i-cancel or i-delay yung pag-farm niya. Tapos i-reset niya lang ng i-reset yung mga jungle para dito kay Kel VJ. Uncle Eson, once again, sa kanya mga unorthodox picks. Blacklist International lang nag-utilize ng Franco all throughout the regular season. At ngayon, binabantayan ni Chakno yung hook eh. Sabi ni Chakno, bantayan na natin. Hindi pwedeng makahook si Eson this time. At nakabantay din si Ito Max. Look at this. Pati yung payong niya, nilagay niya na doon sa spot
kung saan pwedeng mag-spot si Eson. Nakay Eson ang camera. So, ang gagawin lang dito ng Blacklist International, specifically with Eson, is man-disrupt ng farming dito ng EXE. And sobrang static ng side lanes dito ng Blacklist International and they could definitely win on their own respective lanes. Correct. Yung Benedetta sa top lane and as well yung Harit sa baba. And for Wise, since na-hit niya nauna siya na nag-level 4 dito, maganda rin ang positioning dito ng Blacklist, they could potentially take the first turtle. Yun nga, nauna din doon si Renjo. Pero walang damage output of course ang Rafaela at Uranus. Dahil dyan, makakuha dito si Wise ng magandang death zone nata. And same story as the other games. Blacklist International taking the first turtle. Ito talaga ang strength ng Blacklist International and they're sticking with this kind of strategy, getting ahead on the early game, having the better economy, and probably end the game pagka nag-respawn na yung Lord, getting objective after objective. Pero for execution, they know their power spike, kaya nilang pumalag, specifically on the late game. Yeah, at hindi na didelay si Kill VJ dito, kaibigang Rob. Kanina pa nag-a-attempt si Eson doon sa mga iron hooks, pero naiiwasan ni Kiel. Pero kung papansinin mo sa mapa, si Edward medyo malayang umiikot ngayon. Oo nga pala. Speaking of malaya rin nakahook. Si Eson dito, Edward, nandito siya sa gilid. Here comes the dash in. At ayun yung mga dead zone nata. Singang overturn na activate na ni Ito Max. Merong paghawak ng kamay, of course, si Venus sa kanyang mga kampe. As Blacklist will pick off one. KLBJ now down. Dito na utilize ng maigi ng Blacklist International yung Benedetta. Mas mauuna kasi siyang mag-minion wave clear compared to the Uranus. Mas magkakaroon ng impact dito si Edward dahil nakakatulong siya sa early rotation ng Blacklist. Dito nga niya ginamit yung kanyang Hunter Strike para mas mabilis siyang makapunta sa mga teamfight and perfect yung opportunity na yon para ma-pick off doon si KLVJ. Here we go. Blacklist International. Kahit pa paano, nakakuha na magandang lead. Tama ka, Rob eh. Ilang beses na nandito sa ganito sitwasyon yung EXE para bang kahit makapitas ang Blacklist. Yes. May part pa rin kasi na yung EXE gusto nila na tumagal. Parang pinapahirapan pa sila eh. Parang ganun. Medyo sadista. Kung iisipin mo, gusto muna nilang nasasaktan sa una bago sila pumalag. Kumbaga gusto nila action film sila. Nagpapabugbog lang sa umpisa. Exact. Pero kung iisipin mo, yung series na to ang tunay na nabugbog sa umpisa, Blacklist. Baka Blacklist pala yung tunay na bida dito, pare. Yun ang ating aalamin, Manjin. Dahil yung mga turtle takes, yung mga early objective dito sa ating laro ay nasisecure ng Blacklist International. Here we go, Blacklist. Objective base, play style. Oheb! Tatamaan ngayon ng Chaos Assault. Sumama yung last death zone nata mula dito kay Wise. Eson is here. Kinagat yung butterfly. Wow! At nag-miss din yung iron hook. Kelra. Medyo salam yon, Manjin, kasi yung mga death zone nata tinangke nung crab. Kaya hindi masyadong nabawasan si Kelra. And at timing din dun sa kanyang Order of Brilliance. Wow, what a comeback doon ng execution. Kahit paano nakakabawi sila dito. Ang ganda ng dodge ni Kelra dito, pero ito Max, mapapagamit siya ng second skill. Ito yung kagandahan kasi sa isang Kagura, meron kang innate purify sa iyong mga kamay. Hook once again mula kay Eson, pero walang bloody hunt. Pero papasok na naman si Edward. Look at this! Nakakapatay ang Blacklist doon sa bottom lane. Oheb! Outplay is real. Synchro Vision. Kelra, meron mo siyang butterfly. Kulang ang kanyang stacks. Ayan na nga! Galit na! Gutom na, Kuya Eson nyo! Wala na rin kasing choice doon si Kelra kundi lumaban. And for Oheb, kailangan lang mag-play safe. Baka babato pa siya ng isang Chaos Bolt. What an outplay coming from our rookie ng Blacklist International. Dalawa ang na-pick off nila kaagad doon and mukhang mababasag na rin nila ang tore dito sa baba, Manjin. Binabanggit nyo kanina, Kuya Rob Luna, Kuya Manjin, na ang Estes ay para bang hindi na nagiging effective sa game na to. Pero ang kailangan lang naman pala ng Blacklist ay extra push ng damage dahil dito sa mga hooks at sa mga pick-offs ay nakakakuha sila ng magandang lead. Pero ang sagot ng execution, huwag tayong masyadong mag-react. Pero nandito ng Blacklist. Sugod dito, hook once again. Hindi na makakali si KLBJ. Ito Max this time ang inaatake. Ito Max, mapapapunta doon sa payong. Flame shot out. Renjo is there for the save. Nandito na naman si Franco. Eson trying to scout out a hero para sa kanyang hook.
And Blacklist International, unting-unting nagkakaroon ng magandang lead sa laban na to. Tama ka, hindi nagre-react yung EXE, pero parang Delix yun eh. Parang kailangan nila mag-react eh. Mukhang mapipilitan nga silang mag-react dito. Tatlong turtle na ang nasisecure ng Blacklist International at baka ma-invade na rin nila tong orange buff ni KLVJ. Okay. Kiel, hindi niya nakuha yung orange, napunta pa kay Wise. Wise with the retribution. And wow, sobrang delayed ngayon ng execration. Tama ka, Rob. Nakakapag-farm pa rin. Pero dahil tuloy-tuloy ang gera, parang ganyan. Flicker to the hook, pre! Uncle Eson making the plays for Blacklist International. Blazing duet para KLVJ. BML pero inabangan ni Edward. Para bang inabangan sa kanto, tol? Alam na alam niya na babalik doon sa unggoy. Oh my, Edward with the plays. Pero kung iisipin mo, nagsimula yon dun sa magandang hook ni Eson. Follow up ng Rhapsody doon ni Wise. And it looks like Blacklist International with the lead, huge lead against EXE. Flashy plays mula sa Blacklist. Iron hooks after iron hooks. Execration, nawawala na sila ngayon ng ways to farm. This is the strategy from Game 1 and up until Game 4 sa side ng EXE. Na-download na ba ng Blacklist International yung code? Mukhang nagiging maganda ang resulta ngayon ng Blacklist International with this Estes. Sama mo pa tong Franco. Ang ano ba ang nabago rito? Medyo naiba kasi ang hero ni Edward and as well ni Wise. Medyo offensive in nature. Ito ang nagiging X-factor talaga sa Blacklist ngayon. Itong Benedetta na to. Correct. The Benedetta ni Edward na napakalupit mag-flank. Okay! Another hook mula dito kay Eson. Mega kill na rin ang kanyang Franco. And ito nga lang talaga kapag Franco, pare, 50-50 talaga yung laro eh. Saka pagka nasa ganitong sitwasyon ang Blacklist International, pagka yung lead nila umaabot sa around 7 to 10,000 lead, bihirang-bihira makakomeback ang kanilang mga nakakalaban. KLVJ. Oh my, sobrang confident na ni Edward dito. Final blow, nakulong si Kelra. Hindi siya makalakad, hindi siya maka-out. And look at this, yung bottom lane doon sa kabilang camera natin. Hawak kamay na si Oheb, si Wise at si Oh My Venus. Renjo ngayon, namumula kalahati ang buhay. Execration. They're starving right now sa kanilang jungle. Bitin pa ang damage dito ni KLVJ Manjin. This might be secured for Blacklist. Hindi pa naman to Luminous Lord, pero mukhang magko-contest ang execration. Here we go, pasok daw. Mayroong magandang hook na naman si Renjo. Tatamaan, knockups para sa lahat. Pero nagpailaw na si Oh My Venus. Sabay si Chaknu ay hindi na rin mabubuhay. Uhuk City! Uhuk yan, boy! Sabi ni Eson. KLVJ maiwan dito. Napagamit na lang ng Desperate Blazing Duet. 4 ang nawala sa EXE. Rob Luna, mukhang Game 7 ang gusto ng Blacklist. 13-1. Hook City is real mula dito kay Eson. Wow, almost a wipeout para sa execration. Given na secure pa ng Blacklist yung Lord, papunta pa lang yon sa baba. Medyo late na rin kasi talaga na makakadating doon si KLVJ, pero it looks like Blacklist, hindi nahihintayin yung Lord. Okay, hindi na rin hinintay si Renjo dito. Renjo will fall down. Ayun na yung mulay immersion. Nagmula dito kay Oh My Venus. Habang sina-oheb ngayon, popping the passive. Yin Yang overturn, blazing duet. Nagkasabay-sabay na lahat ng skills. Symphony of skills are real para sa side ng EXE. Ultimate defense for execration. They will pick off Eson. Shutdown gold yon. Meron pa rin Lord dito, but KLVJ, one hit delete. Blacklist International. We are going to game number 7. Wow, Blacklist International finally! This winning moment is brought to us by Master, sikreto ng mga guwapo. And Rob Luna, nag-work ang Estes para sa kanila. Mukhang nag-work talaga, pero it all props to that Benedetta. Siya yung talagang nagpe-pick off dito kay KLVJ, naaabangan niya ng mabuti. And wow, this is the first Game 7 natin in the MPL. Pang finals talaga to, pare. Critics are there everywhere. Maraming mga nagta-type na ng mga analysis nila. Go ahead, just do it. And yeah, I think pare-pare sila na sinasabi dito. Parang hindi na nag-work yung nice one baby. Sinabi mo rin yun kanina. Hindi na nag-work yung nice one baby. Pero sa EXE naman, parang hindi na nag-work yung
ano may tawag dito, parang let's take it to the late game. Yes, kasi hindi na rin sila pinapaabot talaga doon ng Blacklist International and medyo may ginawang tweak kasi ang Blacklist. Yes, inulit nila yung nice one baby nila, ginamit nga nila ulit yung kanilang Franco, pero na-execute naman nila ng tama yung kanilang mga winning condition. Nakapanggulo si Eson doon kay Kel VJ, hindi siya nagkaroon ng easy farm sa first 5 minutes of the game, and given, oh my Venus, hindi rin siya mapasok dito nila Kiel, hindi enough yung damage pa, or rather yung farm nung Claude. Wala na akong masabi pa, Rob. Game 7. Tama lahat ng binanggit mo, pero bato muna natin sa ating mga analysts. We have a Game 7, guys! Ito yung true stone mula kay Eson. The Hook City coming out from Eson's Franco, giving them this victory. Hindi na naman yun. Mukhang may mga issues din sa draft na ni-raise ang side ng Blacklist International na hindi ganun ka nasagot ng Execration. My name is Wolf, kasama ko si Midnight. We'll be taking notes of that game. The following post-game statistics are brought to you by Smart. So, ang naging choice ng Execration sa kanilang last pick is the Uranus. Tapos parang doon na tayo nagkaroon ng kakaibang dynamic kasi parang nawalan ng playmaking potential ng Execration kahit pa gusto nilang mag-double core setup. Yeah, nakita natin kanina na Execration, whenever they have the glue, ang daming problema na pinapresent kay Blacklist International, and at the same time, it limits the last pick potential of Blacklist as well. Nung lumabas yung Franco, essentially walang pwedeng sumalo sa side ng Execration. Actually, yung isang caster natin dito, nagbato pa nga ng meme na hinarangan basically ng glue yung hook ni Franco. But this time around kasi walang gagawa nun for Execration. Kaya ang trabaho ni Eson is just to delay the game of Kel VJ na kahit sabihin natin makakapag-farm ng Exe pagdating ng mid-game, nung mid-game kasi dumating na yung power spike ng Blacklist International and nag-group up na lang sila. And again, the difference of this lineup is wala silang glue na hindi pwedeng hindi pansinin ni Blacklist International. Kasi you can do that with Uranus kapag basically walang gagawin si Uranus sa game to. Ang nagustuhan ko din dito ay kinuha agad nila yung Harith, which would have been good para sa Execration. Kaya naisip ko pwede nilang i-pick agad yung Harith. Kaso, naging choice sila is the Claude plus the Lunox. Maganda naman yung point. However, nakita nga natin yung Blacklist International with the Estes plus Harith combo. Successful na naman. Tignan natin ang game highlights. Brought to you by Smart. As we saw how dominant Eson was. Yung presence niya na nananakot lang siya palagi. In fact, may mga nanakaw pa siyang mga jungle creeps laban kay KVJ. Kaya ka naman, ang laki ng impact niya din sa laban na to. Yeah, again, maganda yung idea ng Execration. They first picked the Rafaela para ma-bait out yung Estes and Harith from the side of Blacklist International. Again, ang problem ng Execration dito is that it's not the same as having a glue on your lineup. Kasi ang gagawin naman ng Blacklist, Edward will just cut the waves of the Uranus. Exactly. And hindi na nila papansinin. Basically, 5v4 lagi yung laban ng Execration. And si Uranus or si Renzo, yung kailangan sumunod sa mga kape niya. And even then, wala pa kasi hindi pa online yung Claude nila. So basically, Execration is under the mercy of Blacklist International. This is what we call superiority in terms of map movements and resource control. Kasi yung Blacklist International, nag-group up sila sa jungle mismo ng Execration. In turn, si Renzo lang yung nagkaka-farm kasi ang ginagawa ni Renzo, pina-farm din yung kabilang side ng mapa, pero gutom. Essentially, Kel VJ. Ang isa mga gutom sa ngayon talaga sa pagkaapapanalo ay si Eson with the hooks na napakaganda nga naman, game-changing. In fact, itong si Kel VJ, dapat na-respo pa siya kasi masyado siyang late, wala rin siyang stock. And eventually, natrap lang din siya ng side ng Blacklist International. Ngayon, depensa ng Execration, last-ditch effort, ang ganda ng mga yinyang overturn. However, yung problem kasi sa isang Claude na nag-dead na nasa defensive position, madali siya mawalan ng stacks. Kaya nga naman dito sa Art of Thievery stacks, what we're talking about, kaya nga naman dun sila nahihirapan. And now, the MVP of the game, brought to you by Smart, is none other than Eson. Feeling ko naman ang lahat ng mga nanood ngayon, ibibigay talaga sa kanya ang MVP dahil sa napakataas na impact niya sa laban na to. 73% kill participation and most importantly, dominance ice agad. It meant na nung nagkaroon na nga ng mga crucial na mga moments kung saan naglalaban na yung pare sa teams, doon na nangyayari kasi may counter agad ang side ng Blacklist International. My goodness, we are going to Game 7 and well, dito nga talaga ang malulupit na pinapakita natin, hindi resilient ang pare sa teams natin and we're pretty sure na gusto pare silang gutom na gutom sa pagka-champion. Another
How to say this, last game, parang another best of one to decide kung sino ba mananalo, si Kel VJ at si Rencho ba o si V-Wise. Yes. So, that's very interesting. Anything that you want to see sa game number 7? I think we should see the comeback of the Kufra, either the Kufra, the Glue, or baka pakitaan tayo ng Bane Faramis ulit from the side of Execration. Tandaan natin, Execration ang pinakamalakas manlason sa buong MPL, hindi lang Season 7, buong MPL, and we're down to 1 game. Down to 1 game, ang lason, ang kamandag ng side ng Execration at ang consistency coming out from Blacklist International. Another consistent thing, however, is yung ating live watching rewards. If you are part of the first 50,000 entries sa ating link o sa ating QR code, may chance kang manalo ng skin worth 599 diamonds. Gusto rin namin marinig ang inyong masasabi sa ating tournament, sa ating broadcast through the esports survey of MPL-PH Season 7. Pwede na namin malaman kung ano nga ba ang pwedeng inyong maitulong sa pagpapaganda ng ating broadcast. And that has been game number 6. And I'm sure na excited na kayo sa game number 7. So ngayon, mukhang ibabalik muna natin sa ating mga casters. Napaka-solid na analysis mula kay Wolf at kay Midnight. Pero muli kami nagbabalik. Manjin Faldas, Rob Luna. Game 7. Ano pang hihilingin natin para sa Grand Finals? Who would have thought talaga na abot, kung iisipin mo man Jin, match point na ang Execration. Yeah, wow. For the past 2 games, pero well, Blacklist International showing resilience. Wala na ako masabi pa actually, Rob Luna. Both of the teams, they gave their hearts out. Ang daming, of course, ang daming mga like critics everywhere, tapos mga like comments everywhere na nanonood ngayon. Alam mo, Manjin, talagang napag-usapan, trending ang MPL ngayon sa Twitter. And wow, this is it. Ano ngayon yung mga final picks? Ano yung gusto mo sabihin, Rob? ang gusto kong sabihin, kabahan na ang mga makakalaban ng dalawang team na to sa paparating na MSC next week. Kabahan na talaga sila. They're your MSC representatives, of course, Blacklist and Execration. Kinakabahan na rin ako, Rob, kasi baka ako yung mag-bad spell or ikaw, diba? Alright, here we go. This trap is brought to us by Smart. Syempre guys, meron din kami mga onting pustahan dito ni Rob Luna. Yes. Baka nyo na lang yan sa mga vlogs namin. Exactly. Pero moving on. Your team is Yan. Hindi pera yan, ha? Baka akalain na pera. Wala tayong mga money talks. Pero going back sa draft dito, Let's go! hindi magbabago ang band dito na Execration. They would stick on the Diggy, PNK, Matilda bands against dito sa Blacklist International. And ganun din sa Blacklist. Parang medyo nabasa na parehas ng mga coaches natin kung ano ang iniisip nung kanilang opposing coach. So for Execration, kanina madalas silang pinipili is yung Rafaela. Pero ngayon, nirirespeto na ngayon nila dito ang Benedetta ni Edward. Nakita na nila ngayon ang Benedetta. Priority pick, ha? Mukhang makakakita na tayo rito ng mga pambansang tank para dito kay Chaknu. Parang yung parang naging okay na eh. Okay na yung mga naipanalo nila kanina using that Rafaela. Pero for Blacklist, ito pa din. Ang Estes pa din na ipanalo nila to ng Game 6. And they're aiming. Gustong tapusin ni Venus. Gustong tapusin ang MPL nang ginagamit ang kanyang favorite hero, ang hero na nagpasok din sa kanya sa MPL, pare. Yes, Season 4. Ang Estes. Meanwhile, Execration. Baka nga mangyari yung sinasabi mo, baka makakita na tayo ng yung mga Tanknu. Ng Tanknu Chaknu Special. Ang daming pwedeng maging hero dito ni Chaknu na talagang pwedeng sumabay. Kasi alam naman natin that whenever you have an Estes pick, magdidikit-dikit sila. So ano ba yung mga pwedeng tank dito for the side of Execration? Pwede nilang i-pick yung mga Kufra ni Chaknu. Even an Atlas could be a good pick. Correct. Pero kung papansinin mo rito for Blacklist, parang alam nila they would want to secure a hero ngayon dito ni Wise. They could definitely take a Granger, Manjin. Granger, pwede. Kaso ito yung dilema nila, pare. Tatlo ngayon sa heroes ng EXE, hindi agad mahuhuli. Ling, Lunox, may Brilliance, pati Benedetta. Grabe yung mobility ng tatlong hero na yan. So, ibig sabihin, kailangan ng Blacklist ngayon ng pang-stun.
Sino to? Your team is Eto na. Here we go! Hindi na nila palulusutin. Kumbaga kasi, napapansin mo for execration, laging final ban. Or rather, yung last 2 bans ng execration is Brody at Aldous. and Aldous. Alam yan ni Coach Bonchan. So, hindi na natin bibigyan ng pagkakataon ng EXE na matanggal ito. Kumbaga, Aldous, kadalasan mong makikita sa mga epic legend tier, auto-pick. Pero dito sa Game 7 ng Grand Finals, Pang-championship ba to? Pang-champion. Ito pala, nagme-make sense, kaibigang Ruby. Alam mo kung bakit? Kasi execration, mahilig sila sa mga late game type of composition. Gusto nila umabot tayo ng 50 minutes. Umabot tayo ng 20 minutes. Pero ganun din ang gusto ng Aldous. Yes. Ano ba ang lumalakas? Yung stack niya rito na umaabot hanggang 500 man, Jean. At pag sinapak ka talaga hanggang kung may game 8 man, may damage ka pa din. Totoo, extended yung damage niyan. And now, mukhang Blacklist International, alam nila na paparating yung tank no. So ngayon, binan nila yung Atlas. And pwede pa tayo makita pa ng isang tank. Meanwhile, EXE, nakita nila, okay, may Aldous tayo. Ibig sabihin na mapipuwersa yung EXE na tapusin agad yung laban, kaibigang Rob. We're waiting for the tank no. Pero yun yung pressure agad sa lineup nila na nakita nila kagad itong Aldous na to. Yes, ang iniisip ko na ngayon dito, Manjin, if will Blacklist ban a Lo Yi. Naging consistent sila into banning Lo Yi whenever they pick an Estes. Correct. At hindi magdadalawang isip dito si Eto Max to get that hero. Dahil alam niya, yung 4 na members dito ng Blacklist at some point on the mid-game magsasama-sama habang nakahiwalay si Wise. At from that position, ang bilis lang kasi ng responde using the chase fate, using the ultimate. Correct. Itong Aldous na to into team fight. So ngayon, ang Blacklist, tinanggalan nila ng comfort tank heroes dito, si Chaknu. Binan yung Chaknu ni Kufra. Meanwhile, binan din ng EXE ang Glue, Execration. Para bang pinag-iisipan nilang mabuti ngayon yung picks at yung bans after this Aldous pick. Tignan mo yung itsura ngayon ni Pakpet. Sobrang focus ngayon ng Execration. Bawal sila ngayong ma-debated. This time, kinuha ng Blacklist yung yung Rafaela. I'm so sorry. Nako po, Kuya Rob, mukhang magtatabi-tabi nga. So, open ang Luyi this time. Open ng Luyi. Posible pa rin namang mag-show dito si Chaknu. This Rafaela is a deny pick against Execration. So, since wala nang mga healing heroes dito, wala nang sustainability, it looks like an Angela ang magiging sagot dito ni Eto Max. At high loss pick. Rob Luna, nostalgic tong high loss pick kasi nung M1, sige wait lang, pakito yung pick ng Blacklist. Pero kasi nung M1, nung time na Onyx Philippines pa si V-Wise, ang sinasagot sa mga healing galing heroes, 2 hero lang. Baksha at saka high loss. Bakit? Kasi yung high loss, meron siya nung innate na parang anti-healing dahil doon sa sunod-sunod na damage nung Law of Punishment eh. Yung second skill, yung second skill. yung second. Yung second skill. Yung second skill nung high loss, parang pang-counter doon sa early game. Yes, agree ako sa iyo doon. And pwede rin kasi, given na medyo yung in terms of mobility din kasi, ang bilis din kasi na mag-move since mayroon nga yung heal ng Rafaela. So pwedeng ilagay ni Chaknu yung highway niya para mas mag-move forward. And kung papansinin mo, ano ba ang lockdown or rather crowd control dito sa mga heroes ng Blacklist International? The knockout strike dito ng isang Pakito, and from there, wala na. Walang panghuli ang Blacklist. Yun yung kanilang problema. And Execration, ang problema nila ay kailangan tapusin agad yung laro. Pero may damage din kasi sila. Exactly. Pero kasi para dito sa side ng Blacklist International, hindi naman nila directly kailangan ng mga CC. Ang kailangan lang nila is number 1, masustain nila yung team fight. Number 2, hindi ma-lockdown agad-agad dito yung kanilang Aldous. Here we go. This is the final game of MPL Season 7. Agents, mag-ingay sa inyong mga bahay. And Lupon, mag-ingay. Here we go. MPL Season 7 is under regulation and the supervision of the Games and Amusement Board
Gera kagad si Chakno. Yun nga, Rob. Ganun no nga. punishment. Talaga, ito lang ang kailangan gawin talaga ni Chakno. Medyo bigyan ng, sabihin na nating dilemma dito si Wise into getting his jungle. Pero, oh my Venus and Eson, unlimited ang kanilang mga heal dito para sa Aldous na to. Kaya nga so the ultimate healing galing technique ay makikita natin muli sa Blacklist. Meanwhile, Execration, Styles Clash talaga, Rob Magpo-farm din ng EXE dito. And kung iisipin mo, lumaban din sila sa healing galing. Bakit? Meron silang Angela. And look at this. Hindi tinatantanan ni Chakno si Wise. Ginagamit lang yung Ring of Punishment. Yun pala yun, yung second skill. Para lang pwedeng manakaw dito yung mga orange. At ayan, gera kagad! Sabayan na! Labanan kagad! Sabi dito ni Chak. Nakakatsa niya yung dalawang teams dito pero orange pa rin na may pupunta kay Wise. No ultimates whatsoever for both of the teams. Pero yun yung suntok ni Edward. Sumusuntok din naman si Edward but Kel BJ is here. Level 4. First blood will go to the side of Blacklist. Pero nandun si Kel. Walang pang talon si Kel this time. But look at this. Edward making the plays. Left jab, right jab. Blacklist will take the first blood. Wow, ang init kaagad ng mga members dito ng bawat kupunan. Si Kelra at si Oheb lang yung naiwan sa mga respective lanes nila. Wise still securing his orange buff. Pero ito kasi ang kailangan lang talagang gawin ni Chakno. Bitin pa yung damage ni Kel VJ. That's one of the reason bakit hindi niya na-burst down agad dito si Oh My V. Pero mapapansin mo rito, Manjin, Execration, medyo aggressive at sumasabay silang ngayon sa early game ng Blacklist. Sabi ng EXE, laban kagad. Hindi pwedeng papuntahin sa late game. Tempest of Blades mula kay Kel BJ. Pero yun yung Chase Fate mula kay Wise. Pero pump fake lang. Siyempre sa Aldous, habang si Edward nandun na din, Execration and Blacklist International gathering towards the mid lane, protecting each other. At ngayon, it's time for the Turtle Dance. Ito na nga, sino ang makakakuha nito? Medyo hindi magiging libre to for Blacklist International, hindi secured yung 10 stacks na pwedeng mapunta. Or pwede nga, dahil nagpo-purple buff pa si Kel VJ, okay. Execration are willing to give that first turtle. Binigay na naman, pang ilang games na natin nakikita na binibigay ng Execration ang turtle sa Blacklist International. Man, who would have thought na makikita natin muli ang Aldous sa season na to, kaibigang Rob? At mind you, yung pinakahuling laban pa natin dito sa season 7. Oh my glob. Kelra, nakakapag-farm din siya ngayon. Level 5 against level 5 in the bottom side. Kung iisipin mo si Kelra, isa din talaga sa mga malupit na X-Factor na if ever ma-shutdown si Kel, siya yung nagsi-step up. Siya yung nagiging carry player. This time may onting delay kay Kel VJ, pero si Kelra, napakaganda ng farm sa bot. Siya ang laging nauuna. Agree ako against kay Oheb dito sa pag-spam ng wave. Yes, and looking at the map, medyo kumpleto yata dito ang Execration sa may bottom lane. Tawan laban, nakita mo yung pag-block ni Chakno gamit yung Goyer's Pathway. Super slow para sa Blacklist, pero yun yung chase. Fate sa pack! One punch! Para kay Kel VJ at mukhang tuloy-tuloy pa rin. Butterfly movement mula kay Kelra dito. Super healing galing mula kay Eto Max. Labanan ng heals, pero sinasapak yung baka, yung kabayo. Masyadong makunat yung kabayo. Sinasapak pa rin ni Wise dito. Wise! Pinapatumba yung onting immunity. Hindi siya mabubuhay ngayon. Kelra and of course, Eto Max attacking Blacklist, pero it-encounter ko ng Zaman Force. Kelra, siya yun na mula this time. Naka-solo kill si Edward sa top. And Oheb will take the counter kill as well. 3-3 para dito sa ating scoreline. Kel BJ, may kasama pang buff. Sobrang dami na nangyari doon, Manjin. Pero simulan muna natin doon with Wise. Na-pick off siya doon sa may top lane. Bakit hindi na out-sustain dito ni Oh My Venus sa mga members ng Execration regardless na mas mataas yung healing capability niya compared to the Angela? Yung revitalize, yung batis na yon, yung kulay green. Yung kulay green na batis. Buhay na buhay doon ang mga members ng Execration at free hit si Kelra with those Chaos Bolts. Tignan natin pare, kanina wala masyadong nangyayaring action. Ngayon talagang sapak kung sapak ang dalawang teams. Laban lang, sabi dito ni Wise, as Renjo will just dash out. Execution contesting the turtle, but they will fail. Okay, Rob Luna, what's gonna happen next? Dahil ngayon may TP, may chase fate kay Kelra dito. Kelra nakakapag-farm pa rin. Tama ka, nakakatakot si Kelra dito pag nabuhay.
Pero actually, mas natatakot ako sa stacks ng Aldous. Yes, we all know that an Aldous, pagka umabot talaga sa late game, sasakit talaga yung damage. But for execration, they just have to play it. Kailangan nilang microhen ng maigi dito yung Aldous to the point. Nagawa nila yun kanina. Yes, napatay doon si KLVJ, pero hindi pa naman enough kasi yung mga items dito ng execration. Pero pag umabot tayo dun sa point na si Chakno kasing tigas na ng bakal, baka kaya niya na rin hawakan mismo yung damage na pwedeng ibato dito ng Aldous. Totoo ka dyan, Kelra. Naku, nabuhay pa siya dito. Ito na yung Angeline combo na yung Kiel VJ. Pero may pag-counter go, nagpailaw. This time si Venus lumipad ng malayo. Si Kiel. Both of the teams respecting each other. Tama ka, Rob. Baka umabot tayo sa point na maging bakal na kabayo na itong si Chakno at tangkihin lahat ng damage output ni Wise. And the fact na meron pa silang Angela, kaya nila mag-kite. Pero tignan mo, grabe. Wow, what a perfect itemization coming from Oh My V. Diretso kaagad siya sa Athena Shield. Alam niya na ang posible lang na tumunaw sa kanya dito at this point is Kelra. Okay, protection mula kay Venus once again. And what time is it? It's Ube time. Blacklist International nagtatabi-tabi na. Execration. Ilang beses na uulit-ulitin ko. They've been through this time and time again. They have the Ling, they have the Lunox. May damage output sila this time. Pero kasi, yung Aldous nakalusot eh. And hindi makagalaw ngayon ng EXE. 7 minutes in, they're trying to make plays. Pero sila yung nagre-react. Saka kung sa side ng Blacklist. Papansinin mo rin kasi yung chase fate ni Wise, hindi lang talaga siya panghabol or panglasit. Ginagamit din nila to mala mountain shocker ng YSS. Pang-scout. Pang-scout. So alam na alam nila kung nasa ng mga members dito ng EXE. Totoo ka dyan. Every time na nagko-cooldown, tas may times na finifake pa nila. EXE na pipressure na ngayon on this turtle take. Dahil may potential na chase ang Blacklist. Here we go, Edward. Tinamaan ngayon ng puppets on the string. Yun yung super stun. Pero nandito na naman si Nawai. Sinasapak ngayon si Jackno. Pero yun yung pailaw sa ilalim ng puting ilaw. Sabi dito ni Venus. Pero makakamatay si The King. Yun yung Angeline. Pero inahabol siya. Where are you going? Clap, clap, clap. Takedown para dito kay Wise. Killing spree na din kay Venus. Tatlo ang wala sa execration. Oh wow, yung chase fate na yon kay KLVJ, hindi siya umabot dun sa kabilang pader Manjin na dulas. Doon yung ating Ling, and so far with a 2,000 lead for Blacklist. And this instant replay is brought to you by Oppo A94. Tara, ating balikan dito kung paano nangyari yung laban. Hindi na sustain dito ni Chakno yung damage na binabato ng Blacklist dahil kahit na meron sila na revitalize. Ngayon, habol ngayon dito. Look at the chase fate ni Wise. Nalaglag yung Ling Manjin. Grabe, natapilok dun sa ere. Hindi siya nakatapak kasi hinahabol siya ng spaceship eh. Yung namamagang kikiam. Ayan yun, ayan na naman! Bang! Bang! Tsapak! Pero lumubog, Pero ha? nandito, of course, yung Angela protection. Nandito rin yung protection ni Chakno. Zaman Force. Tuloy-tuloy pa rin ang laban dito. Mega kill na pala si Oeb. Habang lumalaban na lang si Kiel. Tumusok si Kiel. Tumakbo si Kiel. Gamit yung Angela. Pero naku po, yung kabayo na iwan. Tumakbo na lang. Hinayaan na lang nila kasi makunat nga naman ang kabayo na yan. 4-7. It's still Blacklist. Again, every time na nagko-cooldown yung chase fate, hindi na nila tinitigilan si Kiel BJ. Hindi talaga nila titigilan si KLVJ, pero nagkakaroon dito ng sagot ang execration through Renzo. So pagka pumunta sa kabilang part ng mapa rito yung Aldous. Ooh! 2-on-1 situation! Men, kakabanggit mo lang through Renzo, pero that was 2-on-1. Yes, siguro si Renzo nga dito pwede maging X-Factor sa EXE, magiging problema. Pero look at the outplay na ginawa ni Edward. Na-pick off nila yung Angela. Oh no, lamang na lamang this time ang Blacklist International. Here comes the Moonlight Immersion. Yun na naman yung sapak ni Wise dito. Nagpailaw na naman si Venus. Si KLVJ tumatakbo. Yung Revitalize ay iniwan na dito. Chase Fate back for Blacklist. And this time, Edward, with the outplays na nagagawa niya, pare, basag na rin yung Torre doon sa top lane. Yes. Online na yung mga heroes ng Blacklist. Unti-unting nauubos ang vision dito ng execration. It's unfortunate na na-pick off doon si Etomax sa may top lane given na wala pa rin siyang ultimate. Pero, Kelra,
nakapag-provide na siya, bumili na siya rito ng necklace of Durans. Kahit papaano, maninigate na nila dito ang mga regeneration coming from Blacklist. Pero sabi mo nga kanina man, Jane, going into late game, Aldo, sobrang nakakatakot. Oh no, hinihiling ng EXE ang mga 15-minute games. Hinabol na naman siya ng malaking ikyam! Wise! Sabog ang muka na naman ni Renjo. Bitin ang mga dashes ng Benedetta para makatakas doon sa Chase Fate. Fate ika nga, destiny talaga na mapatumba siya doon, Manjin. Pero eto na, we are already heading in to the point na pwede nang mag-lord ang Blacklist. Hindi na nga nila hihintayin yung 12-minute mark. Wala silang pake kahit hindi pa yan luminous. Ang mahalaga, hindi makapag-farm dito ang Execration. Hindi nakaka-farm ang EXE dahil tuloy-tuloy ang pagiging aggressive ng Blacklist. Nawalan na ngayon ng space ang EXE to take their jungle. Nagkaroon ng konting breather dito. Unengaged to Oheb. Here we go. Sabi ni KLBJ, ito na ba yun? Pero nagtabi-tabi na ang Blacklist International. Ultimate bonding experience is real. Sa pack, matadodge dito ni Max, pero 30 seconds down si KLBJ. Tuloy pa rin ang Zaman Force. Ayun na nga yung mga left jab, right jab, uppercut mula dito kay Edward. Basag this time yung mid, second tower. Meanwhile, may counter go with the final blow. Pero naku po, yung plays, yung healing galing technique ng Blacklist International. Blacklist is in your area. Ladies and gentlemen, unti-unting inuubos ang pag-asa ng Execration sa laban na to. Wow, this might be a reverse wave for Blacklist International. Nakukuha ngayon ni Wise dito yung mga items na kailangan niya to be able to sustain the damage na pwedeng ibato dito ng Execration. And for Edward, siya yung parang nagiging problema ng EXE kasi pagka nagpo-push forward ang mga members ng EXE, parang ginugulo-gulo niya sa team fight, pinapaangat-angat niya with a knockout strike. Yeah man, lahat dito ng ginagawa ng EXE, hindi sila makahanap ng butas. Hingal na sila. Wise pinake pa nga yung kanyang Chase Fate. Chase Fake. 33 seconds down para kay Renjo. And gayon, may libre pang orange buff. Sabay, my lord, kaya nilang kunin ang sabay, why not? 38k to 33k. Aldous sa Grand Finals, pare. Si Wise dito, kasi may sinabi pa siya na gusto niyang talunin ang Execration dahil nga gusto niya maging king this time. Dahil nga syempre meron silang queen. Blacklist International, unti-unti nang nakakapunta para sa kampyonato, Rob Luna. Yes, with this 7,000 lead, medyo lumilinaw na nga ang resulta dito, Manjin. Pero hindi pa rin naman totally out dito ang Execration. They have this capability to do split pushes. Pero kahit papaano naninigate kasi yun ni Wise. Dahil dun sa Chase Fate. Pwede nilang habulin dito yung mga members ng EXE kung pipiliin man nila na sumegway. Rob Luna, paano ngayon mananalo ang Execration? Paano makakabalik sa ganitong sitwasyon ng Execration? Nakita natin sila lagi na kapag extended yung fight, malakas sila. Pero ito na ba yun? Ito na ba yung mag-break ng curse? Nabasa na ba ang code? Renjo right now, pulado. Here comes the Lord marching towards the mid. Blacklist International. 5 pa rin ang buhay dito sa side ng Execration. Let's see kung tatapusin na to. Here we go, Moonlight Immersion. Ginamit na rin yung Tempest of Blades. Pero yung base, inaatake pa rin. Buhay pa rin yung Lord dito. Ito Max, mapapagamit ang kanyang ultimate habang nagbabak na ang side ng Blacklist International. KLBJ nasa gitna, pero pinagsasapak-sapak. Naku po, sabog ang dalawang muka. At eto na nga, tignan natin kung tatapusin na. Blacklist International, they will break the code. Hindi pa pala. Buhay pa. Si Kelra Savage. Kelra wipe out ang Blacklist. Kelra and Jackdo, the saviors of Execration. Manjin, you spoke too soon dahil nasa area pa din naman si Kel Radat. Savage gameplay para dun sa Lunox na yon, tinanggap ng buong buo ng Blacklist International. Kelra in your area, 9-14. Akala natin tapos na. But sabi ni Kelra, nope, it ain't over till it's over, player.
Nandito na naman sa senaryo na to. Pero bago ang lahat, this instant replay is brought to you by Oppo A94. Ating himayin kung paano ba na-savage ng Lunox ang members dito ng Blacklist International. Ang ganda rin ng pag-clear dito ng mga members ng Execration doon sa mga minion. Hindi pa na-pick off doon si Chak Nu. Pero at this point, wala na. Cooldown na halos lahat ng mga skills dito ng Blacklist International at isa sila ng mga Chaos Bolt dito ni Kelra. Even Wise and Edward gusto lang sapakin yung base pero bitin pa rin. Kelra, nasa kamay niya ngayon ang puso at ang paghinga ng buong lupon ng Execration. Pero buhay na ang mga agents, buhay na ang Blacklist. Magkakaroon tayo ng round 2 muli. Kaibigang Rob Luna. Mukhang gano'n na nga yung mangyayari. Chase Fate papunta rito kay Kel VJ or just to provide vision para alam nila kung saan nakapwesto dito ang mga members ng Execration. 50 seconds, Manjin, bago lumabas ang susunod na Lord. Sanay ang Execration sa mga ganitong senaryo, yung pinapatagal. Pero ngayon ba, kaya nilang ulitin na manalo sa ganon? Sabi ng Execration, wag na natin dalhin sa base. Edward, gagawa pa siya ng plane na naman. Blacklist International and EXE. Nag-aambahan Edward dito sa kanyang mga fadeaway movements. Popping the champ stance. 9-14, Blacklist International. Disiplina lang muna para sa dalawang squad. Hindi kailangan i-force to ng Blacklist. Nasa kanila ang bola, Manjin. 10 seconds in, kailangan lang nilang hintayin yung Lord. They would want to fight this one into a safe space. Kailangan nilang kunin lang yung Lord. Kung magko-contest ang Execration, then probably they could find an opening to go or to attack the members dito ng Execration. Pero ngayon, medyo sinozone out lang muna ng mga members ng Blacklist ang Execration at sisimula na ngayon nila ang Lord. The zone is real. Babalik pa tayo muli sa 1-hour game. Can Execration pull off a miracle play? Lamang na lamang ang Blacklist International ever since the game started. Wise and company starting out the Lord. Pressure din ng Execration ngayon sa pagdepensa, kaibigang Rob. Half HP ngayon ng Lord Banjin. Mukhang susubukan talaga to ng Blacklist pero okay, si Chak No main target ngayon. Napakakunat ang baka na to. Pero tuloy-tuloy lang. Wala na si Kelra! Kelra is down! Kelra is down! Oh my glove! Or maybe, oh my V! Kel VJ running away as well. Tabi-tabi na ang Blacklist. 40 seconds down on Kelra. Hindi na yata sila maglo-Lord Banjin. Ayaw na nila. Tatapusin na natin. Let's end this like legit. Sabi ngayon ni Venus, wala na rin si Ito Max. 50 seconds. Downtown punches mula dito kay Wise and Blacklist International. Ito na ang pailaw muli ng Estes ni Venus. KLBJ! Wala nang magagawa pa ang EXE. Here we go! Ang panibagong kampeon ng MPL. Breaking codes! Blacklist International! That winning moment is brought to you by Oppo A94. Pangatlong beses ng VY tandem sa Grand Finals and finally, nakuha nila ang kampyonato. The Queen will take his crown, Manjin. Bow down to the Queen! Wow! Finally! Manjin, yung kamay na corona ngayon matutupad na. Hindi na lang bastang kamay, tunay na. Tunay na corona na! And man, we have a new king. Wise with this Aldous. Blacklist International. Wow. Nagsimula yung season na to na low-key sa radar ang Blacklist International. Yung mga casters, analysts, there is gumagawa ng mga power rankings. Maging ako, maging ikaw, Rob Luna, ang nilalagay sa top ay Execration, Bren, of course, M2. Kasi nga, Execration, they're dominating local tournaments. Exactly. But then, Blacklist International entered the scene. Boom! Champion ng MPL. Oh, wow. Well-deserved to our overall number 1 sa buong regular season. At some point, pinahirapan sila ng Execration. Props to this team. Match point na sila kani-kanina lang pero nagawa ng Blacklist
a miraculous reverse sweep against the execration. Redemption season mula sa VYs at mula sa Blacklist. Dexter, Bonchan, ang tagal na nila dito sa liga. Ever since pumasok sila season 2, that was EXE Imba, if I'm not mistaken. It did. They went on to EVOS and now Blacklist International. Wow, binigyan tayo ng napakagandang game number 7. After systematic games 1 to game number 6, dito pinaka-maaksyon. Yes. Doon natin nakita And na talagang kaya nilang i-break ang I'm really glad that we are part of the history for Blacklist International. They've been very dominating pero umabot talaga tayo dun sa point na isa na lang para sa execration. Pero for them, they hold their ground. They take execration one game at a time. At nag-succeed sila, Manjin. Still, props to the entire Lupon Execration Nation. Yung gapang na ginawa nila ay hindi biro. Pero ang corona ay nasa kamay ng Blacklist International. Pasa na natin sa ating mga analyst. Congratulations! Finally, ang VYs ay meron ng corona. Worth it! Of course, ang lahat na kanilang ginawa. Blacklist International will take the championship ng MPL-PH Season 7. At ang maganda pa sa nangyari, Midnight, binigyan tayo ng Aldous na pick para sa Blacklist International para sa championship na match nila. At most importantly, that sweep, reverse sweep, tatlong sunod-sunod na pagkakapanalo para sa Blacklist International for them to take the championship. My name is Wolf, Sounds Midnight, and the following post-game statistics are brought to you by Smart. Wolf, 5 games, 100% win rate on the Aldous. The sustain is the game for Blacklist International. Napakalupit ng pag-shoot ng Aldous pick. Sabi ni Bonchan, okay, kita ko na yung unang tatlong pick. Lunox, Ling at Benedetta. Pagdating ng 9 minutes, pag namatay ka, Wise, babatukan kita. Ako ang susuntok sa'yo. Kasi sabi ni Bonchan, there's no real way for Aldous to die in this game pagdating ng late game. And actually, naramdaman natin yon dahil napakaraming sustain from the Estes at Rafaela. Actually, nag-joke pa nga tayo dito kanina, di ba, Wolf? Kukunin na yung Estes at Rafaela. Pero medyo weird magkasama sa isang lineup. Pero it is what made the Aldous happen for Blacklist International, the sustain and the damage from the stacks. Ang gusto ko kasi kay Bonchan, pag nakakita siya ng konting mga weaknesses sa draft ng kalaban, inabis niya talaga. Like, yung Rafaela, kinuha niya kasi hindi binan ng side ng execration nung second phase. At nung nakita na nga niya na Ling na yung magiging jungler for the side of Blacklist International, hindi niya kayang mag-Wind of Nature. Technically speaking, pwede. Kaso half nga yung duration ng Wind of Nature. At yung mga items na naturally sagot sa isang Aldous ay wala din. Plus the fact nga naman na walang damage na kayang amount sustain. Kailangan pa siguro ng Durance, ng Deadly Blade at kung ano pa. By that time, nauubusan na sila ng damage output sa side ng execration. Tignan natin sa ating highlights kung ano nga ba yung nangyari dun sa ating laban. These highlights are brought to you by Smart. Maganda yung nag-start na execution, maganda yung idea. It's just that medyo napasobra ng konti. Nakakuha ng kill si Blacklist International and si LBJ, hindi niya nahanap yung rotation na gusto niya sana mangyari. Pero nagkaroon pa rin na moment of brilliance for execution as they took down one hero on the bottom lane. Pero dito na kasi magsisimula yung nakakatakot na side sa lineup ng Blacklist International. Ang ginagawa ng Blacklist this time around is they are the ones punishing or counter-initiating against execration. The whole series, ang storyline natin is EXE dapat ang nagka-counter-initiate or nagpa-punish sa Blacklist International. Pero the very nature of having an Aldous jungler is wala kang pakialam sa nangyayari sa mapa unless may team fight na pwede kang pumunta para makapatay ka ng hero at madagdagan yung stacks mo. Nakita natin na nahihirapan yung execration na maka-close out ng kills.
At alam mo yung parang feeling na nagmadali din yung execration compared dun sa dati nilang mga galawan kung saan nagpa-farm muna sila. At maintindihan mo kung bakit. Ayaw nilang umabot sa point na si Wise ay magiging talagang super farm na. Unfortunately, dun nga sila nangyari. Oheb, I like this. Pang ilang beses ko na nakita si Oheb na nag-purify para lang makahabol sa isang mga kanyang kalaban. Hindi dahil nakapagpabilis ang purify, pero dahil natatanggal niya nga yung mga slows or kung anumang mga debuffs, kumbaga. Nevertheless, dito na natin nakita yung problem. 10 minutes, naroon kang isang Aljus na sobrang dami ng stacks. Si Harith ay nakakapag-farm din. And most importantly, yung presence ni Edward dun sa may side lanes, nakakapag-farm din siya. Kasi nga yung execration, nagmamadali. Pero di natin pwede kalimutan itong play na to. Kelra, welcome to the play of your life. Yep, the first and your only career. savage of MPL-S7, saving execration and buying some time from the inevitable end sa kamay ng namamagang kikiam on the side of Blacklist International. And again, Wolf, this is because of the order of drafting na ginawa ni Boncha. Napakataas ng pag-punish niya ng mga picks ng execration. It has been known na medyo mahirap mag-Benedetta against Estes. So, the idea na kailangan sumama din ni Benedetta or ni Renzio sa team fight ni Blacklist International, that allowed Edward to just continuously push against execration kasi yung lamang na na-experience or nalalasap ni Blacklist dito, it's because of the map control na meron sila na binigay ni Edward. Yeah, KLVJ leaving their hearts out. In fact, all of execration, binigay talaga nila lahat. But the MVP of the championship sa pangatlong try ni Wise at ni Venus sa championship ng MPL, ang MVP of the game brought to you by Smart is an Aldous. V-Wise, third time is the charm. And what better way to win the championship with an Aldous? Good luck sa mga rank games nyo mamaya. Pero, ang masasabi lang natin, Blacklist International, this is the code that other countries need to break. Ooh. You know what? Sobrang saya natin. Dami nagda-doubt sa representation ng Pilipinas para sa MSC. Pero nakita nyo naman ang 7-game stretch ng dalawang teams na to, giving all they have para sa championship. And I'm sure that when they go to the MSC, ay talagang ipaglalaban nila ang Pilipinas. By the way, KLVJ and the gang, this should not be something na kailangan nilang ikalungkot or even Zapno, sobrang lapit na sa trophy. That's one win away. But then again, ginawa naman nila ang kanilang best. So we really need to still congratulate them even so. Yeah, they did their best and napakaganda ng showing ng Execration Wolves. Time and time again, paulit-ulit natin sinasabi na always, every season, it's the best roster of Execration. Pero this season, hindi lang pinatunayan with resibo. Pinatunayan pa na si Blacklist International, it went the distance and sila pa yung lumamang. It's just that Blacklist International, mas resilient talaga yung form nila dito. The chemistry is there, the mechanical prowess, nandun lahat ng pangangailangan ng Blacklist International. Again, we came into the season na parang iniisip natin, etong dalawa dapat yung top teams and hanggang sa dulo, Wolf, sila pa rin talaga yung dalawang top team. Just imagine what Execration had to go through. Hindi ganun kaganda yung gitna ng season. Nung ending ng season, you could see some promise. And then yung playoff series na ginapang nila. 5 games sa first round, 5 games sa second round laban sa Omega Esports. Another 5 games laban sa kanilang mga bestie, defending world champions, Bren Esports. Imagine what they had to go through. And then they eliminated another M1 representative team. Nandun yung Aura PH ng 3-0 naman. Even through this day, naglaro sila ng what? 10 games? Imagine mo kung gaano kalupit at yung resilience na din naman ng Execration. But unfortunately, it was the B-Wise and the Dagang. I mean, hindi naman Dagang kasi ang ganda naman din ng performance ni Oheb, ni Edward at ni Eson. Most particularly, ang kanilang coach na si Boncha. Yep, again, we can only give a crown to one team. But of course, Execration, pinakita pa rin nila yung best nila dito. Napakaganda ng storyline eh. The Queen versus the King. Marami nagsasabi na yung pag-exit ni KLVJ, yun na yung pagtapos ng kanyang career. Pero proving on a different team, Aura PH to Execration, kaya pa rin talaga niya. And you know what? I'm really looking forward to the three-peats, no? Yung pa rin talaga yung magandang storyline na maganda sanang abangan, yung three-peats. And medyo masaya si Aura PH na, uy, hindi kayo nag-three-peats, sama-sama tayo. And do take note, however, the third attempt
ng VY tandem sa championship, and finally they are able to get it. And you can see, ito yung masasabi mong glow up mula sa VYs. I mean, they were so comfortable in this particular lineup ng Blacklist International. I think that yung na-maximize din nila yung hero pool na limited pero parang hindi limited. Kasi may mga nagagawa pa rin sila. Parang, okay, sige, may limited siguro lineup. But then again, kasi meron siguro din magandang coordination talaga itong mga players na to. Like, everybody activates each other. For example, kung gusto nila ng hero para kay Edward na mag-work sa lineup or sa hero ni Wise at ni Venus, magagawa nila because, again, all of the players in Blacklist International, that's what I noticed, ay mga role players. Yeah, one last note pala, no, for the side of execution, a guy that we haven't really talked about in a very in-depth aspect of the analysis segment is the drafter of execution. Imagine mo, makipagsabayan ka kay Bonchan against Blacklist International, a team that we all know that are masters in drafting and strategies. Execution, pumasok yung playoffs, talaga nag-iba yung performance, nag-iba yung image. Kumbaga may glow up si B-Wise, may glow up din si Coach Pacbet. Napakalupit. Nung nilabas niya yung Bane Faramis against Omega Esports, who would have thought of that, di ba? Nagaling TikTok, nilabas sa MPL, and ang dami ding mga times na na-outdraft talaga. Nakita natin yan first thing nung last match nila nung regular season, outdrafting out of PH, and even doing it again in the playoff season. So props to the team and of course to Coach Pacbet for making it this far. Napakaganda talaga ng binibigay ng ating mga players, and you know what, Wolf, MPL is really a gift that keeps on giving. Sinabi mo na wala pa third championship, diba? Merong na tayo nadagdag nga lang sa second championship, which is EXE Esports. EXE And I want to say, I'm very happy personally sa pagiging champion ni EXE this time as starting five, at evidently, isa sa mga key pieces ng pagkaka-champion ng Blacklist International. Literally, ipagamit mo kahit anong hero. Gagawin niya, he'll make it look good. Actually, kung isipin, parang out of the meta yung ibang mga heroes na ginagamit niya, pero parang pasok pa rin sa meta. Like, Hook City from the Franco, very specifically nagagamit ng Blacklist International para sa kanilang pagkakapanalo. Hindi lang naman sa series na to, pero all throughout the season. And well-deserving of his second championship title, second trophy para kay EXE Esports. Well, you know what? Sabi mo nga, di ba, parang out of meta. Yun naman yung naging identity ni Blacklist International na masarap panoorin at masarap subaybayan, out of the box thinking and out of the box playstyle. Ever since, kahit sa labas ng MPL, ganito talaga ang Blacklist International. Marami nagsasabi na bakit hindi sila nag-i-stick sa kung ano ba yung gumagana. Pero ngayon, at this point, lahat ng teams ay parang kinope na si Blacklist International. Lahat ng mga heroes ni EXE at ni Venus, mind you, yun na rin yung ginagamit ng mga teams natin. So, it's a statement na parang wala sa meta yan. Sabi nga ni Coach Pacbet, wala na sa hero yan. Nasa player na yan. Get see na, syempre, dalawang teams natin ay binigay ang lahat at may nagpakitang gilas sa series na to. Para naman sa inyong mga viewers yan, pwede rin kayong manalo if you participate in our live watching rewards sa ating QR code or dito sa link, meron kayong chance manalo ng skin worth 599 diamonds if you're part of the first 50,000 entries. At syempre, kung meron pa kayong mga gustong sabihin sa patungkol sa MPL-PH Season 7, iwan nyo lang yan dito sa QR code na to through the MPL-PH Season 7 Esports Survey. Would love to hear from you. And now, this is the analyst stand. On behalf of Leo din, at syempre Midnight and myself, thank you so much na pakikinig sa amin. This has been a wrap! Pero hindi pa natapos na dyan. Pat hindi natin ibalik ngayon sa ating Lodi na si Mara. Blacklist Agents! Your Blacklist International is MPL-Philippines Season 7 Champions! At ngayon oras na para kausapin natin ang inyong koponan, Blacklist International! Hi, everybody! Congratulations! Coach Bonchan, simula Season 2, nandito ka na. Nakita mo rin ang paglaki ng MPL. At ngayon, nakuha mo ang kampyonato bilang isang leader ng koponan ng Blacklist. Gaano kahalaga itong kampyonato para sa'yo? Sobrang napakahalaga ng championship na to. Dati, ang ginagawa ko lang dahil sa hirap kaming manalo, pag nanalo kami minsan, pinapanood ko lang yung replay para maramdaman lang na nananalo pa kami.
Tapos, ang nga ba ng journey, ang dami ng pinagdaanan namin. Napunta kami sa iba't ibang org. Tapos, nung napunta na kami dito sa Blacklist sa Tier 1, sobrang laking pasasalamat namin dahil yung management talagang todo suporta sa amin. Coach Bonchan, talagang ang ganda ng path ng Blacklist International ngayong Season 7. Gaano ka ka-proud sa iyong manlalaro? Sobrang proud ako sa kanila, grabe. Simula na nag-lose streak kami sa mga offline season tournament, after kami kinausap ni Boss Rads, after kami kinausap ng back-end, pinalakas nila loob namin. Papunta na ako dun sa punto na malapit na akong mag-quit dahil di ko talaga magawa ng paraan kung paano sila mananalo. Pero minotivate nila kami. Ayun, nakakating kami ngayon sa championship. Ngayon naman, para sa VY, so hawak ko ang inyong player cards. Congratulations! Ngayon magkasama kayo, nakuha ang kampyonato. Parang pinipigil kayo ng mga nakaraang seasons and now you are experiencing this championship together. Gaano ka-importante ito na magkasama kayo? Mas lalakas pa yung pagkakaan namin, pagkakapatiran namin. Uy! By the way, V, anong nangyari doon kanina? May nakita kami sa camera. Anong nangyari sa'yo kanina ni Wise? Sobrang nai-stress ako. Yung halaman ko kasi nagdabog sila, nalaglag tuloy. Ngayon, how do you feel, V? Wala, sobrang di ko alam. Sobrang latang ako ngayon, super. At Di ko pa napaprocess. Isang corona naman dyan. Dalawa na. Ayan! Nasa'yo na ang corona! Ang naghahari ng Season 7 with the Queen. At gaano ba ka-importante para sa'yo na makuha mo itong napakagandang championship route kasamang iyong bagong koponan, Blacklist International? Di ko alam. Legit, di ko alam, promise. Kausapin naman natin si Eson. Eson, sabi mo nga nag-post ka, for the first time in 3 years, makakabalik ka na sa MSC. Ano ang gusto mong ipakita at para i-represent ang ating bansa? Susubukan namin hindi biguan yung mga fans namin para makuha ulit yung championship para sa MSC. How happy are you right now? Champion kayo, MSC pa. Sobrang saya. Rookie of the Year? Pakita mo naman masaya ka. Rookie of the Year? Oo nga, Oheb. Oheb ba? First time mo sa MPL, rookie, champion pa. Gaano kasarap sa feeling na may napatunayan ka kaagad sa first year mo? Sobrang sarap. Daming nagbabash sa akin dati yung MPL eh. Pumunta sila ngayon. Anong mensahe mo sa kanila? Pinuti lang ngayon eh. Magulot dili ka. Nasaan si Edward? Kaya kayong bawi sa akin ngayon. Ba't niyo ako ngayon? Di ba? What now? Rookie na, champion pa, MSC pa. Edward, alam ko, sobrang hardworking ka. Sabi mo nga, pag game night, hindi ka nakakatulog. Ngayon, nasa nyo na ang trophy. Papunta pa rin kayo sa MSC. Gaano ka worth it lahat ng paghihirap mo? Worth it yung pagpupuyat ko kasi. Ayun, nakapagmuni-muni ako pag di ako matulog eh. Ayun. Nasaan si Dexter? Dexter! Hello, Mara. Gaano ka kasaya ngayon? Nilabas mo ang nasa isip mo. Congratulations, champion! Thank you, Mara. Anong nasa isip mo ngayon? Ayun, napulpil na kahit pa paano. Simula tagal-tagal na sabi. Kami nga ni Bon dyan, simula dati pa. Gusto na namin. Ngayon, talaga nag-giveaway na ako. Actually, gusto nga nila ako palaruin nitong MPL. Kaso talagang all in ako sa 6-man muna. And ngayon, sobrang fulfillment sa akin. Alright, Blacklist International, hindi pa tapos ang inyong journey. Meron pa tayong MSC. Ikot tayo Gusto ko naman magbigay kayo ng mensahe sa lahat ng ating mga manonood, sa Blacklist agents, at itawag natin sila para suportahan kayo this coming June 7. Go ahead, simulan natin kay Coach Bonchan, tapos ikot tayo. Sa lahat ng supporters namin, yung Blacklist agents, sobrang, kahit nung mga panahon natatayo pa lang kami, hindi pa kami nag-win streak,
dahil di pa nagsisimula ang MPL, syempre, ang ano nila, very supportive nila. Simula nung hanggang dun sa punto na nag-improve na kami, naka-win streak kami, and then pinabagsak kami ng brand. So, do support talaga sila sa amin. Makikita mo talaga yung mga fans na hindi toxic. Natalo kami. Napaka-healthy pa rin ng ano, minomotivate pa rin nila kami. Sila yung naging ano namin. Sila naging motivation namin para makuha yung ano, championship na to. At thank you din pala kay ano, kay Boss Try, kay Boss Pao, kundi dahil sa kanila na nagsimula, na kundi nila kami inampun ni Dex, hindi magsisimula ang blacklist. At syempre kay Boss Rada, kundi sa kanya, hindi kami ma-activate lahat na 7. And syempre sa lahat ng bubuo ng blacklist. Backends. V-Wise, hey! Ilabas nyo naman kung gaano kasaya kayo. I have to say, V-Wise, you have one of the best fans. Pag nanonood ako ng stream nyo, sobrang positive nila. Ito na ang oras na para pagpasalamat sa kanila at bitahan natin sila sa inyong MSC journey. Syempre, unang-unang maraming salamat sa Diyos sa binigay niya sa amin ngayon. And sa buong family ko, sa friends ko, masyado sa mama at sa kapatid ko na nasa Japan ngayon. Dahil sa buong V-Wise spam, mahal na mahal ko kayo, sa Blacklist Agents. And syempre, sa lahat ng bumubuo sa Tier 1 family, maraming salamat sa pagsuporta sa amin. Yan, supportahan niyo kami sa MSC. Edward, anong message mo sa mga manonood? Ayun, maraming salamat sa sumuporta mula week 1 hanggang championship. Yun lang. Wala masabi. Uncle Eson, baka naman gusto mong i-greet si Chloe Dantes. Shoutout kay Lord God, salamat sa tuwing game namin, ginagabayan at binibigyan kami ng lakas. And sa family ko, sa friends ko, sa asawa ko, and sa anak ko. Salamat din sa bumubuo ng Tier 1 and Blacklist. Kay Boss Try, kay Boss Raya, si Coach. Yan. Sa teammates ko, maraming salamat. Kay Coach, kay Dex. Ayun, thank you. Hi, Chloe! Oh, happy ko naman, imbitahan natin sila na suportahan kayo sa MSC. Supportahan niyo kami sa darating na MSC guys, di namin kayo bubigoyin. Ako din namin mag-champion dun para mas mapatunayan namin mga sarili namin. Salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa amin sa BY's Spam Blacklist Agents. Nananalo kami dahil sa pinapadala niyong pagkain. Di kami titigil dito. Gusto pa namin ng more na panalo. Ikaw nga pala kay EB, sana paglaki mo, maging proud ka sa akin. Future proof. Dexter, messages! Ayun Wala nga nagpapasalamat kami sa Diyos, syempre, di ba? Tulad sabi ni Eson, lagi kami ginagabayan mula umpisa hanggang uli. Ayun, salamat sa family ko, Alaba family, Cruz family, Lumabas family, sa lahat, sa supporter Blacklist Agents, sa mga ka-work ko dati sa Ator, yan. Salamat sa inyo guys, thank you. Abangan nyo kami sa next week na agad, yung MSC. Ready kami doon, ready. Hanggat mainit pa kami. Game na ngayon na. Salamat din pala sa kala Boss Strike, kala Boss Rada, pati kay Boss Neji, pumunta sa akin dati. Nakakatuwa ang inyong journey, and now we go to the presentation of what you all worked hard for all season. Here to help present our MPL trophy is a representative from JNT Express. Iyan, may artista! Congratulations to our MPL Season 7 champion! Dinamula din! Angat natin, pre. Angat natin. Natusok si Vic. Angat natin. 1, 2, asan yung confetti? 1, 2, 3! Yes! Grabe! Sobrang nakakatuwa, Renmar and Womi. Yeah. Ang ganda ng daan nila, 92% match win rate sa ating regular season. They did really well sa ating upper bracket, and now they are the Season 7 champions. Yeah, it's been a long journey for Venus and Wise, but then not just them. Dexter and Coach Oheb has been in our league for a very long time. Eson as well. And you could see, it's yung tears of joy nila. Nararamdaman mo, it's a huge weight off of their shoulders na
sa wakas, kampeon tayo. Usually, we know them to be one of the more hyper interviewees, pero ngayon, relief na lang talaga nararamdaman ng buong Blacklist International family eh. Yeah, mararamdaman mo talaga yung pagod pag nagsasalita doon kanina. Parang alam mo na masaya talaga sila. Nanalo sila ng MPL Season 7. But you could also see na talagang napagod sila. It's 7 games and it was so intense. Yeah, and you know what? I just have to say, one of the greatest of all time in basketball was given the nickname of Vino. But this player ages like fine wine. I feel like Uncle Eson at this point, pwede na natin siya tawaging Vino na din eh. Aging like fine wine with the plays. Tama nga yung sinabi ni Midnight at ni Wolf kanina na kahit yung mga picks niya minsan, hindi yung mga meta picks ngayon, pinapagana pa rin niya eh. I mean, if sanay ka naman at ang tagal mo nang naglalaro, if you make it work, you make it work. Yeah, and man, Rookie of the Year potentially for OHEB. Kung naalala nyo pa yung player intro niya, lagi siya ganun John Cena. Ngayon, yun yung masasabi ni OHEB you can't see me. Paano hindi mo makikita champion na, feeling ko magiging na yun, hindi na pwede. Kasi kitang-kita na siya, nasa kanya ang spotlight ngayon. Yeah, exactly. And of course, Edward, grabe, I think one of the most improved players this season, and now he can call himself a champion. And of course, Dexter as well, taking a step back, doing a more behind-the-scenes role, pero ramdam mo pa rin yung role ni Dexter sa team na to with what he does outside of the game, really helping form. He's one of the glue that keeps this Blacklist team together with the analysis that he provides, the help that he provides, Coach Bonchan. So, congratulations to him as well. And of course, the entire Blacklist family. Grabe. Sobrang ganda talaga ng journey ng Blacklist International. Actually, umpisa pa lang ng ating season, nung bumoboto tayo kung sino nga ba sa tingin natin yung pupunta sa ating top 2, Blacklist was not in it. Pero tinan nyo, pinatunayan nila kung gaano sila kalakas. They only lost once throughout the regular season. At ang dami pang beses doon, nasa-sweep nila ang kanilang mga kalaban. Congratulations, Blacklist Agents. Siguradong sobrang saya nyo sa naganap ngayong araw na to, pati ang buong season. At yung story nila, nakaka-touch talaga, no? Yeah, it is. Actually, this team went through a lot of hardships. Actually, si Coach Bonchan na-mention niya yung mga off-season tournaments nila. It took a while for that chemistry to be found. And I know this is Blacklist's moment, pero if this was the other side of history and yung execration naman ang naging kampiyon, sobrang ganda rin ng story nila. Of course, for the longest time, Zapnu's been chasing that trophy. Kel VJ wanted to prove himself still worthy to be a champion. Chapman wanted to be a champion finally. Ito Max, Renjo as well, Coach Bakbet, the entire squad. I just want to say to you guys, maraming salamat sa pinakita nyo. Sobrang inspiring din ng run ng execration. Of course, yung middle season na lose streak nila. And then, pero good news para sa inyo and good news rin para sa mga execration fans. Makikita natin ang execration sa MSC at pwedeng-pwede silang bumawi doon. And ang first tweet ni Kiel VJ ay hindi kalungkutan tungkol sa pagkatalo na to. Ang sabi niya, babawi daw ang execration sa MSC. Yeah, hindi pa tapos. Pwede pa bumawi ng MSC ang execration. But yeah, again, congratulations to Blacklist International. Bring out the Aldous. Grabe, Aldous! Talaga. Aldous, pre! Ang nagiging Undefeated sa Season 7. That's how crazy this MPL Season 7 got. And now, they are the champions. Congrats again, Blacklist. Season 7 has been amazing at gusto namin pasalamatan lahat ng ating mga manonood at syempre, just for watching, meron kayong reward. Live watching reward. First, 50,000 kada game day makakakuha ng ating in-game prizes. All you gotta do is scan this QR code right over here. At syempre, gusto rin namin kayong imbitahan na i-fill out ang ating MPL-Philippines Season 7 survey. We want to hear from you. We want to get your thoughts on how to make MPL better for the next season, for Season 8. Oh my God, I can't believe this is the end of Season 7. At syempre, meron din tayong mga winners para sa ating Smart Signature Giveaway. Each winner will receive the following: Oppo Reno 5 5G, the one that I'm using, worth 21,990 pesos, and Oppo A74 5G worth 15,990 pesos. Make the most of the amazing features of Oppo A74 5G and Reno 5 5G when you get it with Smart Signature, which is powered by Smart 5G, the country's fastest 5G network as reported by Ookla. Just visit store.smart.com.ph to get any of these two exciting devices. At ngayon, i-announce natin ang winners para sa ating Smart Double Giga. Para sa ating Smart Double Giga, meron tayong mga mensahe dyan.
And para sa first, actually, we'll give away yung ating phone. Sobrang excited ako kasi yung Oppo Reno 5 5G, yan ang ginagamit ko. Sobrang love ko siya. So congratulations kay John Patrick Anain Daita. Ang mensahe niya, Go Blacklist! Wise and Venus for the win. Hashtag signature Oppo Reno 5G. Hashtag signature Oppo A74 5G. Ayan o, hawak ko ang V-Wise player card na napanalunan din ng ating mga manonood dahil nanalo sila sa ating mythical raffle draw. wow. Congratulations! At meron din tayong isa pang winner. Yan ay si Zan Venezuela. Sabi niya, congratulations EXE! Sobrang ganda ng gameplay. Kudos sa dalawang team. GG, well played, Bren. Hashtag signature Oppo Reno 5 5G and signature Oppo A74 5G. Congratulations! Kayo ang nanalo ng ating mga devices at sobrang excited ako kasi this is the best phone out there. At announce natin ang winner ng ating Smart Double Giga winners. Yun o. Ginamit nila ang hashtag Double Giga Games at ito ang mga nanalo. Si Ian Vergel Rodriguez. Ang kanyang favorite GG moment ko is nung matatalo na kami. Tapos nakapag-comeback pa dahil sa isang magandang set ng kakampi namin. Hashtag Double Giga Game. Gano'n kasaya yun kapag natatalo ka na tapos biglang boom! We Parang won! chapno yan nung game number 3 Tama. of Omega Series. Yun yung tipo na binigla talaga lahat at nakabawi pa sila. So feeling ko nakaka-relate ka sa moment na yun. Yeah. Ang isa pang panalo dito is si Crystal Garzon Cabardo. Ang kanyang favorite GG moment ay yung paglalaro kami ng boyfriend ko, ay buti pa ikaw, at ng friends niya pagkatapos ng mahabang schoolwork. Hashtag Double Giga Games. Ang sarap talaga pag may kaduo, katulad ni B-Wise. Oh, di ba? Ang sarap talaga na congratulations! Kayo ang nanalo ng ating MLBB goodies. Eto na, ang ating Oppo Giveaway Live winner. Ito yung nanalo ng Oppo Enco W11 earbuds. How do you live your life at full speed? Ito ang panalo, si JR Frias Bukalan. Ang kanyang sagot, I live life at full speed by grinding hard at work and grinding hard playing Mobile Legends. Tama nga naman. How do you live your life at full speed? Ako, para sa akin lang, ine-enjoy ko talaga lahat ng mga maliliit na bagay and I really appreciate things no matter how small or insignificant it is for other people. Talagang yun yung nagpapasaya sa akin sa aking buhay. That's how I live my life at full speed. Oh, the little things in life, moments with your family, moments with your friends. Yeah, I hope you guys consider me as your friend too. Oh, of course. Of course. And yeah, just being able to enjoy Mobile Legends as well when I play with the casters. And yeah, each and every moment, sometimes the best way to live your life at full speed, actually may nagsabi nga isang commenter before, is to really just wait, take it all in, and be thankful for all that you have in your life. Sobrang ganda talaga ng Season 7. Kakaiba to. If I compare it to the other season, sobrang saya ko na I'm here. And I get to witness such a great championship once again. Congratulations to the Blacklist International! Edward, Oheb, Oh My Venus, Wise, Eson, and Coach Bon Chan. Sobrang ganda ng journey nila ngayong season na to. Yep. Again, unforgettable for this squad and unforgettable for all of us here. Really thankful. Actually, Womi, man, do you realize that we started the season together nung nag-English stream tayo sa qualifiers? Yes. And then now we're gonna be closing it? I mean, naaminin ko, kinakabahan ako nun. Pero ngayon na tinatapos na natin ang MPL Season 7 na magkasama ulit, feel like everybody here in the casters crew and everybody here in the casters really love MPL Season 7. Wait lang, feel ko dapat blinaking natin to kasi lugi ako kay Tans eh. Malalayo muna ako kay Tans pero dapat dito daw ako. Pero sige, okay na lang. Again, maraming salamat sa inyong lahat and from all of us here. Kakaiba talaga itong Season 7. Gusto namin magpasalamat sa lahat ng sumusuporta, sa lahat ng nagmamahal sa MPL. And mula sa lahat ng ating mga shoutcasters, Garayat Concept, Moonton, sa bumubuo ng production staff, giving it their best to give you the very best coverage. Gusto namin magpasalamat sa inyong lahat sa pagmamahal at sa pagsuporta sa amin sa buong Season 7.
Pero hindi pa yan magtatapos. May MSC pa tayo. May Season 8 pa tayo. Thank you all to everybody! May trabaho pa ako. At syempre, ipaalala natin sa lahat ng ating mga manonood, kailangan pa rin natin mag-ingat. As we continue to deal with the COVID-19 pandemic, we really encourage everyone to follow the government's health and safety protocols. This includes practicing social distancing, wearing a face mask, face shield, sanitizing, proper hand washing, and most importantly, staying at home as much as possible. Let's all do our part to stay safe and help stop COVID-19. Taos puso po kami nagpapasalamat sa inyong lahat. This has been MPL-Philippines Season 7 presented by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. Win games and make winning moments with friends, achieving double GG with Smart Double Giga Games! Pasok!